upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Happy second week of October, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac, RTV Channel 26, Facebook Live, and now on Converge Cable TV Channel 100. I am Elena B. Hassan, returning as your teacher broadcaster for English 4. Join me today in another interesting English lesson. Get ready with all the necessary things for our lesson, such as your activity sheets, pen, and paper. Kindly comment your questions if you are watching FB Live. Turn up, grade 4 learners. We will now begin with our topic for today. Amy wants to make fruit salad for her mother's birthday. She is reading a
a recipe book. For her to know where to begin with, she must pay attention to specific and important details in the text. This skill is known as noting details. Quarter 1 Module 4 is about noting details in a procedural and argumentative text. Noting details is a reading comprehension skill that involves looking for important and specific details in a text. Going back to Amy, Amy is reading a recipe on how to prepare fruit salad, which is an example of a procedural text. A procedural text tells the procedure or steps on how to do something or how to get somewhere. The steps must be stated in a chronological order. I repeat, the steps must be stated in a chronological order to achieve the expected outcome. Top points of procedural text are giving directions, writing a recipe, making rules for games, or performing an experiment. Procedural text uses time signals such as first, then, next, and finally. I will repeat that. Procedural text uses time signals such as first, next, then, and finally. Now, here is an example of a procedural text, the title of which is Making Fruit Salad. Let me tell you the ingredients. 2 pieces of ripe bananas, 1 medium-sized apple, 10 pieces of grapes, a handful of raisins, 1 can of condensed milk, 1 can of Nestle cream. Now here are the materials needed. You will be needing 1 large mixing bowl, 2 big spoons, a knife, and a chopping board. Listen carefully to the procedure. First, wash your hands. Then, peel off the fruits. Ask your grown-up helper to cut the fruits into small cubes. Put all the fruits in a mixing bowl. Add in milk and Nestle cream. Then, mix them all together. Finally, refrigerate. Serve your colorful, creamy, and cold fruit salad. Now, let us now go to what to take note in a procedural text. These are the parts of a procedural text that we must take note. First, the title. The title is the goal or the outcome of the activity. In our example is making fruit salad. That is the title. The next part is taking note of the ingredients or the materials needed in doing the task. We must also remember the specific ingredients and their measurements. For fruit salad, we will be needing ingredients like Nestle cream, that is 1 can, another can for condensed milk, and different kinds of fruits. We need to remember where and when to use a utensil or tool. In making fruit salad, for example, we will be needing a mixing bowl, 2 large spoons, a knife, and a chopping board. If the activity is quite dangerous, take note
of the safest way to do that particular step. You might need your mom or dad or a grown-up to help you do the task. Next, we must take note of the series of steps. I repeat, we must take note of the series of steps. These are the things we need to do. We must take note of certain verbs like whisk, combine, mix, bake, and scramble. Going back to making fruit salad, verbs like peel, cut, mix, and refrigerate are important words to remember. Take note also of signal words like first, second, third, or some other signal words like next, followed by, and finally, because this will give you an idea on how to start and end your task. Lastly, take note of the conclusion. This is the short statement outlining what the product might look like after performing the procedure. For making salad, it is expected that the mixture will be colorful with the mixed fruits, whole as it has been refrigerated, and creamy because of the Nestle cream and condensed milk. Everybody, please get your learning activity sheet. I want you to go over activity 1. You will find there a procedural text you might want to try at home. Please take note of the important details. Let me read to you activity 1, the title of which is Egg Sandwich Delight. Here are the ingredients: 2 slices of bread, 1 piece of hard-boiled egg, 2 tablespoons of mayonnaise, a pinch of salt, and here are the materials needed: spoon and fork, and, of course, a plate. Listen carefully to the procedure. First, crush the hard-boiled egg with a fork. Mix it with the 2 tablespoons of mayonnaise. Dash it with a pinch of salt. And then set aside the mixture. Then get 2 slices of bread. Using a spoon, put the mixture on 1 slice of the bread. Cover it up with the other piece of bread. Finally, slice it diagonally and serve it on a plate. Enjoy the flavorful taste of egg sandwich. Now, let us go to the questions for activity 1. Number 1, what is the title of the procedural text? I repeat, what is the title of the procedural text? Number 2, what are the ingredients what are the ingredients and materials needed to complete the experiment? What are the steps in the completion of this activity? What is the suggested outcome or the conclusion? I want you to please write your answers in your learning activity sheet. I will give you a few minutes to take down important details. Okay, I can see here. I know you did very well in taking down note of important details in preparing an egg sandwich. Your teacher will check
your learning activity sheets upon submission. Now, let us go to our next topic. But before that, I have an important question to ask you. Should elementary school children be allowed to go back to school despite the COVID-19 threat? I repeat, should elementary school children be allowed to go back to school despite the COVID-19 threat? Is it a yes or a no? This is an interesting topic to write for in an argumentative writing. Okay? So I'm gonna read to you an important article of an argumentative writing. Okay? Are we ready for face-to-face classes? Okay, so that's the question. 188 countries from all over the world closed their schools due to COVID-19 pandemic, affecting 1.6 billion children and youth. There was indeed a learning crisis. The Duterte administration is pushing for face-to-face classes in some areas. We are not ready for these face-to-face classes yet. The virus has heightened to COVID Delta and Lambda, according to World Health Organization. Not all teachers, parents, and children have received vaccines yet. If we will go back to school, there is a risk of spreading the virus fast. This had already happened in countries like Canada and Australia. Modular and online modalities are effective alternative ways of delivering lessons to learners. Parents and grown-ups can assist children with their activities. Parents and grown-ups can assist children with their activities. Google, YouTube, and Facebook are social media platforms that can be helpful in accomplishing tasks and activities of the children. We will go back to school for sure, but not now. We will wait until the curve has flattened. We will stay at home, keep safe, and learn until the fear of COVID-19 is gone. Okay? So that is an example of an argumentative text. But what is an argumentative text? So let us define it. An argumentative text is where the writer is either for or against an issue, a subject, or a topic, or presents both cases for each side. What we just read is an example of argumentative text, wherein the writer writes his stand whether he is for or against face-to-face classes. This kind of text has three parts: the introduction, the body, and the conclusion. Here are what to take note on each part of an argumentative writing. In the introduction of the paragraph, take note of the topic or issue being raised by the writer. I repeat, in the introduction of the paragraph, take note of the topic or issue being raised by the writer. Know also where he is for or against. You must know his claim or belief. Going back to our example, for the introduction, let me ask you this. What is he for or against? Is he for the face-to-face classes or home learning? Think about it. Well, you are right. The writer is against face-to-face classes. Now let us go
to the body. For the body of the argumentative text, here are the questions. What are his reasons for agreeing or disagreeing with the topic or subject? What are his justifications? What are his reasons why he is against face-to-face classes? Is there a risk for the virus to spread if it happens? What are the other modalities which can be alternatives to face classes? Okay, please make a good recall. So let us answer that. The reasons are not everyone has already been vaccinated, and that is the first reason why the writer disagreed with face-to-face classes. Secondly, there are other safer modalities like modular and online modalities which help children learn even at home. And that is his second justification. For the conclusion, what was his last strong statement that supports his claim or belief? I repeat, for the last part or the conclusion, what was his last strong statement that supports his claim or belief? Come on, make a recall. What were his final and closing words? Did he make a final stand for a non-face-to-face classes? Let's rest for a while and have a good recall. Yes, his last stand is to stay at home, keep safe, and learn until COVID-19 is gone. So now let us move on. I want you all to get your learning activity sheets again because we are going to go over activity 2. Read the argumentative text carefully and please take down notes of important details. Now let me read to you the content of activity 2. Is the use of technology beneficial to children? It's a good argumentative topic. Is the use of technology beneficial to children? Let me read to you the content. Children now are referred to as digital natives. It is beneficial in many ways that they learn the use of technology for easier learning. Children can easily access the internet to better understand subjects being taught. During this pandemic, the use of technology has lightened the burden of parents. With just a click, they can search videos and Google for some help. During the face-to-face classes, technology has been integrated into the classroom to enhance the learning experience for children. Science experiments, short stories, and reading exercises can be downloaded and viewed. This can enhance better understanding and increase creativity among children. If properly monitored by guardians, the use of technology is useful to children. Now let us try to raise these questions. For the introduction, what was the topic all about? What was the writer's stand about the topic? For the body, why is technology beneficial to children during this pandemic? Why is technology beneficial to children during face-to-face classes? And lastly, for the conclusion, what was the writer's strong final words about the topic? Well, I will give you a few minutes to do that. Well, I will let your English teachers do the checking of your learning activity sheet. Children, it is important nowadays that we always wear our masks. Stay at home,
and keep our hands clean all the time. This is to decrease our chances of getting the COVID-19 virus. Can you still remember how to do the proper hand washing? It is writing time. I want you to write a procedural text on how you do proper hand washing because this will be for your activity 3 in your learning activity sheets, of which the title is Proper Hand Washing. Here are the questions. What are the materials needed for this task? I want you to list down 2 to 3 items needed. What is the first step that you should do? What is the second step? The next one. What is the final step in proper hand washing? After doing the task, what is the expected outcome? Review this afternoon to accomplish that. Okay? Well, writing time is over. Let us have a review of our lesson for today. Noting details is a comprehension skill that involves looking for important and specific details in a text. A procedural text tells the procedure or steps on how to do something or how to get somewhere. This must be done in a chronological order to achieve expected outcome. Now these are things to take note. Title, which is the goal or outcome of the activity. Ingredients should include the quantity and measurements needed to perform the task. Utensils or tools are the materials needed, and you should know where and when to use them. Finally, the conclusion or expected outcome is a short statement outlining what the product might look like after performing the procedure. Procedural text uses signal words like first, second, next, then, followed by, lastly, and in the end. An argumentative text writes about what someone is for or against an issue, subject, or a topic. Or we could also present both cases for each side. And it has 3 parts: the introduction, the body, and the conclusion. What to take note in this kind of text? Take note of the issue, subject, or topic being raised by the writer. Know if he is or against the issue. That could be found in the introduction. The body tells of the reasons why the writer is for or against. He might tell of a source for his justification. And for the conclusion confirms his stand. The writer expresses that in his final closing statement. Noting details is important to fully understand the text. For procedural text, it is important to know details to achieve success in your expected outcome. Outcome of a project, experiment, recipe, or all other tasks. For argumentative text, it is important to note details to fully understand the writer's stand and be able to make your own stand too with regards to the subject or issue. Time flies really fast. It's already time. Thank you for a very fruitful learning session with you. Hope you read well and you take down notes very well too. Always tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, RTV Channel 26, Facebook Live, and now on Converge Cable TV, Channel 100. This has been Elena B. Hasson
your teacher broadcaster in English for. Mabuhay and keep safe, everyone. Goodbye. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Mapagpalang umaga sa ating magigiliw na mga estudyante ng ika-4 na baitang. Ngayon ay Huwebes, ika-7 ng Oktubre, taong 2021. Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable TV Channel 100 at sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Marichu Pizarro Obiña, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-3 linggo ng unang markahan. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto ng ating bansa.
Sa kasalukuyan, mga minamahal kong mag-aaral, ay live tayong nagbo-broadcast mula dito sa bayan ng San Clemente, Tarlac. Dahil kailangan nating protektahan ang ating sarili at maging ligtas laban sa COVID-19. Kaya, manatili tayong lahat sa bahay at maging ligtas sa lahat ng oras. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil mas magiging alerto at madali ninyong maintindihan ang ating leksyon kung may laman ang inyong mga tiyan. Ikatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kakailanganing gamit para sa talakayan natin sa araw na ito, gaya ng sagotang papel, ballpen, at ang inyong learning activity sheets sa araling panlipunan. Sa yugto ng aking pag-broadcast na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa teritoryo ng Pilipinas. Handa na ba kayo? Mahusay kung ganon. Sa module na ito ay nasahang matutukoy ang mga nasasakupang teritoryo ng Pilipinas. Matatalunton ang hangganan at lawak ng teritoryo ng Pilipinas gamit ang mapa. At maipamamalas ang kawilihan sa paggawa ng iba't ibang gawain. Mas maunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy kami sa aming pag-broadcast. Kaya manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito, atin ang suriin ang mga katanungan na nasa inyong mga activity sheets. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagotang papel. Isang paalala lamang pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Nakasunod ba kayo mga bata? Magaling! Bago pa man tayo magsimula sa ating paksang tatalakayin, ay balikan muna natin ang ating mga talakayan noong nakaraang linggo. Patungkol sa mga lugar na makikita sa Pilipinas batay sa pangunahing direksyon at pangalawang direksyon. Narito ang panuto. Sulat sa patlang ang H kung sa gawing hilaga, S kung sa silangan, T kung sa timog, at K kung sa kanluran ng Pilipinas makikita ang mga nasa ibaba. Gawin ito sa sagotang papel o isulat sa ating comment section. Para sa unang bilang, Dagat Celebes. Ikalawa, Vietnam. Ikatlo, Brunei. Ikaapat, Bashi Channel. At ikalima, Karagatang Pasipiko. Isang paalala lamang na maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Ngayon, mga ginigiliw kong mag-aaral, i-check na natin ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay T. Ikalawa, ang sagot ay K. Ikatlo, ang sagot ay T. Kaapat, ang sagot ay H. At ikalima, ang sagot ay S. Nakuha ba lahat ang tamang sagot? Mahusay kung ganon. Sa episode na ito, matutukoy ang mga nasasakupang teritoryo ng Pilipinas. Kaya mga bata, samahan ninyo ako at ating lakbayin ang teritoryo ng Pilipinas.
Ang heograpiya ay ang panlabas o pisikal na katangian ng isang bansa. Ang teritoryo ay tumutukoy sa sukat ng lupaing sakop na isang lugar. Kasama rito ang mga katubigan na nakapaloob at nakapaligid sa kalupaan at ang mga kalawakang itaas na katapat nito. Tayo nang dumako sa nasasakupang teritoryo ng Pilipinas. Pero bago yan, may tanong ako. Gaano kalawak ang teritoryo ng Pilipinas at ano-ano ang mga bumubuo sa teritoryong ito? Ilan lamang yan sa mga katanungan na ating bibigyang kasagutan. Handa na ba kayong makinig? Halina't ating lakbayin ang teritoryo ng ating bansang Pilipinas. Ayon kay De Leon noong 2014, itinatadhana sa Artikulo 1 ng 1987 Constitution ng Republika ng Pilipinas na binubuo ng mga sumusunod. Una, kalupaang Pilipinas. Ikalawa, mga teritoryong nasa ganap na kapangyarihan o jurisdiksyon ng Pilipinas kasama ang kalupaan, katubigan at himpapawirin. Ikatlo, ang dagat na nakapaligid, nakapagitan at nag-uugnay sa mga pulo ng bansa. Ikaapat, dagat teritorial. Ang ilalim ng dagat, ang kailaliman ng lupa, ang mga kalapagang insular at iba pang puok submarina. Ano-ano naman kaya ang bumubuo sa teritoryo ng Pilipinas? Ang Pilipinas ay binubuo ng mahigit sa 7,100 mga pulo. Ang lawak nito ay umaabot sa 300,000 kilometro kwadrado. May 1,851 kilometro ang haba mula sa hilaga patimog at umaabot naman sa 1,107 kilometro ang lawak nito mula kanluran Pasilangan. Ang bumubuo rito ay ang mga sumusunod. Kalupaan or terrestrial. Ito ay kabuuan ng lupang nasasakupan ng isang bansa. May dalawang uri ng kalupaan. Landmass or buong lupa at archipelago. Ang landmass ay isang buong lupa na walang pulo-pulo. Halimbawa nito ay ang bansang Australia, mga bansa sa Europa at mainland China. Samantala, ang archipelago ay binubuo ng mga isla. Halimbawa ay Indonesia, Japan at Pilipinas. Ang Pilipinas ay binubuo ng 3 malalaking kapuluan, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kabuuan, mayroong mahigit 7,100 isla ang bansa. Nasasakupan din ng kalupaan ang kailaliman ng lupa. Ito ay ang ilalim na bahagi ng lupa kasama ng mga bagay na matatagpuan sa kailaliman nito, tulad ng mga mineral at mahahalagang bato. Kabilang din ang kalapagang insular o mga pulong nakalubog sa kailaliman ng dagat. Tunghayan natin ang talaan ng pinakamalalaking pulo sa Pilipinas. Ang pinakamalaking pulo ay ang Luzon na may sukat na 109,965 kilometro kwadrado. Pumapangalawa naman ang pulo ng Mindanao na may 97,530 kilometro kwadrado. Sumunod ay ang Samar na may 13,429 kilometro kwadrado.
13,310 kilometro kwadrado naman ang Negros. 12,189 kilometro kwadrado naman ang Palawan na nasa ikalima. Ika-anim ang Panay na may 12,011 kilometro kwadrado. Ang Mindoro ay may sukat na 10,572 kilometro kwadrado. 7,368 kilometro naman ang Leyte. May sukat na 4,468 naman ang Cebu. At pang-sampu naman ang Bohol na may sukat na 4,117 kilometro kwadrado. Dumako naman tayo sa katubigang bahagi ng ating teritoryo. Ang katubigan o fluvial ng Pilipinas ay tumutukoy sa panloob at panlabas na nasasakupan nito. Ang panlabas na karagatan o dagat teritorial ay ang bahagi ng dagat sa lawak na 12 milya o nautical miles mula sa dalampasigan. Ang Exclusive Economic Zone or EEZ ay hanggang 200 nautical miles mula sa dalampasigan. Dito, maaaring mangisda ang mga mangingisda ng ating bansa. Malayang naglalayag ang mga barko ng Pilipinas sa ating teritoryong katubigan. Kabilang din sa katubigang nasasakupan ng bansa ang ilalim ng dagat. Ito ay tumutukoy sa lahat ng bagay sa ilalim ng dagat lupain, mineral, halaman, at iba pang likas na yaman sa katubigan. Ang iba pang puok submarina ay ang mga puok na nakapaloob sa dagat teritorial ng Pilipinas tulad ng mga batuhan o yungib sa ilalim ng dagat. Ang panloob ng katubigan ay ang mga nakapaligid at nag-uugnay sa buong bansa. Kabilang dito ang mga anyong tubig na nakapaloob sa teritoryong kalupaan tulad ng lawa, talon, ilog at batis. Ang mga dagat na hindi teritorial ay tinatawag na international waters or high seas. Dito, maaaring maglayag ang kahit na anumang sasakyang pandagat. Maaari itong galugarin, kumuha ng isda, at gumawa ng ibang mga gawaing pang-ekonomiya sapagkat walang may-ari nito. Dumako naman tayo sa himpapawiring bahagi ng ating teritoryo. Ang himpapawirin or aerial ay tumutukoy sa itaas na bahagi or airspace ng pinagsamang teritoryong kalupaan at katubigan. Ang hangganan nito ay kung saan ang maaabot na pakinabang ng tao. Samantalang, ang araw, buwan, mga bituin at planeta or heavenly bodies naman ay itinuturing na res nullius o walang sinumang nagmamay-ari. Malayang lumilipad ang mga eroplano ng Pilipinas sa himpapawirin nito. Ayan! Inyo nang nalaman ang tungkol sa teritoryo ng ating bansang Pilipinas. Sa susunod na aralin, atin namang pag-aaralan ang lokasyon at geografiya ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, ay atin nang subukin ang inyong kaalaman sa ating naging aralin ngayong umaga. Okay, handa na ba kayo? Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen at papel. Para sa inyong unang gawain, narito ang panuto. Piliin ang bumubuo ng teritoryo ng Pilipinas mula sa kahon. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang. Maaari ring isulat sa comment box section ang inyong mga kasagutan.
Narito ang mga salitang pagpipilian sa kahon. A. Kalupaan. B. Katubigan. C. Himpapawirin. Para sa unang bilang, Isla ng Romblon. Ikalawa, Lawa ng Laguna. Ikatlo, Manila Bay. Ikaapat, malayang nakakalipad ang mga eroplano. Ikalima, underground river ng Palawan. Ika-anim, Mindanao. Ikapito, lungsod ng Davao. Ikawalo, exclusive economic zone. Ikasyam, Tarlac City. At ikasampo, malayang nakapaglalayag ang mga barko. Ngayon, mga ginigiliw kong mag-aaral, atin nang i-check ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay B. Katubigan. Para sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay B. Katubigan. Ikatlong bilang, ang tamang sagot ay B. Katubigan. Para sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay C. Himpapawirin. Para sa ikalimang bilang, ang sagot ay B. Katubigan. Ika-anim na bilang, A. Kalupaan. Para naman sa ikapitong bilang, ang tamang sagot ay A. Kalupaan. Ikawalo, ang sagot ay B. Katubigan. Ikasyam na bilang, ang sagot ay A. Kalupaan. At para sa panghuling bilang, ang tamang sagot ay B. Katubigan. Nakakuha ba ang lahat ng perfect score? Sa mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo ng good job. At para sa mga batang may ilang pagkakamali, tapikin ang balikat at sabihin, huwag kang mag-alala, laging may puwang para sa pagpapabuti. Magbasa pa at pagputihin ang inyong pag-aaral. Halina't subukin pa natin ang inyong naintindihan sa ating aralin. Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen at papel. Narito ang panuto para sa gawain B. Alamin ang tinutukoy sa bawat bilang. Hanapin sa kahon ang tamang sagot. Isulat ang sagot sa sagotang papel. Narito ang mga pagpipiliang salita. Teritoryo, geografiya, himpapawirin, Saligang Batas ng 1987, Artikulo 1, Section 1, 300,000, Luzon, Insular at Vicinal, Katubigan, Kalupaan. Para sa unang bilang, ito ang palabas o pisikal na katangian ng isang bansa. Mahusay, geografiya ang tamang sagot. Sa ikaliwang bilang, ito ang tumutukoy sa sukat ng lupain sakop ng isang lugar. Kung ang inyong sagot ay teritoryo, magaling mga bata! Ikatlong bilang, ang nagtatakda ng hangganan at lawak ng teritoryo ng Pilipinas ay ang patlang. Napakahusay! Sa Ligang Batas ng 1987, Artikulo 1, Section 1, ang tamang sagot. Para sa ika-4 hanggang ika-6 na bilang, ang Pilipinas ay binubuo ng patlang, patlang at patlang. Tumpak mga bata! Kalupaan, katubigan at himpapawirin ang tamang sagot.
Para sa ikapito at ikawalong bilang, ito ang dalawang lokasyon ng Pilipinas. Kung ang inyong sagot ay insular at bisinal, magaling mga bata! Para sa ikasyam na bilang, ang lawak ng Pilipinas ay umaabot sa 4 kilometro kwadrado. Ang sagot ay 300,000. Tumpak mga bata! At para sa huling bilang, ito ang pinakamalaking pulo sa Pilipinas. Mahusay mga bata! Luzon ang tamang sagot. Sa lahat ng mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo ng napakahusay. Para sa inyong gawain C, ipakita ang kawilihan sa paggawa sa pamamagitan ng susunod na gawain. Tingnan ang mapa ng Asya sa ibaba. Tukuyin ang mga pinakamalapit na kalupaan at katubigang nakapalibot sa Pilipinas. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Narito ang mapa ng Asya. Tukuyin ang mga katubigan at kalupaang nasa palibot ng Pilipinas sa mga susunod na direksyon: hilaga, timog, kanluran, silangan, timog kanluran, timog silangan, hilagang kanluran, at hilagang silangan. Isumite ang inyong sagot sa inyong guro sa darating na Lunes. Laging tandaan na bilang isang Pilipino ay nararapat lamang na malaman natin ang teritoryo ng ating bansa upang mapangalagaan natin ito ng wasto at may pagtanggol laban sa sinumang mananakop. Para sa inyong refleksyon, sumulat ng isang talata tungkol sa iyong natutunan ngayong araw at kung paano mo ito magagamit sa araw-araw mong pamumuhay. Diyan na nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Para sa mga nagsumite ng kanilang kasagutan at mga katanungan gamit ang comment section sa ating Facebook Live, susuriin ko ito pagkatapos ng ating session. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, at sa Converge Cable TV Channel 100. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong gurong panghimpapawid sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Marichu P. Obiña, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli mga bata! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija,
Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Poro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang masayang araw ng Huwebes sa mga minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ika-4 na baitang. Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at mapapanood din sa Facebook Live ng RTV Channel 26. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Annalyn A. Aquino, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Ramos, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa EPP Agriculture ika-4 na baitang. Mga bata, kumanda na kayo para sa ating bagong aralin ngayong umaga. Samahan niyo ako
sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong mga sarili, makinig ng mabuti sa ating aralin upang matuto. Kung gusto nyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan, maaari nyong i-comment o isulat sa chat box na makikita sa inyong screen. Paalala po sa ating mga mahal na magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa pagkomento sa ating FB Live at sa kanilang aralin ngayong umaga. Bago natin simulan ang ating aralin, nais kong magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Naaalala niyo pa ba ang ating nakaraang leksyon? Magaling! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental. Ano-ano nga ba ang mga pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental? Tama! Ang mga pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental ay ang mga sumusunod. Una, nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. Tunay ngang ang isa sa pakinabang ng pagtatanim ng halamang ornamental ay nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. Ang pangalawang pakinabang ay naiiwasan ang polusyon. Ang pangatlong pakinabang ay nagbibigay ng lilim at sariwang hangin. Kaya, ugaliing magtanim ng mga halamang ornamental dahil nakatutulong ito upang maging sariwa ang ating hangin. Ang pang-apat na pakinabang ay napagkakakitaan. Dahil sa halamang ornamental, nagkakaroon pa tayo ng kita. At ang panglima, nakapagpapaganda ng kapaligiran. Maraming pakinabang ang maaaring makuha sa pagtatanim ng mga halamang ornamental. Kaya mga bata, ugaliin nating magtanim ng mga halaman. Batid kong handa na kayo sa ating bagong aralin, kaya simulan na natin ang ating talakayan tungkol sa mga dapat na isaalang-alang sa pagpili ng itatanim na halamang ornamental. Mga bata, tignan ang larawan. Ano ang inyong nakikita? Mahusay! Ito ay gumamela. Meron ba kayong ganitong halaman sa bahay? Magaling! Narito ang iba't ibang halamang ornamental na makikita sa larawan. Ano-ano mga halaman ito? Tama! Ito ay rubber plant at yellow bell. Ang rubber plant ay halamang ornamental na mataas, samantalang ang yellow bell ay halamang ornamental na mababa. Mga bata, muling tignan ang mga larawan. Ano ang inyong mapapansin? Magaling! Ito ay mga halamang ornamental na namumulaklak at di namumulaklak. Ang San Francisco ay halimbawa ng halamang ornamental na di namumulaklak at ang gumamela ay halimbawa ng halamang ornamental na namumulaklak. Ano naman kaya ang mapapansin nyo sa susunod na larawan? Mahusay! Ito ay rosas at water lily.
Ito ay mga halamang ornamental na nabubuhay sa lupa at sa tubig. Sa inyong palagay, alin ang nabubuhay sa lupa? Ang galing-galing! Ang mga rosas ay nabubuhay sa lupa, samantalang ang water lily ay nabubuhay sa tubig. Kaya, mahalagang piliin ang itatanim na halamang ornamental na angkop sa lupang pagtatamnan. Ngayon mga bata, makinig na mabuti dahil ating aalamin ang mga dapat na isaalang-alang sa pagpili ng itatanim na halamang ornamental. Una, ang mga punong ornamental na matataas ay itinatanim sa gilid, sa kanto o sa gitna ng ibang mabababang halaman. Ikalawa, ang mga halamang ornamental na mabababa ay itinatanim sa mga paligid ng tahanan, maaaring sa bakod, sa gilid ng daanan o pathway. Ang halimbawa nito ay mga halamang rosas, santan, at sampagita. Ngayon mga bata, nais ko kayong tanungin. Isinaalang-alang niyo ba sa pagpili ng itatanim na halamang ornamental ang dalawang una nating tinalakay? Kung isinaalang-alang ninyo ang dalawa nating tinalakay sa pagpili ng itatanim na halamang ornamental, kayo ay mahusay mga bata. At para sa ating ikatlong pagpipilian ng halamang ornamental, ang mga namumulaklak na halaman o punong ornamental ay inihahalo o isinasama sa mga halamang di namumulaklak. Mga bata, isinama ba ninyo ang mga halamang namumulaklak at punong ornamental sa mga halamang di namumulaklak gaya ng San Francisco at palmera kapag kayo ay nagtatanim? Mahusay mga bata! Maaaring ihalo ang mga halamang namumulaklak at punong ornamental sa mga halamang hindi namumulaklak. Dumako naman tayo sa ikaapat na dapat nating isaalang-alang sa pagpipilian ng itatanim na halamang ornamental. Ang mga halaman o punong ornamental na madaling palaguin ay maaaring itanim kahit saan. Halimbawa nito ay mga rubber plant, cypress, San Francisco, santan, at birds of paradise. Ang mga halamang ito ay madaling palaguin kaya maaaring itanim kahit saan. Ngunit, ang mga halaman na mahirap palaguin ay itinatanim sa lugar na maaalagaan ng mabuti. Ang mga halimbawa nito ay rosas, gumamela, at bougainvillea. Ang ikalimang dapat nating isaalang-alang ay ang mga halamang ornamental na lumalago sa lupa ay maaaring itanim
sa tamang makakasama nito. At ang mga halamang lumalago sa tubig ay maaaring sa babasaging sisidlan o sa fish pond sa halamanan. Ngayon mga bata, na alam kong naunawaan na ninyo ang ating aralin. Lagi nating tandaan at dapat na isaalang-alang na may mga halamang ornamental na matataas at mabababa. May namumulaklak at di namumulaklak. May nabubuhay sa lupa at may nabubuhay sa tubig. Kaya mahalagang piliin ang itatanim na halamang ornamental na angkop sa lugar na pagtatamnan. Ngayon, tignan natin kung naunawaan ninyo ang ating aralin. Bibigyan ko kayo ng maikling pagsusulit. Para sa ating panuto, isulat ang masayang mukha kung ang nakasaad ay pagsasaalang-alang sa pagtatanim ng mga halamang ornamental at malungkot na mukha kung hindi. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa pagsagot sa bawat katanungan. Unang bilang, ang mga halamang ornamental na lumalago sa lupa ay maaaring itanim sa tamang makakasama nito. Aking uulitin, ang mga halamang ornamental na lumalago sa lupa ay maaaring itanim sa tamang makakasama nito. Ang inyong 5 segundo ay magsisimula na. Magaling! Ang sagot ay masayang mukha. Para sa ikalawang bilang, ang mga punong ornamental na mabababa ay itinatanim sa gilid, sa kanto, o sa gitna. Muli kong babasahin, ang mga punong ornamental na mabababa ay itinatanim sa gilid, sa kanto, o sa gitna. Mahusay mga bata! Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Ang ating ikatlong bilang, ang mga namumulaklak na halaman o punong ornamental ay inihahalo o isinasama sa mga halamang di namumulaklak. Aking uulitin, ang mga namumulaklak na halaman o punong ornamental ay inihahalo o isinasama sa mga halamang di namumulaklak. Tama! Ang sagot ay masayang mukha. Para sa ika-4 na bilang, ang mga halaman o punong ornamental na madaling palaguin ay maaaring itanim kahit saan. Ngunit, ang mahirap palaguin ay itinatanim sa lugar na maaalagaan. Muli, para sa ika-4 na bilang, ang mga halaman o punong ornamental na madaling palaguin ay maaaring itanim kahit saan. Ngunit, ang mahirap palaguin ay itinatanim sa lugar na maaalagaan. Mahusay mga bata! Ito ay masayang mukha.
sa panglimang bilang, ang mga halamang ornamental na mabababa ay itinatanim sa mga paligid ng tahanan, maaaring sa bakod, sa gilid ng daanan o pathway. Uulitin ko, ang mga halamang ornamental na mabababa ay itinatanim sa mga paligid ng tahanan, maaaring sa bakod, sa gilid ng daanan o pathway. Magaling! Ang tamang sagot ay masayang mukha. Mahusay mga young agriculturist. Ngayon, narito ang isa pang pagsasanay. Ang ating panuto, piliin ang titik ng wastong sagot. Para sa unang bilang, saan maaaring itanim ang mga halamang matataas? A. Kahit saan. B. Harap ng bahay. C. Gilid, kanto, o sa gitna. Uulitin ko. Para sa unang bilang, saan maaaring itanim ang mga halamang matataas? A. Kahit saan. B. Harap ng bahay. C. Gilid, kanto, o sa gitna. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang C. Pangalawang bilang, saang bahagi ng ating bakuran mainam na itanim ang mga halamang mabababa? A. Sa kanto. B. Sa loob ng bahay. C. Sa daanan o pathway. Uulitin ko. Saang bahagi ng ating bakuran mainam na itanim ang mga halamang mabababa? A. Sa kanto. B. Sa loob ng bahay. C. Sa daanan o pathway. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang C. Sa ikatlong bilang, ang mga namumulaklak na halaman ay dapat ihalo sa mga halamang A. Di namumulaklak. B. Halamang nasa tubig. C. Mabababang halaman. Uulitin ko. Ang mga namumulaklak na halaman ay dapat ihalo sa mga halamang A. Di namumulaklak. B. Halamang nasa tubig. C. Mabababang halaman. Mahusay yang agriculturist. Ang tamang sagot ay letrang A. Pang-apat na bilang, saan magandang patubuin ang mga halamang tubig? A. Paso na may bulaklak. B. Babasaging sisidlan. C. Lata na may tubig. Aking uulitin. Saan magandang patubuin ang mga halamang tubig? A. Paso na may bulaklak. B. Babasaging sisidlan. O C. Lata na may tubig.
Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Para sa panglimang bilang, dapat itanim ang mga halaman o punong ornamental na mahirap patubuin sa A. Kahit saan, B. Likod bahay, C. Lugar na maaalagaan. Aking uulitin, dapat itanim ang mga halaman o punong ornamental na mahirap patubuin sa A. Kahit saan, B. Likod bahay, o C. Lugar na maaalagaan. Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang C. Ngayon, sino ang nakakuha ng score na 10? 9, 8, 7, 6, at 5 pababa. Binabati ko kayong lahat dahil naunawaan ninyo ang ating aralin. Para naman sa inyong takdang aralin, kuhanan ng larawan ang inyong halamanan kung saan isinakatuparan ang mga dapat isaalang-alang sa pagtatanim ng halamang ornamental. Uulitin ko ang inyong takdang aralin. Kuhanan ng larawan ang inyong halamanan kung saan isinakatuparan ang mga dapat isaalang-alang sa pagtatanim ng halamang ornamental. Ipasa sa aking messenger ang inyong mga sagot. Maliwanag ba ang iyong takdang aralin, mga bata? Meron ba kayong mga katanungan sa ating aralin? Ayan, merong tanong si Revi Ann na nanonood sa ating Facebook Live. Narito ang tanong niya. Maliban po sa ating mga napag-aralan na mga dapat isaalang-alang sa pagpipilian ng itatanim na halamang ornamental, kailangan din po ba na isaalang-alang ang kaangkupan ng panahon sa pagtatanim ng halamang ornamental? Napakagandang katanungan, Revi Ann. Kailangan nating isaalang-alang ang kaangkupan ng panahon upang madaling tumubo at yumabong ang ating mga halamang ornamental. Isa pang katanungan mula kay Alexis. Sa anong panahon po ba mainam magtanim ng mga halamang ornamental? Mas mainam magtanim ng halamang ornamental sa panahon ng tag-ulan, sapagkat mas madaling tumubo ang mga halaman kapag umuulan. Mayroon pa ba kayong katanungan, mga bata? Kung wala na, dito nagtatapos ang ating aralin. Isang leksyon na naman ang ating natutunan ngayong umaga. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Patuloy na tumutok sa mga episodes araw-araw, mula Lunes hanggang Biyernes. Hanggang sa muli nating pagkikita, sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac Channel 26, at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, hatid ng DEPED Tarlac Province
Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Ginang Annalyn A. Aquino, na nag-iiwan ng mga katagang Eden in EPP TLA, Easy, Doable, Enjoyable Now. Kasanayan, karunungan, kabuhayan, sa EPP matatagpuan. Paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mag-aaral ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. At tayo ay napapanood din sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge TV Channel 100. Ngayong panahon ng pandemya, tayo ay nangamba. Ngunit huwag mabahala sapagkat pag-aaral ng sining, buhay ay makulay at magniningning. Masaya ako at muli ko na naman kayong makakasama sa isa na namang makabuluhang talakayan. Ako si Binibining Lee Angel Pimentel Juliano,
Samahan niyo ako sa isa na namang makulay na talakayan sa Art to Class, Art Talino, at Art Tinding Aralin sa Arts 4. Inaasahan ko na kayo ay nasa isang komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ihanda na ang learning activity sheets, lapis o ballpen, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto sa batang Tarlakhenyo. Sama-sama tayong magtulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ako ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito. At para sa ating layunin, ngayong umaga, kailangang una, natutukoy ang iba't ibang disenyo ng mga katutubo mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pangalawa, nasusuri ang mga linya, hugis at prinsipyong paulit-ulit na ginawa sa mga likhang sining. At panghuli, nakalilikha ng sarili o katulad na disenyo mula sa crayon etching. Ngunit bago tayo dumako sa ating aralin, ay magkakaroon muna tayo ng balik-aral. Natatandaan pa ba ninyo ang mga disenyong kultural na ating tinalakay sa mga pamayanang kultural ng Luzon, Visayas at Mindanao? Ano-ano ang mga napapansin ninyong disenyong kanilang mga ginamit sa nakaraang talakayan? Ano-ano naman ang mga linya? At ano-ano ang mga kulay at hugis ang karaniwang makikita sa mga ito? Natatandaan niyo pa ba? Tama! Ang mga kultural na pamayanan ay may kani-kanilang ipinagmamalaking obra. Ang kanilang disenyo ay ginagamitan ng iba't ibang linya, kulay at hugis. Ang mga linya ay maaaring tuwid, pakurba, pahalang at patayo. Kadalasang, ang mga kulay na ginagamit ay pula, dilaw, berde at itim. Iba-ibang hugis din ang makikita sa mga disenyo tulad ng triangulo, kwadrado, parisukat, bilog at bilohaba. Ito ay hango sa kalikasan o sa kanilang kapaligiran. Tinalakay din natin ang mga kultural na pamayanan na may kani-kanilang pinagmamalaking obra. Ang mga disenyo nga na nabanggit ko ay hango sa kalikasan o sa kanilang kapaligiran. Ang mga disenyong etniko o dibuho ay may katangi-tanging kagandahan. Dapat nating tandaan na kailangan nating ipagmalaki at panatilihin ang mga ito upang lalong makilala ang ating bansa. Ilan sa mga ito ay ang likha ng mga Ifugao, Gadang, Kalinga sa Luzon. Panay Bukidnon naman sa Visayas na kilala sa pagbuborda na tinatawag nilang panubo. At sa Mindanao naman ay ang mga tibuli at yakan na hango sa kalikasan at sa kapaligiran tulad ng hayop, dahon, bundok, araw at bituin. Nawa ay naikintal sa inyong puso't isipan ang ating nakaraang talakayan. At bago tayo dumako sa ating bagong aralin, nais ko munang tayahin ang inyong kaalaman sa mga etnikong disenyo. Para sa panuto, kailangan lamang ilagay ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng disenyong etniko at malungkot naman na mukha kung ito ay hindi. Inuulit ko para sa panuto, ilagay lamang ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng disenyong etniko at malungkot naman na mukha kung hindi. Nakikita na ba sa inyong screen ang mga larawan? Mula sa bilang 1 hanggang 5?
Ating alamin kung ang mga ito ay may disenyong etniko. Para sa unang bilang, gumamit ba ng katutubong disenyo ang unang larawan, mga bata? Para naman ang pangalawang larawan. Sa pangatlo, pang-apat at panlimang larawan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay, ito kaya ay may masayang mukha o malungkot na mukha? Ang tamang sagot sa unang bilang ay masayang mukha sapagkat ang unang bilang ay gumamit ng disenyong etniko. Nakuha niyo ba ito ng tama? Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Ang larawan bang ito ay mayroong disenyong etniko? Para sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Sa ikalawang bilang ay hindi gumamit ng disenyong etniko. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Gumamit ba ng disenyong etniko sa nakikita sa larawan? Para sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay malungkot rin na mukha sapagkat sa ikatlong bilang ay hindi gumamit ng disenyong etniko. Para naman sa ikaapat na bilang, nakikita ba ang larawan? Sa larawan bang ito tayo ay gumamit ng disenyong etniko? At para sa ikaapat na bilang, magdiwang na kung ang inyong kasagutan ay masayang mukha sapagkat sa ikaapat na bilang, tayo ay gumamit ng disenyong etniko. At para sa huling bilang, tayo ba ay nakakakita ng disenyong etniko sa ikalimang bilang? Ang tamang sagot ay masayang mukha sapagkat ito nga rin ay gumamit ng disenyong etniko. Nakakuha ba kayo ng mataas na puntos, mga bata, sa ating unang gawain? Mahusay kung ganon. Nagagalak ako at naiintindihan ninyo ang ating nakaraang talakayan. Mula sa ating naunang gawain ay may tatlong kagamitan na ginamitan ng mga disenyong etniko. Maaari ba ninyong pansinin kung ano-ano ang mga disenyong etnikong ginamit sa ating naunang gawain? Mula sa ating unang gawain, ang mga kasuotan, tsinelas at tela ay gumamit ng disenyong etniko. Ang mga disenyong etniko na ito ay gawa sa iba't ibang uri ng pangkat etniko na mula sa mga kultural na pamayanan sa bansa. Ang mga disenyo nga ay hango sa kalikasan o sa kanilang kapaligiran, na mga disenyong etniko o dibuho ay may katangi-tanging kagandahan. Pansining mabuti din ang sunod na larawan. Ano ang napapansin ninyo sa kasuotang gamit ng mga bata sa sunod nating slide? Ano ang napapansin mo sa disenyong ginamit sa larawan? Sa kanilang pananamit at kagamitan. Nagpapakita ba ito ng iba't ibang hugis, linya at kulay? Saan natin maaaring ihalin tulad ang kanilang mga disenyo? Muli, ano ang napapansin mo sa mga disenyong ginamit sa larawan? Sa kanilang pananamit at kagamitan? Nagpapakita ba ito ng iba't ibang hugis, linya at kulay? At saan natin maaaring ihalin tulad ang kanilang mga disenyo? Mapapansin na ang mga disenyong etniko na ginamit sa larawan sa mga damit ng mga bata ay nagpapakita ng iba't ibang hugis, linya, at gumamit sila ng matitingkad na kulay. Napansin nyo rin ba yon, mga bata? Ang mga disenyo rin na ginamit ay paulit-ulit na maihahalin tulad sa mga nakikita sa kapaligiran tulad ng araw, bituin, hayop at iba pa.
Ang mga disenyong etniko ay gawa sa iba't ibang uri ng pangkat etniko sa mga kultural na pamayanan sa bansa. Hindi lamang kasuotan, damit nila ito na ipapakita. Ang kanilang talino at kakayahan sa paglikha ay naipapakita din nila sa paggawa ng mga kagamitang pantahanan gaya ng palayok, mangkok, banga, sa mga hinabing tela, kumot at banig. Magaganda rin ang kanilang palamuti sa katawan tulad ng alahas, kwintas at hikaw. Ang mga bagay sa kapaligiran at maging sa kalikasan ay ang mga pangunahing pinanggagayahan ng kanilang mga disenyo. Muli ito ay tulad ng sa araw, buwan, bituin, dahon, bulaklak, dagat, hayop at tao. Napakahalaga sa kanila ang mga palamuti sa katawan. Alam niyo ba kung bakit? Ang mga ito ay nagpapakilala sa kanilang katayuan sa lipunan. Nariyan sa ating slide ang mga larawan ng palamuti at kasuotan ng iba't ibang pangkat etniko sa ating bansa. Nakasuot na ba kayo ng damit na may disenyong etniko? Alam niyo ba kung ano ang disenyong etniko? Narito ang mga halimbawa ng kasuotang may disenyong etniko. Isa sa mga kakaibang disenyo na makikita sa kasalukuyan sa mga produkto at bagay sa paligid ay tinatawag na disenyong etniko. Ito ay larawan na bunga sa imahinasyon at pagkamalikhain ng bawat pangkat etniko sa Pilipinas. Kadalasan, ang bagay ay hango sa kalikasan at ipinahayag sa pamamagitan ng anyo, linya at hugis. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga disenyong etniko. Una na rito ay ang dibuhong bituin o star motif. Ilan sa mga ito ay mula sa Maranao, Bagobo, Agta at Bukidnon. Ang mga ito ay nagtataglay ng mga elemento ng sining tulad ng linya, hugis, kulay, at ito ay may prinsipyong paulit-ulit. Sunod naman ay ang mga dibuhong araw o sun motif. Ilan sa mga ito ay mula sa Kalinga, Maranao, Ifugao at Bagobo. Makikita sa kanilang mga kagamitan at kasuotan na ginagamitan ito ng iba't ibang linya, kulay at hugis ang mga dibuhong nabanggit. At makikita naman sa susunod na slide ang mga dibuhong tao mula sa Bagobo, Ifugao at Buntok. Muli, makikita natin sa ating slide ang mga dibuhong tao naman mula sa Bagobo, Ifugao at Buntok. Ang mga disenyong etniko o dibuho ay may katangi-tanging kagandahan na dapat nating ipagmalaki at panatilihin ang mga ito upang lalong makilala ang ating bansa. Na yan, sabay-sabay nating sagutan ang sumusunod na gawain sa inyong learning activity sheets. Maaari ninyo itong gamitin gamit ang ating comment section upang makita ko ang inyong kasagutan. Para sa panuto, isulat ang patlang ang salitang tama kung sang-ayon ka sa isinasaad ng pangungusap at isulat naman ang mali kung hindi ka sang-ayon.
Muli para sa panuto, isulat sapat lang ang salitang tama kung sang-ayon ka sa isinasaad ng pangungusap. At mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, likas sa mga Pilipino ang pagkamalikhain at makasining. Muli para sa unang bilang, likas sa mga Pilipino ang pagkamalikhain at makasining. Pangalawang bilang, kaakit-akit ang mga disenyong gawa ng ating mga pangkat etniko. Para sa ikatlong bilang, ang mga dibuho ba na nasa ibaba ay motif ng araw? Muli, ang mga dibuho ba na nasa ibaba ay motif ng araw? At para sa ikaapat na bilang, ang dibuho naman ba na nasa ibaba ay halimbawa ng dibuhong hayop? Muli, ang dibuho ba na nasa ibaba ay halimbawa ng dibuhong hayop? At para sa huling bilang, ang mga dibuhong bituin ba ng mga bagobo? Muli, ang nakikita bang disenyo ay dibuhong bituin ng mga bagobo? Nasagutan na ba ito, mga bata? Ngayon, atin namang alamin ang mga kasagutan. Likas sa mga Pilipino ang pagkamalikhain at makasining. Ano sa tingin nyo ang sagot sa unang bilang? Ngumiti na ng maluwag kung ang inyong sagot, mga bata, ay tama. Para sa ikalawang bilang, kaakit-akit ang mga disenyong gawa ng ating mga pangkat etniko. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay tama. Kaakit-akit ang mga disenyong gawa ng ating mga pangkat etniko. Sa ikatlong bilang naman, ang sagot ay muli, ito ay tama. Ang mga larawan na ipinapakita sa ibaba ay mga dibuhong araw. Dumako tayo sa ikaapat na bilang. Ang mga dibuho ba sa ibabang larawan ay dibuhong hayop? Ang sagot ay mali. Ang mga ito ay dibuhong tao at hindi dibuhong hayop. At para sa panghuling bilang, ang disenyo ba na nakikita ay dibuhong bituin ng bagobo? Ang tamang sagot sa huling bilang ay tama. Nakakuha ba kayo ng mataas na marka, mga bata? Natutuwa akong malaman na nakakuha kayo ng mataas na marka. Ngunit kung hindi naman, maaari pang bumawi sa ating susunod na gawain. Ihanda ng muli ang isipan at ating subukin ang inyo namang kaalaman sa katatapos na talakayan. At muli para sa panuto, suriin kung anong disenyo ang ginamit sa mga larawan. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Muli inuulit ko ang panuto, suriin kung anong disenyo ang ginamit sa larawan. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Para sa ating unang bilang, ano ang disenyong ginamit sa larawang nakikita sa screen? A. Maranaw, B. Bagobo, C. Agta. Muli, ano ang disenyong ginamit sa larawang nakikita sa screen? A. Maranaw, B. Bagobo, C. Agta. Sunod na bilang, anong disenyo ang ginamit sa ikalawang bilang? A. Maranaw, B. Bagobo, C. Agta. Inuulit ko, anong disenyo ang ginamit sa larawan? A. Maranaw, B. Bagobo, C. Agta. Para sa ikatlong bilang, ano naman ang disenyong nakikita na nakaimprenta sa t-shirt? A. Maranaw, B. Bagobo, C. Agta. Muli, ito ba ay A. Maranaw, B. Bagobo, C. Agta? Sa ikaapat na bilang naman, ano ang disenyong makikita na nakaukit sa banga? Ito ba ay A. Bagobo, B. Ifugao,
C. Bonto. Muli, anong disenyo ang nakikita sa banga? A. Bagobo, B. Ifugao, C. Bonto. At para sa huling bilang, anong disenyo ang ginagamit sa larawan? A. Maranao, B. Bagobo, C. Agta. Muli, ito ba ay A. Maranao, B. Bagobo, C. Agta? Nasagutan na ba mga bata? Alamin naman natin muli ang tamang sagot sa mga natapos na gawain. Para sa unang bilang, ang disenyong ginamit ay A. Maranao. Para naman sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay letter C. Agta. Para sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay A. Maranao. Ito ay dibuhong araw ng Maranao. Para sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay titik B. Ifugao. Ang nasa banga ay dibuhong tao ng pangkat etniko sa Ifugao. At para sa huling bilang, ang titik ng tamang sagot ay titik C. Agta. Muli ba kayong nakakuha ng mataas na puntos mga bata? Mahusay kung ganon, batid kung naiintindihan na ninyo ang ating tinalakay na paksa. Ngunit hindi lamang ang inyong kaisipan ang nais kong mahasa. Sa ating paksang tinalakay, nais ko rin kayong lumikha ng isang proyekto na susukat naman sa inyong husay sa paglikha at pagdidisenyo. Kailangan niyong gumawa ng disenyong kultural sa pamamagitan ng crayon etching. Umpisahan natin sa pagtukoy ng mga kagamitang kakailanganin. Ang mga kagamitang kakailanganin para sa ating gawain ay Oslo paper o maaari ring gumamit ng cardboard, lapis, crayola, paperclip o toothpick bilang pagguhit. At para sa unang hakbang, kunin ang crayola at Oslo paper. Di ba napakadali lang ng ating unang hakbang? At para sa ikalawang hakbang naman, diinan ng mabuti ang pagkukulay sa buong papel. Punuin ang papel ng iba't ibang kulay ng crayola. At para sa ikatlong hakbang, patungan ng kulay itim na crayola ang buong bahagi ng papel. Pang-apat, maaaring gumamit ng paperclip o toothpick na magsisilbing pangguhit. Pumili ng disenyo na nais iguhit. Maaaring gumamit umisip ng sariling disenyo gamit ang iba't ibang linya at hugis para sa gagawing likhang sining. Gamitin ang imahinasyon upang mabuo ang kakaiba at orihinal na disenyo. Muli nating balikan ang mga hakbang sa paggawa. Una, ihanda ang kagamitan. Pangalawa, diinan ng maigi ang pangkulay sa buong papel. Punuin ang papel ng iba't ibang kulay ng crayola. Patungan ng kulay itim ang crayola ang buong bahagi ng papel. Maaaring gumamit ng paperclip o toothpick na magsisilbing pagguhit at pumili ng disenyo na nais iguhit. Iligpit ang kalat matapos ang gawain at kunan ang larawan ng proyekto at isend ito sa inyong mga guro. At gamitin natin ang hashtag na Arts for Life. Narito naman ang gagamitin nating rubric sa pagbibigay sa inyo ng marka. Kung kayo ay nakakuha ng score na nais ko munang bigyan kayo ng isang dapat tandaan. Ang mga disenyong etniko ay gawa sa iba't ibang uri ng pangkat etniko sa mga kultural na pamayanan sa bansa. Ang kanilang talino at kasanayan sa paglikha ay naipapakita din nila sa paggawa ng kagamitang pantahanan gaya ng palayok, mangkok, banga at hinabing tela.
na ipapakita rin nila ang ilan sa mga ginamit nilang disenyo na mga dibuhong araw sa Kalinga, Maranao, Bagobo at Ifugao. Dibuhong bituin naman sa Maranao, Bagobo, Agta at Bukidnon. At dibuhong tao naman sa Bagobo, Buntok at Ifugao. Tapos na ang ating leksyon ngayong araw. Sana ay marami kayong natutunan. Hanggang sa susunod na Art to Class, Art Talino at Art Tinding Aralin sa Arts 4. Lee Angel Pimentel Juliano ang inyong teacher broadcaster na nagsasabing, live simply, love genuinely, and learn constantly. Hanggang sa muli, mga sininggaling na mga mag-aaral, kayo ay tunay na mga batang TARLAKHENYO. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Boro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Hello, grade 5 learners! It's a fun Thursday morning, and you're still tuned into Aral TarlakHenyo, aired on RTV Tarlac, Channel 26, and simulcast for DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also viewed live via Channel 100 of Converge Cable TV. Join me for another 25 minutes of fun-filled learning as we discuss our MELC-based topic for the day. I am your teacher broadcaster, Rose Lydia Larcon Maniego, or you may call me Teacher Lilette, giving you this remote broadcast from Victoria, Tarlac. Before we proceed, please make sure that you are seated comfortably where you can hear me loud and clear. As we go through our lesson, feel free to drop your message on our Facebook Live comment box for any questions or clarifications. For this particular lesson, you will be needing your learning activity sheet, your pen and paper. I repeat, kindly prepare your learning activity sheet, your pen and paper. Are you ready, my dear grade 5 learners? That's great! This morning, we are going to deal with inferring the meaning of unfamiliar words using context clues, and we will focus on contrast, exemplification, and general clues. After this episode, you are expected to infer the meaning of unfamiliar word using contrast or antonym clues, exemplification clues, and general clues. Based on the lesson discussed by Teacher Monique last episode, context clues are the hints found within a sentence, paragraph, or passage that a reader can use to understand the meaning of new and unfamiliar words. Do you still remember the two types of context clues you learned from Teacher Monique, children? Yes, these are synonyms and definition. To find out how well you have learned about your previous lesson, I want you to work on your first activity. Let me read the direction. Identify the type of context clues used in the given sentences. Write SC for synonym clues and DC for definition clues on the blank before each number. You have 5 seconds to finish the activity. You may start now. Time is up. Let us now check your answers. For sentence number 1, it is difficult to pass by the tortoise road to make it to the top of the mountain, as it is winding like a snake around the mountainside. What type of clue was used in the sentence? Is it synonym clue or definition clue? The correct answer is SC for synonym clue. The word tortoise has the same meaning as winding. Let us now move on to sentence number 2. The family's situation is a paradox, a mystery that is difficult to solve. Does the sentence use synonym clue or definition clue? If your answer is SC, then you got it right. The word paradox is synonymous to the word mystery. We shall now move on to the next sentence. Number 3. With his skeleton-like figure, his gauntness frightened the children. What type of clue
was used in the sentence? Is it synonym clue or definition clue? If your answer is DC for definition clue, then you are correct. Very good, children. In the sentence, the word gauntness is defined as skeleton-like figure. How about in sentence number 4? The young lady's debut was indeed a blissful day, since her parents made sure that everything is perfect. Does this sentence use synonym clue or definition clue? The correct answer is SC for synonym clue. In this sentence, the word blissful has the same meaning as perfect. And for our last sentence, it makes me sad to see sluggish employees because they are often inactive and lack alertness at work. What type is used in this sentence? Is it synonym clue or definition clue? If your answer is DC for definition clue, then you are correct. In the sentence, the word sluggish is defined as often inactive and lack alertness at work. Did you get all the correct answers? Excellent! You are really doing well, kids. I'm glad to find out that you understood your previous lesson. Now it's time to learn the other 3 types of context clues. And what are these? The contrast, exemplification, and general clues. Let's try to find out the meaning of new and unfamiliar words through contrast, exemplification, and general clues by reading a passage. In this passage, the unfamiliar words are the underlined words. Let's begin. It's Thursday morning. Nympha, an inquisitive grade 5 learner, prepared her learning activity sheets, ball pen, and paper. She turned on her transistor radio and listened to the teacher broadcaster. Since she is eager to learn, she opened her book and read more about the lesson. She even texted her teacher and asked some questions. Unlike her lazy brother Simon, who spends his time playing, Nympha is a brilliant learner. Even before the pandemic, she is one of the awardees in mathematics, science, and journalism contests. She is also a consistent honor pupil of their class. She is indeed an achiever. Take a look at the sentences taken from the passage. Let's study the first sentence. Nympha, an inquisitive grade 5 learner, prepared her learning activity sheets, ball pen, and paper. Looking back at our first paragraph, what did Nympha do to show that she is inquisitive? That's right. Nympha listened to the teacher broadcaster, opened her book and read more about the lesson, and texted her teacher and asked some questions. Based on her actions, what is the meaning of the word inquisitive? The word inquisitive, as used in sentence number 1, means curious. In this sentence, the author provided sufficient clues
so that the reader can give a probable guess of the meaning of the unfamiliar word. Thus, this type of context clue is called inference or general clues. Let's have a closer look at sentence number 2. Unlike her lazy brother Simon, who spends his time playing, Nympha is a brilliant learner. Which word in this sentence has the opposite meaning of the underlined word brilliant? You are correct. The word brilliant has the opposite meaning of the word lazy. Therefore, this sentence uses contrast or antonym clue to get the meaning of the unfamiliar word. A contrast or antonym clue uses the opposite meaning of the unfamiliar word placed within the same sentence. Sometimes it may also be found in the nearby sentence. Words like but, otherwise, while, however, unless, unlike, although, instead of, and on the other hand may signal contrast or antonym clues. Let us now proceed to the last sentence. Nympha is indeed an achiever. Going back to the last paragraph, what made Nympha an achiever? What are the clues? Amazing! The clues, awardee in mathematics, science, and journalism contests, and consistent honor pupil show that Nympha is an achiever. In order to find the meaning of unfamiliar words, we looked for examples or exemplification clues in the paragraph. Thus, in this sentence, the underlined word achiever means hard worker. It's now time to apply what you have learned. Put on your thinking caps and let's answer your first activity. Let me read the direction. Rearrange the jumbled letters to reveal the words based on the given definitions. Ready, children? Let's do it! Here are the letters for our first word. X, C, T, O, T, E, N, space, E, S, U, C, L. These are hints found within a sentence, paragraph, or passage that a reader can use to understand the meaning of new and unfamiliar words. The correct answer is context clues. Let's now have word number 2. The letters are E, C, I, N, F, R, E, N, and E. This word uses clues provided by the author to figure things out. What do you think is this word? Any guess? If your answer is inference, then you got it right. Take a look at the third set of jumbled letters. What do you think is this word which uses specific, vivid examples for the purpose of adding more information to explain, persuade, define, or illustrate a general idea? The answer is exemplification. And for the last number, this type of context clue uses words with opposite meaning placed
in the same or nearby sentence. What do you think is the answer? Outstanding! The answer is antonym. Did you get all the correct answers? Excellent, grade 5 learners. If you did not get a perfect score, do not worry because there will be more activities for you. Let us now proceed to activity 1 of Let's Strengthen. Let me read the direction. Put a check mark on the box that corresponds to the meaning of the underlined word. I will give you 5 seconds to answer. Keep going, kids! Time's up! Let's find out if you got the correct answers. Here's the first passage. Which among the choices is the meaning of the underlined word? Sandra was tasked to spearhead the virtual Teachers' Day celebration in their school, so she sent online invitations and prepared the PowerPoint presentation to be used. She even asked her teammates to make a video presentation to be shown on the actual day. A. Organize. B. Help. C. Judge. D. Entertain. The answer here is letter A, organize. Very good. How about in our second passage? The relationship between the leader and his group mates is complicated. Sometimes they get along and everyone was happy with the outcome. Other times, there are disagreements, arguments, and fights. What is the answer? Is it A, simplified, B, difficult, C, easy, D, shortened? You are correct. The answer is letter B, difficult. Let's have our third passage. The blue whales have a voracious appetite. It eats up to 3.6 tons of krill, a type of plankton, a day. What do you think is the meaning of the underlined word voracious? Is it A, petty, B, silly, C, big, or D, little? The answer for this number is C, big. How about number 4? The toddler was anxious after hearing a loud thunder. He went under the bed and cried loudly. The choices are A, calm, B, nervous, C, relaxed, D, quiet. And the answer is letter B, nervous. And for our last number, all animals have the same essential needs: food to eat, water to drink, and shelter to keep them warm. What does the word essential mean? A, negligible, B, insignificant, C, unworthy, D, important. Yes, it is letter D, important. Very good. Did you have a good time in answering, children? Great.
I can see your responses on our FB Live chat room, and I am glad to find out that the grade 5 learners are attentive learners. With that, let us now proceed to our next activity. Turn your learning activity sheets to page 3. Here is our next activity. This is what you need to do. Box the word or phrases that give clues to the meaning of the underlined word. You may begin. Let's now check your work. For passage 1, it was such an unlucky day to deal with mishaps. First, I lost my assignment notebook. Then, I tore my pants as I tied my shoelace. Finally, I slipped on the wet floor while going to the comfort room. What is the underlined word? Yes, it's mishap. What are the phrases that give clue or meaning to the word mishap? Yes, the phrases that give clue to the meaning of mishaps are lost my assignment notebook, tore my pants, and slipped on the wet floor. So, what is mishap? It means accident. How about in the next number? To keep themselves busy during this pandemic, many people found new avocations. Some spend time planting ornamentals, chatting with friends, or even engaged in online selling. The underlined word is avocations. The clues for this number are spend time planting ornamentals, chatting with friends, and engaged in online selling. So, avocation means pastime or hobby. How about in the third passage? Some Filipinos still practice and believe in health superstitions. They get rid of a hiccup by placing a short thread wet with saliva on the forehead. Some say that by showing fondness or affection when meeting a baby for the first time, you may cause the baby to feel uneasy or make the baby cry non-stop. There are still some who believe that frog urine causes warts. The underlined word is superstitions. Which phrases serve as clues to give the meaning of the word superstitions? These include get rid of the hiccup by placing a short thread wet with saliva on the forehead, showing fondness or affection when meeting a baby for the first time, you may cause the baby to feel uneasy or make the baby cry non-stop, and frog urine causes warts. So, superstitions mean a belief or beliefs without scientific basis. For number 4, what are the examples of amulet based on the given sentence? In the Philippines, an amulet such as agimat, mutya, anting-anting, and talisman is believed to have the power to protect its wearer from physical danger or harm. Correct. The answers are agimat, mutya, anting-anting, and talisman.
How about the last number? Number 5. Celestial bodies such as the sun, moon, and stars are governed by predictable laws. What words in the sentence explain the meaning of the underlined word? That's right. Sun, moon, and stars are examples of who among you got the correct answer? Great job! Now, get ready for activity number 3. Up next is activity number 3, wherein you need to encircle the letter of the best meaning of the underlined word as used in the sentence. Here are the sentences. You may start answering. Keep going, kids. You are almost done. Time's up. Let's now find out the correct answers. For sentence number 1, Joel is a diligent student while his lazy brother spends most of his time playing games and chatting with his friends. A. Hardworking. B. Slow. C. Foolish. The correct answer is letter A. In this sentence, the opposite of diligent is lazy. Therefore, diligent means hardworking. How about sentence number 2? We have found a spacious house in the province, so we will soon move out from our small apartment. A. Tiny. B. Expensive. C. Large. The correct answer is letter C. Spacious. Next sentence. When we enter a well-lighted room, the pupils of our eyes become smaller. But when we enter a dark room, our pupils dilate. A. Reduce. B. Open wildly. C. Shrink. Smaller is opposite of dilate, so the answer should be letter B. Open widely. Listening activity will serve as your off-air activity. You may work on it after this broadcast. If you find it hard to accomplish this, you may ask some help from your family members or your teacher advisor. And before we finally end, here's a recap of what we have discussed. Since there are several types of context clues, it will be easier for us to recall these through the acronym IDEAS, where I stands for inference, D for definition, E for exemplification, A for antonym, and S for synonym. Remember that inference or general clue uses hints provided by the author. Contrast or antonym clue uses words with opposite meaning, while exemplification uses examples. Our lesson has just ended. I hope you've learned a lot today. It was nice learning with you, my dear grade 5 learners. So, once again, I am Rose Lily Alarcon Maniego, your teacher broadcaster for English 5. See you again soon, and let's learn English together.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. isang mapagpalang umaga sa ating magigiliw na mga estudyante ng ikalimang baitang. Ngayon ay Huwebes, ikapito ng Oktubre, taong 2021. Nandito tayo ngayon, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26, DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, Converge Cable Channel 100, at sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Ako, ang inyong guro, sa Raling Panlipunan sa Kalimang Baitang, Ginang Edita Pizarro Barba, mula sa San Clemente Tarlac, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ikatlong linggo ng unang markahan. Bago tayo magsimula, narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil mas magiging alerto at madali ninyong maintindihan ang ating leksyon nang may laman ang inyong mga tiyan. Ikatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kakailanganing gamit para sa talakayan natin sa araw na ito, gaya ng sagutang papel, ballpen, at inyong learning activity sheet sa Raling Panlipunan. Sa yugto ng aking broadcast, pag-uusapan natin ang tungkol sa pinagmulan ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas. Sa araling ito, inaasahang mapag-aaralan ang layuning na tatalakay ang pinagmulan ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas. Mas maunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy tayo sa ating aralin. Kaya, manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito, ay atin nang alamin ang panimula at mga pangunahing konsepto na nasa inyong learning activity sheets. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Isang paalala lamang, pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Naiintindihan ba mga bata? Bago pa man tayo magsimula sa ating paksang tatalakayin, ay sagutin muna ninyo ang aking pambungad na katanungan. Ano kaya ang naisipahayag ng larawang ito? Naisipahayag ng larawang ito ang koneksyon ng Pilipinas sa mga karatig bansa nito.
Tatalakay natin ito sa ating aralin mamaya. Sino-sino kaya ang pinapakita ng nasa larawan? Ang mga nasa larawan ay sina malakas at maganda. Mapag-uusapan din natin sila sa ating aralin. Sino-sino naman kaya ang pinapakita ngayon ng larawan? Ipinapakita ng larawan sina Adan at Eva. Ano kaya ang koneksyon ng mga larawang ito sa ating aralin? Alamin natin. May mga iba't ibang paliwanag tungkol sa pinagmulan ng mga unang pangkat ng mga tao sa Pilipinas. Narito ang teoryang Austronesiano, mito o alamat, at ang reliyon o biblikal. Pag-usapan natin ang teoryang Austronesiano. Ayon sa arkeologong Australiano na si Peter Bellwood, ang mga Austronesian ang ninuno ng mga Pilipino. Naging batayan niya ang pagkakatulad ng wikang gamit sa Timog Silangang Asya at Pacific. Pinaniniwalaan na ang mga ito ay dumating noong 2500 BCE mula Taiwan. Ang teoryang ito ang mas pinaniniwalaan sa kasalukuyan. Narito ang mapa ng pagkalat ng Austronesian sa Timog Silangang Asya. Makikita natin ang paglalakbay ng mga Austronesian mula sa Taiwan patungong Pilipinas. Gayon din sa Sumatra, sa Indonesia at Malaysia, pati na rin sa Papua, New Guinea, Samoa, Hawaii, Easter Island, New Zealand, hanggang sa Madagascar at iba pang mga lugar sa Pacific. Isa pang pag-aaral sa pinagmulan ng lahing Pilipino ay ang teorya ni Wilhelm Solheim II. Taliwas sa teoryang ito sa teorya ni Bellwood. Kabilang ang mga Pilipino sa mga taong galing sa Timog Silangang Asya na mahilig maglakbay dagat patungo sa mga kalapit na lugar. Naniniwala na Austronesian ang mga unang tao sa Pilipinas batay sa kanyang Nusantaw Maritime Trading and Communication Network hypothesis. Nusantaw ay hango sa salitang Austronesian. Ang Nusa at Tao na nanguhulgang tao mula sa timog. Ang mga Austronesian ay nanggaling naman sa Indonesia at nagtungo sa Pilipinas mula sa Mindanao. At patuloy ang mga Austronesian mula sa Pilipinas patungo sa Hilaga hanggang makarating sa Timog China. Ang pangunahing dahilan ay ang pagpapalawak ng teritoryo ng mga Austronesiano sa pakikipagkalakalan. Pinaniniwalaang nagmula ang mga ito sa Celebes at Sulu, lumawak at nauwi sa pakikipagkasunduan, kasalan at migrasyon ng mga tao sa Timog Silangang Asya hanggang makarating sa Pilipinas. Ang mga ninunong Austronesiano ay kinikilalang mga bihasa sa pandaragat at paglalayag. Ito ay may iugnay sa imbensyon ng bangkang may karatig na pagpapakilala sa mga kakayahan sa sopestikadang paglalayag. Dumaba naman tayo sa mito o alamat. Ang pinakakilalang alamat tungkol sa pagpusbong ng lahing Pilipino ay ang alamat ni Malakas at Maganda. Narinig niyo na ba ang kwentong ito? Halina't ating tunghayan. Ayon sa alamat, may isang ibon ang walang sawa sa paglipad nang makakita siya ng dalawang puno ng kawayan. Nang dumapo ang ibon sa kawayan, tinuka niya ito ng tinuka.
hanggang sa mayroong tinig na nagmula sa loob nito. Ang sabi ng nilalang na ito ay, "Palayain mo ako dito, munting ibon." Ngunit hindi agad ito ginawa ng ibon. Nag-isip siyang, makaisa lamang itong patibong. Sumulpot ang isang butiki at nang tukain na ito ng ibon, bigla namang nabiyak ang isang kawayan. Mula dito ay lumabas ang isang magkisig na lalaki. Nagpakilala siya rito bilang si Malakas at humingi ng pabor upang tukain ang isa pang kawayan. Lumabas naman ang isang napakagandang babae. "Ako si maganda," ang sabi nito. Dinala ng ibon ang dalawa sa luntiang lupain. At dito na namuhay sina Malakas at Maganda. Ang pagsasama ng dalawa ay pinaniniwalaang pinagmulan ng langing Pilipino. Isa pang tanyag na alamat ay ang pagluluto ng luwad, kung saan hinango ang mga tao sa negrito, puti at kayumanggi. Ayon sa matatanda, ang batlahalang lumikha, ang daigdig ay si Laor. Namuhay siyang nag-iisa dito sa daigdig ng mahabang panahon. Ngunit hindi nagtagal ay nakaramdam siya ng lungkot. Nag-isip siya ng paraan upang maiwasan ito. Isang araw, naisipan niyang kumuha ng lupa upang gawing mga tao. Niluto niya sa horno ang lupang kanyang ginawa. Sa hindi malamang sanhi, ay nakalimutan niya itong alisin. Kung kaya't nasunog ang lupa. Naging maitim at sunog. Ito ang mga ninuno nating negrito. Hindi nasiyahan ang batlahala sa una niyang pagsubok. Kaya kumuha uli siya ng lupa at hinubog na yung tao at isinilid sa horno. Sa takot na ito'y masunog, kaagad niya itong hinango sa kalan. Ang lumabas ngayon ay hilaw at maputi. Ito naman ang ninunong mga puting lahi. Muling humubog si Bathala ng lupa at iniluto sa horno. Palibhas sa ikatlo na niyang pagsubok ito, hindi napaaga at napahuli ang paghango niya sa horno. Kaya ito ang pinagmulan ng lahing kayumanggi na kinabibilangan ng mga Pilipino. Dumako naman tayo sa ikatlo, ang relihiyon o biblikal. Ang Biblia ay ang banal na aklat ng mga Kristiyano. Dito nakalahad ang pinagmulan ng tao. Sa aklat ng Genesis, mababasa ang paglalang ng Diyos sa daigdig. Ayon sa Biblia, ang mundo ay nilalang ng Diyos sa loob ng 7 araw. Ang tao ay mula sa alabok na hinulmang tao ng Diyos at binigyan ng buhay. Narito ang 7 araw na paglikha ng Diyos sa daigdig. Unang araw, ang paglikha ng daigdig at liwanag. Ikalawang araw, ang paghihiwalay ng tubig sa kaitaasan at sa ibaba at ang pagkakaroon ng kalawakan. Ikatlong araw, ang paglalang ng mga buhay na halaman. Ika-4 na araw, ang paglalang sa araw, buwan at bituin. Ika-5 araw, ang paglalang sa mga isda at mga hayop na lumilipad. Ika-6 na araw, ang paglalang sa mga hayop sa lupa at tao. Una ay nilikha niya si Adan, unang lalaki sa mundo. At mula sa kanyang tadyang ay hinulman niya si Eva, ang unang babae sa mundo. Sila ang kauna-unahang tao na nilikha ng Diyos at sa kanila nagmula ang lahat ng tao sa daigdig.
Sa mga sumusunod na kabanata ng Genesis ay mababasa ang pagdami ng lahi ni Adan at Eva at kumalat ang mga ito sa iba't ibang panig ng mundo kasama na ang mga Pilipino. At ang ikapitong araw ay ang hangganan ng paglalang ng Diyos sa daigdig. Uli, balikan natin ang ating aralin ngayong araw. May mga iba't ibang paliwanag tungkol sa pinagmulan ng mga unang pangkat ng mga tao sa Pilipinas. Narito ang teoryang Austronesiano, mito o alamat at ang relihiyon o biblikal. Handa na ba kayo, mga bata? Sa ating mga gawain? Ihandang muli ang inyong learning activity sheets, ballpen at papel para sa unang gawain. Narito ang panuto. Basahin at unawain mabuti ang mga pangusap na nasa ibaba ng kahon. Hanapin sa loob ng kahon ang hinihinging ideya ng bawat pangusap. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Narito ang laman ng kahon. A. Ang alamat ni malakas at ni maganda. B. Biblia. C. Teoryang Austronesiano. D. Alamat ng pagluluto ng luwad. At E. Adan at Eva. Narito naman ang mga pangusap. Una, ayon dito, ang tao ay nilikha at niluto ni Bathala Laor noong unang panahon. Dito rin hinango ang mga negrito, puti at kayumanggi. Ikalawang bilang, ayon kay Peter Bellwood, ito ay ang mga ninuno ng mga Pilipino. Ikatlong bilang, ito ay ang mga unang taong nilalang ng Diyos batay sa aklat ng Genesis. Ikaapat na bilang, ayon sa batayang ito, ang unang pangkat ng tao ay galing sa kawayan na nabiyak sa pagtupa ng ibon. Ikalimang bilang, ito ang tawag sa banal na aklat ng mga Kristiyano na naging batayan sa paglalang ng Diyos sa daigdig. Alamin natin kung tama ang inyong mga sagot, mga bata. Ang unang sagot ay D. Ikalawang sagot, C. Ikatlo, E. Ikaapat, A. At ikalima, B. Alamin natin muli kung tama ang inyong mga sagot. Una, D. Ikalawa, C. Ikatlo, E. Ikaapat, A. At ikalima, B. Nakuha ba ninyong lahat ang tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha nyo ay 4, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 3 o pababa, huwag kayong mag-alala. Bumawi kayo sa susunod na gawain. Dumako na tayo sa ikalawang gawain. Narito ang panuto. Isulat sa sagutang papel ang salitang tama kung wasto ang ipinapahayag ng paliwanag sa pinagmulan ng pangkat ng tao sa Pilipinas. At salitang mali kung hindi wasto. Salungguitan ang salitang nagpamali sa pahayag at palitan ng tamang salita o mga salita. Una, ang sasakyang balangay ang sinasabing ginamit ng mga pangkat ng Pilipino upang makarating sa Pilipinas.
Ikalawang bilang. Ayon sa teoryang Austronesiano, ang mundo ay nilalang ng Diyos. Ikatlong bilang. Ayon sa alamat ni malakas at maganda, ang unang pangkat ng tao sa Pilipinas ay nagmula sa pinagbiyak na kawayan. Ikaapat. Ayon sa alamat ng pagluluto ng luwad, ang tao ay nilalang mula sa bato. At ikalima, ang tao ay mula sa alikabok na hinulmang tao ng Diyos at binigyang buhay. Well, alamin natin kung tama ang inyong mga sagot. Unang sagot, tama. Ikalawa, mali. Salungguhitan ang teoryang Austronesiano at palitan ito ng Biblia. Ikatlo, tama. Ikaapat, mali. Salungguhitan ang bato at palitan ng lupa. Ikalima, tama. Alamin natin muli kung tama ang inyong mga sagot. Ulitin ko. Una, tama. Ikalawa, mali. Salungguhitan ang teoryang Austronesiano at palitan ito ng Biblia. Ikatlo, tama. Ikaapat, mali. Salungguhitan ang bato at palitan ng lupa. At ikalima, tama. Nakuha ba ninyong lahat ang tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan muli, ay binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 4, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 3 at pababa, huwag kayong mag-alala. Babawi kayo sa susunod na gawain. At ngayon, ay dumako na tayo sa ikatlo at huling gawain. Narito ang panutok. Basahin mabuti ang katanungan at ipaliwanag ang inyong sagot. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Narito ang katanungan. Para sa iyo, ano ang katanggap-tanggap na batayan sa pinagmulan ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas? Ipaliwanag. Muli, ang katanungan ay ito. Para sa iyo, ano ang katanggap-tanggap na batayan sa pinagmulan ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas? Ipaliwanag ito. Para sa rubric sa pagmamarka, narito ang pamantayan at puntos. Mga nilalaman, 5 puntos. Maayos ang organisasyon ng mga ideya, 3 puntos. Wastong gramatika, 2 puntos. Sa kabuuan, meron kayong 10 puntos. Para sa inyong reflection, narito ang panutok. Gumawa at isulat ang sariling paliwanag tungkol sa posibleng pinagmulan ng tao. Muli, para sa inyong reflection, narito ang panutok. Gumawa at isulat ang sariling paliwanag tungkol sa posibleng pinagmulan ng tao. Para sa pag-check ng inyong gawain 3 at reflection, mangyari lamang na ihanda ang inyong sagotang papel sa darating na balikan ng mga modules at ang inyong guro ang magbibigay ng puntos para sa mga bahaging ito. Dito na nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa DZTC Radio Filipino Tarlac at sa inyong panonood sa RTV Tarlac Channel 26
Facebook page at sa Converge Cable Channel 100. Inaasahan ko na kayo natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Uli, ako ang inyong guro sa Araling Palipunan sa Ikalimang Baitang, Ginang Edita Bizarro Barba mula sa San Clemente Tarlac na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Palipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Isang masayang araw ng Huwebes sa mga minamahal at ginigiliw naming mga magulang at mag-aaral sa Ikalimang Baitang. Hello! Kumusta na kayo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan, malakas at ligtas ang mga pangangatawan. Handa na ba kayo sa gagawin nating pag-aaral? Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo. Hatid sa inyo ng radyo, DCTC 828 at sabayang mga panood sa RTV Channel 26 at Facebook live stream. Ako ang inyong teacher broadcaster, Larry Vilyamin Cabulios. Na live mula rito sa bayan ng Kamiling Tarlac upang maghatid sa inyo
ng bago at makabuluhang kaalaman sa EPP Agrikultura Grade 5. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga? Sa puntong ito, nais kong ihanda ang iyong mga sarili. Maging maagap sa pagsagot sa mga katanungan. Maghanda rin ng lapis at papel para sa mga gawain natin ngayong umaga. At makinig ng mabuti sa ating aralin. Kung gusto ninyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan, maaari ninyong i-comment o isulat sa chat box na makikita ninyo sa inyong screen. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang mga araling ngayong umaga. Ang ating araling ngayong umaga ay tungkol sa mga kasanayan at kaalaman sa pagtatanim ng gulay. Bago natin itanim o bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Naalala niyo pa ba ang ating nakaraang leksyon? Magaling! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa mga paghahanda sa lupang pagtataniman. Tignan natin kung inyo pang naalala. Ano-ano ang mga paraan na dapat nating gawin sa paghahanda sa lupang ating tataniman? Magaling! Mahalaga ang lupang pagtataniman. Maliit man o malaki. Kailangan tignan rin natin ang klima at lupa na babagay sa paghahalaman. Ang lupang loam ang pinakamabuting lupa sa pangkahalatang tanim. Mahusay. Kaya naman gumawa ng plano o layout ng loteng gagamitin at maghukay ng tanim o kamang lupa. Tama rin ba ang inyong mga kasagutan? Mahusay mga bata. Natutuwa ako at tandang-tandaan ninyo pa ang ating nakaraang aralin. Matanong ko kayo mga bata. Ngayong panahon na nasa kanya-kanya tayong tahanan, ano kaya ang maaari nating gawin upang makatulong sa ating tahanan at mapaganda ang ating bakuran? Isang maganda at kawili-wiling gawain ang makatulong tayo sa ating pamilya, paaralan, at sa ating sarili. May naiisip ba kayong kapag ipakinabang na maaaring gawin sa tahanan ngayong may pandemya? Kung ganon, ano-ano ang mga naiisip ninyong mga gawain ngayong nasa loob tayo ng ating tahanan? Magbigay nga kayo ng mga halimbawa na maaari ninyong gawin. Maglinis ang bakuran para gumanda ang kapaligiran. Magaling! Ano pa sa palagay ninyo mga bata? Tama! Maaari tayong magtanim ng mga gulay sa ating tahanan upang mas maging malusog ang ating pangangatawan. Sa tingin nyo mga bata, bakit kailangan nating magtanim ng gulay? Tama! Ang pagtatanim ng gulay ay isang nakawiwiling gawain upang mapaganda ang ating bakuran. Mayroon pa ba kayong naiisip na dahilan kung bakit kailangan magtanim ng gulay? Oo, nakakatulong tayo sa ating pamilya. Mas nakakatipid tayo. Mayroon pa ba kayong mga tanim na halaman sa tahanan? Sino sa inyo ang may tanim na mga gulay sa tahanan? Magaling! Ngayong umaga, pag-aaralan natin ang paraan ng pagtatanim ng gulay. Ano-ano ang mga paraan ng pagtatanim ng gulay? Tama! Mayroon tayong tuwirang pagtatanim at dituwirang pagtatanim. Ano ang tuwirang pagtatanim? Tama! Ang buto ay tinatanim sa piniling lugar at dito nalalaki at mamumunga. Ano naman ang dituwirang pagtatanim? Mahusay! Ang buto, sanga o dahon
ay pinatutubo muna sa isang lalagyan bago itanim sa permanenteng lugar. Narito ang paraan ng tuwirang pagtatanim. Inihahanda ang maliliit na butas sa kamang taniman. Ginagamit ang panandang tulos sa paglalagay ng mga buto sa butas na nakahanda. Nilalagyan ito ng PC at pinaglalaanan ng sapat na layo o agwat. Ihulog sa hukay ang 2 o 3 butong ibinabad sa tubig. Para nito upang lumambot ang balat at mapabilis ang pagtubo ng mga buto. Takpan ito ng buhaghag na lupa at maingat na diligan upang di matangay ang mga binhi. Narito naman ang dituwirang pagtatanim. Ang buto ay kailangan munang patubuin sa isang maliit na punlaan. Habang hinihintay ang pagtubo o paglaki ng punla, inihahanda naman ang lupang paglilipatan ng mga bagong tubong halaman. Ano nga ba muli ang 2 paraan ng pagtatanim ng gulay? Tama mga bata. Una ay tuwirang pagtatanim. Pangalawa ay dituwirang pagtatanim. Naway malinaw ang 2 paraan ng pagtatanim. Sa dituwirang pagtatanim ay may mga hakbang sa paglilipat ng tanim. Mga hakbang sa paglilipat ng tanim. Ating talakayin. Una, linisin ang pook taniman. Bago tayo magtanim, kailangang ayusin o linisin ang pagtataniman. Bukod sa mas maliwalas tignan, mas mabibigyan natin ng pansin ang tanim. Pangalawa, durugin ang lupa at alisin ang maliliit na bato at damo. Kailangang siyasatin ang lupa, mayroon kasi yung nanigas na. Kaya bago tamnan, ay durugin muna ang lupa upang mas madaling tamnan. Alisin din ang damo at maliliit na mga bato bago natin itanim ang mga gulay. Pangatlo, itaas ang lupang taniman ng 4 hanggang 15 cm mula sa lupa. Kailangan itaas natin ang lupang taniman para mas maganda ang tubo ng ating mga gulay. Pang-4, haluan ang lupa ng compost o organikong pataba. Ano o saan gawa ang organikong pataba? Mahusay. Ito ay binubuo ng mga nabubulok na dahon. Bukod sa nabubulok na dahon, ano pa mga bata? Tama. Ito rin ay gawa rin ng pinagbalatan ng gulay at prutas. Ano pa mga bata bukod sa mga nabanggit? Tama. Gawa rin ng dumi ng hayop na nangihinain ng damo. Pang-5, ihanda ang mga butas kung saan ililipat ang tanim. Kapag malaki na ang tanim natin at kailangan nang ilipat, gagawa tayo ng butas na pagtataniman dito. Mabuting tignan ang lalim ng butas kung kasya bang ugat ng halaman. Pang-6, maingat na diligan ang bagong lipat na punla. Kapag naitanim na ang halaman, diligan ito upang kumapit ang lupa sa halaman. Araw-araw itong diligan upang maging maayos ang paglaki ng gulay na mas mabunga ito. Sa puntong ito, nais kong sabay-sabay nating basahin ang mga hakbang sa paglilipat ng tanim. Una, linisin ang pook taniman. Pangalawa,
Durugin ang lupa at alisin ang maliliit na bato at damo. Pangatlo, itaas ang lupang taniman ng 4 hanggang 15 sentimetro mula sa lupa. Pang-apat, haluan ang lupa ng compost o organikong pataba. Pang-5, ihanda ang mga butas kung saan ililipat ang tanim. Pang-6, maingat na diligan ang bagong lipat na punla. Ngayon mga bata, mag-isip na kayo ng mga gusto ninyong itanim na mga gulay sa inyong bakuran. Marami itong benepisyo sa atin, sa ating kalusugan, sa pang-araw-araw na pagkain natin, lalo na masustansya ito, sa pagbawas ng mga gastusin, hindi na kailangang bumili si nanay ng gulay sa palengke. Ano kaya ang nararamdaman ng isang batang katulad mo na maraming tanim na gulay? Tama, maganda ang sa pakiramdam na maraming tanim na gulay. Masaya ang magtanim nito, lalo na alam mong makakatulong ka sa iyong magulang. May mga naisip pa ba kayo? Magaling! Nakakagaanan ng pakiramdam at umaliwalas ang pag-iisip kung ikaw ay nakakakita ng mga halaman, lalo na ang gulay. Naunawaan niyo ba ang ating aralin ngayong araw? Magaling! Ngayon, magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit. Basahin ko ang mga tanong. Makinig kayong mabuti. Piliin ang titik ng wastong sagot. Simulan na natin. Una, ano ang ginagamit sa paglalagay ng mga buto sa butas na nakahanda? A. Bolo. B. Tolos. C. Piko. D. Pala. Tuwirang pagtatanim, ilang buto ang karaniwang inihuhulog sa hukay upang itanim? A. 2 hanggang 3 buto. B. 1 buto lamang. C. 4 hanggang 5 buto. D. 6 hanggang 7 buto. Bakit ibinababad sa tubig ang buto bago itanim? A. Upang hindi kainin ng mga kulisap. B. Upang hindi tukain ng mga manok. C. Upang lumambot ang balat at mapabilis ang pagtubo ng mga buto. D. Wala sa nabanggit. Sa dituwirang pagtatanim ng buto, ay kailangan munang puwang sa isang maliit na punlaan. A. Itago. B. Patubuin. C. Ibabad. D. Pakuluan. Ano ang hakbang sa paglilipat ng mga tanim? Linisin ang pook taniman. B. Ihanda ang mga butas kung saan ililipat ang tanim. C. Maingat na diligan ang bagong lipat na punla. D. Lahat ng nabanggit. Mga bata, tingnan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Una, B. Pangalawa, A. Pangatlo, C. Pang-4, B. Pang-5, D. Tama ba ang iyong mga kasagutan? Magaling! Sino ang nakakuha ng score na 5, 4, 3, 2,
Mahusay mga bata. Halos lahat ay nakakuha ng score na 4 at 5. Binabati ko kayong lahat dahil naunawaan ninyo ang ating aralin. Para sa inyong takdang aralin, isagawa ang mga paraan sa pagtatanim ng gulay sa inyong bakuran. Kuhanan dito ng larawan o video. Maliwanag ba ang inyong takdang aralin? Magaling! Bago nating tapusin ang pag-aaral natin ngayong araw, may mga katanungan ba kayo? May katanungan si Kate. Babasahin ko. Magandang araw po, sir. Ano po ang pwedeng itanim po namin? Maliit lang po ang espasyo ng aming bakuran. Napakaganda ng iyong tanong, Kate. Pwede kang mag-recycle kagaya ng mga gulong, plastic bottles, o kaya naman yung plastic na mga cup noodles. Kung wala nang mga tanong, dito na nagtatapos ang ating aralin. Isang leksyon na naman ang ating natutunan ngayong umaga. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Patuloy na tumutok sa mga episodes, araw-araw, mula Lunes hanggang Biyernes, hanggang sa muli nating pag-aaral. Sa pangalan ng Project Shine, TarlakHenyo, sa Radyo Pilipino, sa DCTC 828, hatid ng DEPED Tarlac Province, muli ito ang inyong teacher broadcaster, Larry Villamin Cabulyos, na nagpapaalalang ang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan. Hanggang sa muli! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto.
Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Mahalangin po tayo. Amang namin na makapangyarihan sa lahat, tunay pong napakabuti niyo sa amin. Salamat po sa kabila ng nararanasan naming pandemya. Nandiyan ka at hindi ka nagkukulang, hindi mo po kami pinapabayaan, patuloy binibigyan ng kalakasan. Ama, lumalapit po kami sa iyo ng may kababaang loob. Idinudulog po namin sa iyo ang mga may karamdaman. Grant them complete healing, Lord. Restore their health. You are our Jehovah Rapha, our God who heals. Pangunahan mo po ang aming mga doktors. Gamitin mo po sila bilang instrumento para sa kagalingan ng mga may sakit. Patuloy po namin pinapanalangin, Panginoon, ang proteksyon ng mga medical frontliners namin. Keep them away from afflictions and anxiety, Lord. Give them willing heart to serve. Ama, nilalapit din po namin sa iyo ang mga nawalan ng mahal sa buhay. Ikaw po ang mag-comfort sa kanila. Let your Holy Spirit calm their hearts and keep them away from the spirit of fear and anxiety.
Ama, napakabigat po ng sitwasyon meron kami ngayon dahil sa COVID-19. Dalangin po namin, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Ikaw po ang lumalang ng lahat ng dito sa lupa. Ikaw lang po ang pwedeng makapag-stop ng COVID-19, Lord. We surrender to you our heavy burdens, God. Pagpuin mo rin, Ama, ang pangangailangan ng bawat isa sa amin, maging ito physical, relational, financial, or spiritual man. Ikaw po ang aming Jehovah Jireh, our God who provides. You can and you will provide for our needs, Lord, according to your riches beyond measure. Ama, patuloy din namin nilalapit sa iyo ang aming mga government officials, mula sa aming presidente down to the mayors and the councilors. Kayo po ang magbigay ng katalinuhan at kakayahan sa kanila. Naway makapaglingkod sila ng buong katapatan at maranasan ng tunay na kagalakan dahil sa kanilang malinis at matapat na paglilingkod. Father, we continuously seek your grace for the DEPED family here in Tarlac Province. We pray for our school leaders, mula po sa mahal naming superintendent, Sir Poson, mga supervisors, principals, head teachers, and fellow teachers. Bless us, O Lord, with wisdom, discernment, and strength. Protect us all from bad elements. Grant that we may continue serving you, Lord, by giving ourselves in heartfelt service to our learners. Kalugdan mo nawa, Ama, ang aming paglilingkod. Bless mo din, Ama, ang prayer warrior community nito. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin. Naway magsilbi kaming isang ehemplo ng isang komunidad na nagkakaisa at nagmamalasakit. May you find us all faithful, Lord, as we celebrate your goodness in our everyday life. Salamat, malaya po kaming manalangin, Panginoon. Ikaw po ang nagsabi, where two or three are gathered together in your name, there you are in the midst of them. Your presence, Lord, is our strength. Ama, kami po ay nananalig sa iyo sa kabila ng pandemya na nagdudulot ng kabalisahan sa aming lahat. Ang kapayapaan mo nawa ang magdulot ng kapanatagan at di mapaliwanag na kagalakan sa aming puso at isipan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas at Panginoon. Amen. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Channel 100. Ako ang inyong guro, Diana Bifacon, mula sa bayan ng Herona Tarlac, ang inyong teacher broadcaster na tagapaghatid kaalaman para sa Arts 5 na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay maaari niyong ipadala mamaya sa akin sa aking Facebook Messenger. Sa araw na ito,
may matututunan naman tayong bagong aralin. Bago tayo magsimula, tiyakin ninyong nasa komportable kayong lugar at malayo sa anumang ingay. At makapag-focus tayo sa ating talakayan. Handa na ba kayong makinig, mga batang TarlakHenyo? Halina, magsimula na tayo. Kunin na ninyo ang inyong learning activity sheet at magsisimula na tayo sa ating aralin. Ang Pilipinas ay mayaman sa kasaysayan tungkol sa sining at kultura. Ang mga sinaunang anyo ng sining na ito ay binubuo ng mga banga, tapayan, at mga sinaunang anyo ng tirahan ng mga Pilipino. Ang mga bagay na ito ay mahalagang yaman ng kultura na naglalarawan sa anyo ng pamumuhay natin noon. Noong unang panahon sa Pilipinas, nakakalayag ang mga tao sa mahigit 7,000 isla nito gamit ang bangka na tinatawag na balangay o balanghay. Ang makalumang sasakyang pantubig na ito ay nagpapakita ng kagalingan ng sining ng tao. Ang mga Pinoy ay likhas na malikhain at may malalim na kaalaman sa sining. Makikita ang mga katangiang ito sa mga archaeological na artifacts sa bansa. Ang mga kagamitan sa loob ng tahanan, lalo na ang mga sinauna, tandaan, ang mga sinauna ay tinatawag ding antigo, ay pinahahalagaan dahil sa taglay nito na pambihirang katangiang sining. Mataas ang halagang salapi ang katumbas nito. At ang mga kwento na may kinalaman sa kasaysayan ng pamilya o tao. Sa araling ito, gagamitin natin ang mga antigong banga o lumang banga bilang inspirasyon at paksa na iguguhit natin ngayon. Ang nanunggol jar ay isang banga na pinaniniwalaang ginagamit para sa secondary burial kung saan inilalagay sa loob ang mga buto ng namatay. Ngunit hindi ito ibinabaon, kundi inilalagay ito sa kuweba. At alam niyo ba mga bata na maraming manunggol jar ang natagpuan sa Tabon Cave? Mayroon itong dalawang figura sa tuktok ng takip. Ang isa ay nagsasagwan at ang nasa harap naman ay tila bangkay na nakatiklop ang mga kamay sa dibdib. Sinasabing ang banga na ito ay naghahatid ng namatay na kaluluwa papunta sa huling hantungan. Tunay na walang katulad ang disenyo at hubog ng banga ng manunggol. At itinuturing na mahusay ang pagkakahubog nito. Pinatunayan nito na mayroong paniniwala sa susunod na buhay o buhay pagkatapos ng pagkamatay ang mga unang tao sa Pilipinas. Sa umagang ito, gagawa tayo ng likhang sining. Guguhit tayo ng mga banga na may ilusyon ng espasyo sa 3 dimensyon o 3D. Ano nga ba ang ilusyong 3D, mga bata? Ang 3D ay guhit na mayroong lapad o lalim bilang 3 dimensyon. Ito ang dahilan kaya nagbumukhang hindi patag ang likhang guhit dahil ito ay may lapad. Kung makikita niyo mga bata, ang likhang guhit na bahay sa itaas ay flat. Ito ay 2D lang siya sapagkat flat yung nasa baba, 3D yung bahay sapagkat may lapad siya. Para magmukhang 3D ang ating iguguhit, atin itong gagamitan ng isang prosesong tinatawag na hatching. Ulitin nga natin, hatching. Ano ang hatching?
Ang hatching ay isang diskarte sa pagguhit na maaring magamit upang lumikha ng kakaibang pagkakayari at ilusyon o 3D effect sa likhang guhit. O hindi na siya magmukhang flat, kundi magiging parang totoo na siya. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang dalawa sa maraming halimbawa ng hatching, ang parallel at cross-hatching. Ulitin ko ang parallel at cross-hatching. Ang parallel hatching ay pahalang na pagkiskis ng pigment o lead ng lapis. Tandaan natin pahalang lang siya, ibig sabihin pwedeng pahalang pa tayo pero sa iisang direksyon lang siya. Ang cross-hatching naman ay pagkiskis ng pigment ng lapis sa magkasulungat na direksyon. Ibig sabihin kung ang una mong pagkiskis ay pakanan, papatungan mo siya ng pakaliwa. Pagmasdan natin ang nasa larawan mga bata. Ang una ay parallel at ang ikalawa ay cross-hatching. Ngayon naman, pagsasamahin natin ang ating aralin tungkol sa kasaysayan at tungkol sa hatching. Mahirap bang gumuhit mga bata? Mahirap ba? Madali lang yan. Tuturuan kayo ng inyong art teacher na si Teacher Dayan. Ako ay naghanda ng isang video at atin itong panonoorin. Makinig kayo mabuti. Hakbang sa pagguhit ng banga. Playing na po namin yung video, no? Siyempre lang po. Hakbang sa pagguhit ng banga gamit ang hatching para magkaroon ng 3D effect ang inyong likhang sining. Mga kagamitan: coupon band, lapis, pambura at bulak. Gumuhit ng linyang patayo. Gumuhit ng mga linyang pahalang. Masdan ang video. Pagdugtungin ang dulo ng mga guhit para makagawa ng hugis banga. Burahin ang mga guhit na pahalang at patayo. Itira lamang ang hugis ng banga. I-trace itong mabuti.
Lagyan ng broken line ang banga, sundan ang nasa video. Guhitan ng parallel hatching ang banga. Gawing magaan ang pagkiskis ng lapis sa banga. Sundin ang nasa video. Naalala nyo pa ba yung broken lines na ginawa natin kanina? I-cross hatching ang mga ito ng mas madiin. Maaaring dagdagan ang mga hatching sa ating drawing. Gumamit muli ng parallel o cross hatching. Gumamit ng bulak upang mahayos ang hatching. Burahin ang mga sobrang guhit.
Hayan, natapos na ang ating pagguhit ng banga. Di ba madali lang mga bata? Kung hindi ito nakuha, maaring ulitin Kung at nahihirapan mag-practice. kayo mga bata, marami pang oras para tayo ay magsanay. Huwag panghinaan ng loob. Ngayon naman, ay ating sasagutin ang ilang kaisipan tungkol sa tinalakay nating aralin. Ilabas ninyo muli ang inyong learning activity sheet, malinis na papel at panulat. Magsimula tayo sa unang gawain. Ang panuto ay, tukuyin ang salitang inilalarawan ng bawat pangungusap. Isulat sa patlang ang tamang sagot. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo sa bawat bilang. Handa na ba mga bata? Simulan na natin. Unang bilang. Ang tawag sa banga na pinaniniwala ang ginamit bilang libingan o sisidlan ng mga buto ng mga namayapang tao noong unang panahon. Ang tamang sagot ay Manunggol jar. Ang galing naman. Tama ang inyong sagot. Tayo ay dadako sa ikalawang bilang. Ito ay tawag sa sinaunang gamit. Ulitin ko ito ay tawag sa sinaunang gamit. Silipin nga natin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay antigo. Makinig talaga kayong mabuti mga bata. Para sa ikatlong katanungan, isa itong diskarte sa pagguhit na maaring magamit upang lumikha ng kakaibang dating, pagkayari o ilusyon ng 3D effect. Isa itong diskarte sa pagguhit na maaring magamit upang lumikha ng kakaibang dating, pagkayari at ilusyon o 3D effect. Ang tamang sagot ay magaling! Hatching! Para sa ika-4 na tanong, ito ay halimbawa ng hatching na kung saan pahalang na ikinikiskis ang pigment ng lid. Pahalang lang siya mga bata, iisang direksyon. Ano kaya ito? Ang tamang sagot ay, tingnan natin, tama kaya ang hula ninyo? Ang tamang sagot ay parallel hatching. Very good mga bata. Nakikita ko sa screen ang inyong mga sagot. At panghuli, handa na ba kayo? Ang pagkiskis ng pigment na kung saan mayroong magkasalungat sa direksyon. Ito ay pagkiskis ng pigment ng lapis na magkasalungat ang direksyon. Maaring pakaliwa yung una at pakanan naman yung ikalawa. Ano kayong tawag dito sa prosesong ito ng hatching? Ang tamang sagot ay cross-hatching. Magaling mga bata. Kung kayo ay medyo nahihirapan pa sa ating pagguhit, sa ating aralin, may inilaan pa akong pagsasanay bilang ikalawa. Sundan nyo lang ang mga hakbang at laging mag-practice. Hindi naman makukuha ang pagiging mahusay gumuhit sa isang pasadahan lang. Tandaan na ang lahat ng magagaling na artist ay dumadaan sa pagiging beginner. Ngayon, patuloy na tayong nasa bahay mga bata. Maaring gawing pampalipas oras ang pagguhit. Kung gusto nyong ma-relax ng sandali mula sa pagsagot ng inyong module, maaari naman kayong huminto panandalian. Humingang malalim. Maglakad sa bakuran, pero huwag lalabasan ng bahay. Maaari naman tayong kumuha ng papel at gumuhit gaya ng ating lesson. Alam niyo ba mga bata, na ang pagguhit ay isang nakalilibang hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa ating isipan. Yayain na si ate, nanay at mga kasama sa bahay. Gawing libangan ang pagguhit. Pampalipas pa ng oras. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan sa inyong na sana magamit nyo balang araw. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na mapapanood sa RTV Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Muli, magandang araw. Ako ang inyong guro, Diana B. Facun, ang inyong teacher sa Arts 5 na nagsasabing, sa Arts, isipin mo,
Kaya mo, magagawa mo. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Okay, balik tayo, Ate Leng, sa ating Thursday edition ng Good Morning Tarlac. Yes, oo. Yes, Lynn. Hi again sa ating pong Good Morning Tarlac, ano? So, eto po. At marami pa yung mga aspirants natin, ano? So, siguro itutuloy-tuloy na lang natin yan pamaya-maya or meron pa naman tayong Good Morning Tarlac kabukas, ano? And Saturday, para at least matapos natin, mabuo natin dahil meron pa rin pong mag-file ng kanilang mga COCs today and tomorrow, ano? So, this time naman po, ano? At gaya na nabanggit natin kanina, kahapon po ay nag-file na po ng kanyang Certificate of Candidacy ang ating pong representative from the first district na si Congressman Charlie Cojuangco po, na kung saan ay sinamahan siya ng kanyang may bahay na si Madam China Hoxon na Cojuangco po. Ayan, naka-flash na po, ano, sa ating TV screen. At eto po, ano, ay nandito na po, sinamahan po siya ng kanyang mga supporters at nandoon po ang ating ang may bahay po ni Congressman Charlie, si Madam China Hoxon na Cojuangco po. Ayan, with Vice Gov na nakita natin. At eto po, ano, na pumipirma na siya ng kanyang Certificate of Candidacy. So, nakapasok na po sila dito po sa tanggapan po ng Comelec office po, ano. Ayan na po si Congressman Charlie Cojuangco. With, of course, sinamahan siya ng ating NPC Provincial Chairperson, Governor Susan Yap, with Vice Gov, Attorney Carlito Santos David, at ayan po, ano, ang ating pong candidate for Congressman sa District, Congressman Charlie Cojuangco, with his wife, ayan, si Ma'am China. At pansin ko lang, ano, naka-red po yung ating congressman. Ayan, at pinapakita na po niya yung kanyang ONA, ayan, Certificate of Nomination. Tinaas na po. Paparehong mga congressman, nakikita natin. Alam niyo, pumasyal din po, ano? Ang kampanya, ito sa election na ito, ay ipakita natin na tayo mga Pilipino ay nagmamature sa bahin ng politika. Sana po ang kampanya po natin ay base sa issue at huwag sa mga personal na bagay na hindi naman totoo. Ang problema hindi nawawala.
Kahit nalutas mo na ang isang problema, may panibagong problema. May mga kalamidad na hindi naman natin ma-predict, ano? So, tayo, ang ginagawa nating hagbang is nagtatayo tayo ng mga facilities na kung sa ganon, kahit maulit yung COVID at mag-lockdown tayo, ay tayo dito sa probinsya o sa first district ay maging self-sufficient. Just in case mahirapan ang gobyerno, at least tayo, meron tayong nagagawa na itutulong sa tao. Kasi ang motto po natin ay bawat oras sama-sama sa hirap at ginhawa. Message ko sa first district ay ganun pa rin. Mag-ingat muna kayo sa COVID. Kung pwede magpabakuna ang lahat. At huwag kaligtayin na paglabas sa bahay, mag-mask. Pag-uwi sa bahay, mag-sanitize, maghugas ng kamay. Iwas tayo sa COVID kahit na nabakuna tayo. Para pagdating sa Mayo 2022, nandiyan pa tayo lahat at makakaboto tayo. Ayan, Ate Leng, si Congressman Charlie Cojuangco, ano? Yes, kasamang Lynn, ano? Yes, napakaganda rin po ng message niya, no, para sa ating mga kababayan, yung mga kahit na bakunado na raw po, mag-ingat pa rin, kailangan mag-ingat pa din tayo dito po sa COVID at tama naman yung sinabi niya, no? Dapat lahat tayo dapat ay kumpleto pa rin by next year. Kaya ingat po, magsusuot pa rin tayo ng face mask. At sabi nga ni Kong, pag-uwi ng bahay, maghuhugas po ng kamay, yung kalinisan pa rin. At syempre, yung pong pagpapabakuna. Pa rin, sabi nga niya, yes. no? At pagpapabakuna, sa araw ng hindi pa po nababakunahan. Ay makakaboto pa rin ang kanilang mga kandidato na gusto nilang iupo, ano? This coming election. At meron din siyang panawagan kasamang Lynn, ano? Sa mga kandidato o mga kandidato na sana maging professional yung level of campaigning na, ano? Na huwag na yung dapat issue lang, tumutok lang, base lang sa issue at huwag yung paninira, ano? Sa mga kandidato. So, isa yan sa kanyang nabigyan daan na yesterday sa maikling panayam natin, ano? Nabigyan tayo ng chance na makagnayan siya, no? Sa ating pong, sa kanyang pag-file ng kanyang COC as re-electionist, no? Representative from the 3rd District, kasamang Lynn. Yes. So, first final district. na, no? First district, opo. First district. Ay, first district. Opo. Oo, Ayan. So, pang third term niya. Oo, pang third term niya na. Ayan. So, ang dami pa, di ba, Ate Leng? Binanggit mo nga kanina, dami nga niyang mga nabanggit dun sa napakaikling na interview na yon, ano? At, syempre, ito pong kanyang kandidato ulit bilang representante or kinatawan ng First District ay tuloy-tuloy. Sana po ay magtuloy-tuloy, ano, yung kanyang mga nasimulan, yung kanyang mga proyekto para po sa mga mamamayan ng First District. Ayan. So, in terms of education, health, opo. Magpapatayo ng facility. Sabi niya, if in case man, ano, magkaroon po ng COVID, ano, I mean, parang ready na, ano, may facility po sa kanyang distrito. At para at least, di ba, ay hindi na nahihingi pa ng tulong sa iba pang distrito, kundi dapat, sabi niya, ready ang distrito natin, lalong-lalo na, ano, nakaharap pa rin tayo sa pandemic. So, isa yan sa kanyang yesterday, ano. Yes, yung self-sustaining, ika nga, yes, para at least kung, ito na kasi yun sabi nga ni Kong, talagang, ito na yung problema natin parang, kailangan na nating matuto kung paano ito haharapin. So later on, magiging mas sustainable na at mas kayang-kaya na ng bawat distrito siguro. Binanggit nga niya yung First District, para at least maharap man sa susunod na ganito pa ring problema ay kayang-kaya na po ng mga distrito na to. Yan. Napakaganda po ng mga binanggit ni Congressman Charlie. May sarili na, ano? May sarili ng facility. Yes.
problema yung kalusugan at gusto niya talagang magkaroon ng sariling facility. Kaya yan po ang kanyang ginagawa na magpapatayo pa ng mga facility dyan sa kanyang nasasakupan sa 1st District ng ating lalawigang Tarlac. So, final na, nandun yung mga taong talagang handang, alam mo, napakagandang tignan, At sinamahan siya ni Governor Susan Yap, si Vice Governor Atty. Carlito Santos David, with Congressman Vic Yap, humabol talaga, nakahabol pa siya, with ABC President Bong Rivera din, andun din, with board member Choi Gilbert na Morena under NPC, 1st District, with the board member Attorney Romeo Evangelista, 1st District from Paniquion, with dating board member and aspiring for board member pa rin si kandidatong Harmes Sembrano from the 2nd District naman, si board member Harmes Sembrano po. So, yun yung mga nakita nating mga government officials, plus may mga ilang friends din, Alam mo naman, limited yung pagpasok, sa Comelec office po. Talagang kita naman natin, siya lang yung may nasa office na nung pagpirma niya po ng kanyang the nomination papers, plus nandun si Madam China Hoxon Coangco, ang kanyang wife, talagang umantabay po sa kanyang pag-file ng kanyang COC yesterday. So, that's it. Kasamang Lynn, At least, di ba, ay nakapag-file na po. Naghihintay na lang tayo sa iba pang mga representatives natin, from the 2nd District. Inihintay na lang natin sino pa mag-file, Today kasi, 8 and 7 and 8 is the last filing of COCs natin, 5 p.m. po. So, madadagdagan itong mga binabasa ko kanina, kasamang Lynn. Opo, kasi balita ko ngayong araw na to, marami talaga ang magpa-file. Ewan ko, for some reason, kasi sinasabi nila maganda daw ang 7 sa pag-file ng kanilang ng certificate. Kaya marami tayong naririnig na magpa-file ngayon, nagpagpupuntahan sa Commission on Elections. Pero they have until tomorrow naman para po mag-file ng kanilang certificate of candidacy. And, and by next week, hintay na lang nila kung sino-sino pa ang magpa-file po ng kanilang mga certificate of candidacy. Pero balita ko ngayon daw si Gobe. Yun ang narinig ko yesterday. Mukhang ngayong araw nito ay magpa-file na siya ng kanyang certificate of candidacy. And sa panig ng Tarlac City ay it's either today or tomorrow, Hinihintay-hintay na rin nila, kung sa sino po talaga yung mga kakandidato dito sa ating syudad at sa iba pang mga bayan po natin dito sa ating lalawigang Tarlac. Ikaw, Lynn, baka gusto mo na mag-file. Mag-iisip muna ako. Wala pa akong wala pa akong wala pa akong tawag dito. Pag-iisipan ko ng 2 beses. Ayan. Meron pa 2 beses lang, ha? Opo, 2 beses lang po ako mag-iisip. Ayoko nang matagal mag-isip. Baka maglalaban-laban yung isip ko Bukas na lang. Ayun. Bukas, importante yung yung isip mo kasi, baka hindi ka naman. Opo, baka di na matuloy Mag-aaway-away. Mag-aaway-away. Anyway, magandang umaga sa ating mga viewers ngayon. Si Armida Arimbuyutan Barrientos. Naku, nakatutok na yung ating mga learners, Ate Leng, para sa ating Aral TarlakHenyo mamaya. Alam niyo po ba na by November 15 ay magsa-start na. Ito pong tinatawag nilang face-to-face ng mga pilot areas, mga pilot schools na gagamitin. Magsa-start na sila by November 15. So mga lang po yan, konti lang yung mga schools na yan. At
sila po ay nasa mga areas na tinatawag po nating low risk sa COVID-19. So, kung ang area nyo ay medyo kasama dito, nako, nakakatuwa naman kasi talagang inaabangan naman po talaga ito pong pagkakaroon ng face-to-face classes. Pero saglit lang yan, mga 2 months, ganoon, hanggang mga 2 months lang itong pagkakaroon po ng face-to-face. So, yung mga estudyante natin, si Justine Padilla, oo. Dagdag ko lang, by November na daw, November 15, Yes, November 15. Ay, magkakaroon na, magpa-pilot na ng face-to-face classes. Piling-pili lang po siguro yon, Yes. Doon sa mga area sigurado na walang kaso, di ba, ng COVID-19 natin. And may good news din from the national government, kasamang Lina, by 2022 daw, bago sumapit yung eleksyon natin, magkaka-booster na tayo. Diba? Wow. At sigurado, syempre, mauuna yung mga, natin, mga senior, syempre, At health workers, number 1, sigurado po yan, mauuna. Tapos yung mga, siyempre po, yung mga kababayan natin, at yan naman ang inaasahan natin, dahil sa ibang bansa, ay may booster na sila. Yes. Si Ninong Charlie, yung dati kasama natin sa DCTC, naka-booster na siya. Booster na siya. Pero dito wala pa, hindi pa tayo tapos Hindi pa nga tapos yung ating mga kababayan. Kaya tapusin muna po bago magkaroon ng booster. And another thing, yung pong isa pa pong pinapanawagan nila, yung magkaroon na, payagan na magkaroon ng parang self-test nitong antigen test. Kasi sa US at saka sa Singapore, pwede kang bumili na lang, di ba? Over the counter, ng mga self-care kits na mabibili mo over the counter sa mga drugstore. So, ito-test mo kung meron kang symptoms na nararamdaman, pwede mo nang i-test yung sarili mo. Duda ka, At meron kang mga symptoms at nagdududa ka na. Alam mo, tama ngayon, kasamang Lin. Dapat lang sa mababang halaga lang, para kaya lahat ng kababayan, na hindi mga may pera, kundi kahit na po yung mga average family ay magkaroon po ng ganon. At sana nga, kasamang din, bumilis-bilis na yan, Para at least, di ba, makapag-quarantine ka agad pag nagdududa ka na meron kang ganito, may konting symptoms ka, yan ba yung symptoms ng COVID o flu lang talaga? Yes. So, dapat po talaga meron ng gano'n. Dapat yun yung unang mga binili. Natin yan. Yung unang binili ng ating Department of Health, para at least meron na tayong mga gano'n. Kasi yung iba talagang hindi po nila ma-afford na makapagpa-test. Meron na ako nakita na nag-post siya. Sabi niya, may mga ganito akong symptoms. Tapos pinakita niya yung presyo ng mga RT-PCR or antigen. Sabi niya gano'n, hindi ko to ma-afford. So, ano na lang gagawin niya? Siyempre, di ba? So, magsa-self-medicate na lang siya. Pero what if, di ba, COVID nga yung nararanasan niya, pero dahil nga sa kakulangan sa pera, sa pondo, hindi rin niya magagawa yun. Pero yun nga sana po yung mga pinaprioritize sa ngayon. At sana yun din yung tinitignan ng ating mga politiko ngayon na nag-file ng kanilang mga Certificate of Candidacies, Dapat topmost dun sa list pa rin nila ay kung paano po masusolusyonan yung problema natin sa COVID-19. Kasi nakikita natin, Ate Leng, eventually, ito pa rin yung parang magki-carry over pa rin, for next year. Magiging ganun pa rin yung magiging problema natin. So, dapat yun pa rin po yung i-focus. Doon pa rin sila mag-focus kahit paano. Paano po nila. Yes. May ibsan yung problema na to. Nakunado na tayo, di ba? Meron pa rin pagkakataon po na pwede tayong magkaroon pa, ng virus o COVID-19. So, tama, kasamang Lin, yung siguro mga aspirants natin para makatulong po kayo sa ating mga kababayan. Siguro, number 1 na ayuda sa kanila, di ba? Itong ganitong, bukod dun sa, di ba, mga antigen, siguro, yun na yung bukod dun sa face mask, face shield, pamimigay, mas importante,
sabi nga, yung kit na, ano? Yung, Yes. pag available na yun, yun ang pwedeng, di ba, kasama rin? Pwedeng pabigay na nila sa mga kababayan natin, ano? Yes. Oo, Ate Leng. Kung gusto rin nilang tumulong, ano, sa ating mga kababayan, para at least po, ano, ay hindi na masyadong super spreader itong sakit na ito, itong COVID-19 na ito. Oo nga po, Ate Leng. Nako, almost time na po sa ating programa. Meron pa pong morning kay Gina Natividad Mejia. Ayan, banggitin ko lang, Lynn. Okay, Ate Leng. Rose Obra. Ayan, happy morning sa inyong lahat. Yung ating mga viewers pa rin. Lahat. Oo nga po eh. Anyway, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Dito pa rin, syempre, sa ating Good Morning Tarlac. Ate Leng. Yes, kami po ang inyong lingkod. Leng Lopez Chamson po and Lynn Gabrilan, mga partners natin sa RTV Tarlac Channel 26. Direct Kiko, James, Robert Aldrin, and RJ Cuestito, ano? And everyone, maraming salamat po. Umantabay lang po kayo. Hanggang bukas sa ating Good Morning Tarlac. And Project Shine, Aral TarlakHenyo, susunod na. Pero Lynn, 79 days na lang. Bago Pasko. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DEPED TV, Radio Filipino Tarlac. This is Judy May Machado from Tarlac National High School, your teacher broadcaster for today. What a beautiful afternoon to start our English class on air. Today is our third episode of Learning in English for the first quarter, Module 3. Join me now as we explore, learn, and use modals appropriately. Before we continue, I want you to get your pen, your learning activity sheet for quarter 1, module 3, and be in a place where you are most comfortable. Again, get your pen, your learning activity sheet, and be in a place where you are most comfortable. Last episode, teacher Udina Bermudez taught you how to write the biography. Now, let us look back by answering activity 1, review. I want you to listen as I read the sentences, and I want you to write A if the sentence is acceptable in writing the biography, and NA if it is not. Write your answer on your answer sheet. Are you ready? Let's start. Number 1. A learner can get information from various websites and then acknowledge the author by writing the sources used. Is it acceptable or not acceptable? Did you answer A? You are correct. The statement is acceptable. Number 2. A learner may not cite sources of information that he or she used in his or her research. Did you say NA? That's right. A learner should always cite his sources. Thus, the statement is not acceptable. Number 3. A research paper requisitely contains a bibliography written on a separate page and placed at the end part of the paper. Did you say it's acceptable? Perfect. Bibliography is placed at the end part of the paper. Let's move on to number 4. It is important to cite the sources of information that you use in your research because it will give credit to the author. Did you say A? That's correct. It's acceptable because it is important to give credits to the author. Last number. In writing the biography, it is a necessity to use appropriate punctuations. What do you think? Is it acceptable or not acceptable? Excellent answer. The statement is acceptable. Now let's count your correct answers. Did you get a perfect score? Oh, that's good job and amazing. Now that I'm sure that you really understand last episode's lesson, we will now move on to the next lesson. Today, as you go through the next activities, you will be learning about the correct use of modal verbs, modal nouns, and modal adverbs. But what is a modal? A modal is an expression that carries different shades of meaning. It is used to show or convey meaning with seriousness, certainty, and intensity. We might not notice it, but we are using modals in our daily conversations. We often use them when we want to express an opinion or attitude about a possible fact, or to control a possible action. Also, we use them to sound more polite when we request something, ask permissions, and give suggestions. Let's read and examine these sentences.
His 75-year-old mother is too old to ride a horse. His 75-year-old mother might be too old to ride a horse. But have you noticed in sentences 1 and 2? Do they have the same meaning? If not, what is their difference? That is right. Sentence 1 states a fact that his mother is too old for horseback riding. And sentence 2 expresses the possibility that his mother could no longer do horseback riding due to her age. The presence of the word might here makes the meaning different. Do we get it? Okay. There are also 3 types of modals. These are modal verbs, modal nouns, and modal adverbs. Let's find out what is modal verbs. Modal verbs are auxiliary or helping verbs which modify or change the meaning of the main verbs. We use modal verbs when we give advice or suggestions, make requests, give predictions and prohibitions, and obligation. Modal verbs are special verbs that behave differently from normal verbs. How? These verbs are unlike normal verbs such as walk, talk, dance, and cook. That is because modals give additional information about the main verb in the sentence. Let's check out this example. All persons below 18 years old must stay at home during ECQ. The main verb in the sentence is the word stay. This verb is what the people below 18 will do. And the modal verb used in this sentence is must. It is used to tell us that people below 18 has an obligation to stay home. That means all persons below 18 are not allowed to go out during ECQ. When you are in a fast food restaurant and you want a glass of water, would you say, "Hi sir, give me a glass of water"? No, that sounds demanding. But you can use modal verbs to sound more polite. So instead of saying that, you can say, "Hi sir, may I have a glass of water please?" The main verb in the sentence is have, and the modal verb used is may, which expresses a request. Does it sound better now? Of course it does. Another example is, you should wear appropriate attire for your job interview. The main verb is the word wear, and the modal verb is should, which gives advice or suggestion of what someone should wear for job interview. Jana's debut party will be planned secretly. The modal verb will expresses certainty, which means someone is really certain or sure that the party will be planned secretly. Is modal verb clear now? That's nice. The next type of modal is modal noun. Just like modal verbs, modal nouns also express the quality or state in some manner other than as a simple fact. They have the same function with the modal verbs. Okay, here are some examples of modal nouns. We have possibility, necessity, ability, promise, request, permission, and requirement. Take a look at these examples. If Carl campaigns hard, he will win. If Carl campaigns hard, his win is a certainty. Does the meaning change? Do you see any difference? That's right.
They still have the same meaning because both sentences used a modal. However, sentence 1 used a modal verb will, while sentence 2 used a modal noun certainty. In this example, the modal noun certainty shows the quality or state of being certain or sure. It expresses that Carl's win is for sure. Another example, Carl's friends expressed their willingness to help Carl in his campaign. The modal noun willingness shows the quality or state of being ready to do something. It states that that Carl's friends are ready to help him. One more, there is likelihood that the students will vote for Carl. The word likelihood is the quality or state of something having the chance to happen. It says that there is a chance that the students will vote for Carl during the election. And last example, my brother is given permission to play. Here, the word permission is the modal verb, which is the right or, modal noun, which is the right or ability to do something given by someone who has the power to allow or disallow. In this case, someone allowed the brother to play with a friend. Do we get modal nouns now? Perfect. The last type of modal is modal adverbs. You probably remember that adverbs are used to modify verbs, adjectives, and other adverbs. They can tell you more information about a verb, such as how something is done, or when, or to what extent. They often end in ly, like the words lovely, surely, pretty, perfectly, and other words. If one of the key jobs of adverbs is to add to the meaning of verbs, it makes sense that modal adverbs add additional meaning to modal verbs. Unlike other adverbs, these ones are unique because they help express modality. Okay, let's look at this example. If Carl campaigns hard, he shall surely win. The modal adverb surely describes the modal expression shall win. The word surely here adds information that without a doubt, Carl will win. Another one, Carl's friends are willingly happy to help him in his campaign. The modal adverb willingly describes the adjective. What's the adjective? Happy. It helps to express that the students are ready to help Carl. Another one, the students will likely vote for Carl. What is our modal adverb here? Very good. It's the word likely. Likely describes the modal expression will vote. The word likely gives more information that there is a chance that the students will vote for Carl. Okay? Last example. The concert started promisingly, but it did not maintain the interest of the audience. The modal adverb is promisingly, which describes the verb started. It says the concert started in a promising manner. So there we go. We just learned the 3 types of modals. Do you find the lesson easy? That's good if you do. Again, the 3 types of modals are modal verbs,
modal nouns, and modal adverbs. This time, enrich yourself by doing the next activity in your learning activity sheet. I want you to go to activity 2. Listen as I read the sentences, and you have to determine the function of the underlined word modal verb as used in the sentence. And then you have to write the letter of your answer on a separate paper. Are we clear? Okay, let's proceed. Number 1. Could you open the door for me? A. Offer. B. Permission. C. Promise. D. Request. What is your answer? Very good. The answer is letter D. Request. Could here shows a request. Number 2. I will eat now. A. Ability. B. Decision. C. Permission. D. Promise. The answer is letter B. Decision. The word will states a decision. Number 3. May I go now? A. Decision. B. Offer. C. Permission. D. Request. The correct answer is, alright, it's letter B. Permission. The word may is used to ask a permission to go now. Alright, let's move on to number 4. I can play any musical instrument. A. Ability. B. General truth. C. Offer. D. Promise. What is your answer? Perfect. It's letter A, because the modal verb can expresses an ability. Right, down to the last number. You must follow the doctor's advice. A. No obligation. B. Permission. C. Strong obligation. D. Weak obligation. Okay, the answer is letter C. Strong obligation. The word must expresses a strong obligation. Okay? Who got a perfect score in this activity? Oh, that's fantastic. I think you are ready for another activity. So let's go to your activity 3. In this activity, you will complete the description of each picture by writing the correct modal. Choose your answers from the word bank. Write your answers on your paper. Okay, now let's go to number 1. It is a blank that we avoid wet floors to avoid accident. What do you think is the missing modal noun? That's correct. We have the word necessity. It is a necessity that we avoid wet floors to avoid accident. Okay, another number. Every parent has blank to take care of their children, especially when they are sick. What do you think is the modal noun? Perfect. It's the word obligation. Every parent has an obligation to take care of their children. Number 3. Many love Anna because of her blank to sing. The answer is ability. Many love Anna because of her ability to sing. Okay, let's go to number 4.
I hope I will have the blank to ride my bicycle again. What is the missing modal noun? Yes, it's the word chance. I hope I will have the chance to ride my bicycle again. How is it going so far? Okay, I hope you're doing great. Okay, let's have number 5. I was so happy on my birthday because my mother kept her blank that she would buy me a cake. What is your modal noun here? Okay, it's the word promise. I was so happy on my birthday because my mother kept her promise. Well done, my dear students. And I know you got a perfect score. And let's now move on to our next activity. If a while ago we had modal verbs, we already had our modal nouns, we will have our modal adverbs now. As I read the sentences, choose the letter of the modal adverb defined in the underlined phrase in each sentence. Write your answers on a separate paper. Okay, let's have number 1. Anna danced in a skillful or confident manner. A, certainly, B, possibly, C, obligately, or D, ably. The right answer will be letter D, ably. Okay, let's move on to number 2. I love my mother without a doubt. Is it A, requisitely, B, promisingly, C, certainly, or D, responsibly? If you answer letter C, you are correct. Certainly. Number 3, my father has given me the permission to go picnic with my friend. What is has given me the permission? A, willingly, B, likely, C, permissively, D, necessarily. The answer is letter C, permissively. Okay, number 4. My father raises me in a responsible manner. A, decidedly, B, responsibly, C, ably, or D, surely. Right, from the word responsible, number 4 is letter B, responsibly. Okay, down to the last number. Heavy rain is something that is possible to happen today. Letter A, possibly, C, decidedly, B, necessarily, or D, willingly. That's the answer. Okay, again, from the word possible, this one is letter A, possibly. Okay, count all the total scores, and if you've got a higher score and a perfect score, give yourself a round of applause. Okay, there you go, my dear students. I know the activities are a bit challenging, but I'm glad that you made it through. Today, we have learned how to use modal verbs, nouns, and adverbs appropriately. It's time for you to do an activity alone. For your last activity, choose the correct modal to complete each sentence. Write the letter of your answer on your answer sheet. Don't forget that you will submit your answers to your English teacher. Again, go to your learning activity sheet, find activity 5, assignment, and answer the activity. You also have to submit your answers to your subject teacher or English teacher. Okay? All right. I hope you learned a lot today. Thank you so much for listening. I appreciate your time and effort in doing each activity. Again, I am Judy May Machado, your anchor teacher today, saying that a little progress is better than no progress at all. Until next time.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in! Professor on air and online! Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air! Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online! Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa Schools Division of Tarlac Province, sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa Himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginang Mirasol G. Pagaduan, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na mga wika at relihiyon sa iba't ibang rehiyon sa daigdig. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ika-8 baitang na kasalukuyang nakasubaybay sa ating live broadcast, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong araw, ay maaari kayong mag-text sa aking numero 0977-2795-644. Mga giliw kong mag-aaral, pinapaalala kong muli ang ating kasunduan bago simulan ang ating talakayan. Una, siguraduhin na kayo ay nasa komportableng lugar habang nakasubaybay sa Aral TarlakHenyo. Pangalawa, ihanda ang CP ng inyong module, papel at ballpen na gagamitin sa ating pag-aaral. At panghuli, iwasan ang paggawa ng iba pang bagay at ituon lamang ang sarili sa paksang tatalakayin. Batid ko na kayang-kaya ninyong gawin yan. Balikan muna natin ang paksang tinalakay noong nakaraang linggo. Ano ang natutunan mo sa heograpiyang pantao? Ang heograpiyang pantao ay tinatawag din na heograpiyang kultural. Ipinapakita dito ang iba't ibang kultural na rehiyon at mga bansa. Ang mga pangunahing aspekto ng heograpiyang pantao ay ang wika, relihiyon, at lahi. Para sa ating balik-aral, naghanda ako ng isang maikling gawain para sa inyo. Subukang ayusin ang mga ginulong letra para mabuo ang kumpletong salita na ating hinahanap. Ang mga salitang inyong mabubuo ay mga pangunahing pamilya o language family sa daigdig. Ihanda na ang inyong sagutang papel at ballpen at subukang ayusin ang mga ginulong letra. Handa na ba kayo? Kung ganon, magsimula na tayo sa ating balik-aral. Uulitin ko, ang hinahanap natin ay ang language family o pangunahing pamilya ng wika sa daigdig. Kaya nyo bang ayusin ang ginulong letrang ito? Ano ang nakuha mong salita? Nahulaan mo ba ito? Ang unang salita na ating hinahanap ay Afro-Asiatic. Nakuha nyo ba? Dumako naman tayo sa ikalawang salita. Kaya nyo bang hulaan ito? Ang salita na nakikita ninyo ay Austronesian. Para naman sa ikatlong salita, alam kong kayang-kaya ninyong hulaan ito. Ang salitang ito ay ang Indo-European. Ang ika-4 na salita naman, ito ay Niger-Congo. Nakuha nyo ba ito? At ang panghuling salita na ating hinahanap ay
Ang salitang ito ay Sino-Tibetan. Okay, nakuha niyo ba ng tama ang mga salita? Ilan ang nakuha mong tamang sagot? Batid ko na marami. Kung hindi man, may pagkakataon ka pang makabawi sa susunod. Tinalakay natin sa nakaraang aralin ang tungkol sa wika na siyang nagbibigay identidad o pagkakakilanlan sa mga taong kabilang sa isang pangkat. Itinuturing din ito na kaluluwa ng isang kultura. Natutunan natin na ang mga taong may parehong wika ay may magkakaparehong kaasalan at paniniwala. Ngayon, ay handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Game na ba kayong mag-aral at matuto dito sa Aral TarlakHenyo? Atin namang tatalakayin ngayon ang tungkol sa mga wika sa iba't ibang rehiyon sa daigdig, kasama na dito ang iba't ibang relihiyon sa daigdig. Inaasahan natin na pagkatapos ng leksyong ito ay kaya na ninyong maisa-isa at masuri ang mga wika at relihiyon sa iba't ibang panig ng mundo. Handa ka na ba? Ang bawat rehiyon sa daigdig ay may iba't ibang wika. Kapag sinabi nating rehiyon, ito ay isang pang-heograpiko at pang-administratibong paghahati ng mga kalupaan upang epektibong maorganisa at pamahalaanan ang iba't ibang lalawigan sa isang bansa. Ito ay isa ring bahagi ng daigdig na pinagbuklod ng magkakaparehong katangian, pisikal at kultura. Pag-uusapan natin ngayon ang mga wika sa iba't ibang rehiyon sa daigdig. Narito ang mga katanungan na bibigyan natin ng sagot sa araw na ito. Ano-ano ang iba't ibang wika sa daigdig? Ano-ano ang iba't ibang relihiyon sa daigdig? At ano ang epekto ng relihiyon sa ating buhay? Simulan na natin ang ating talakayan. Ang una sa ating rehiyon ay ang rehiyong Latin America at Caribbean, na kung saan Espanyol ang gamit na wika ng kalahati sa rehiyong ito. Katulad na lamang ng mga bansang Argentina, Colombia, Venezuela, Cuba, Brazil, Ecuador, Peru, Guatemala at Panama. Sa Mexico naman ay Indian-Mexican Spanish. Ang bansang Brazil ay Portuges ang ginagamit na wika. Ito ay pinaghalong salitang Indian at African. Sa Haiti at Martinique ay wikang Pranses. Sa Jamaica at Guyana ay wikang Ingles. At sa Peru ay wikang Quechua, isang wikang pinaghalong Indian at Espanyol. Dumako naman tayo sa kanluran at silangang Europa. Alam niyo ba kung anong wika ang ginagamit ng mga taong nakatira sa Europa? Isa-isahin natin sila. Indo-European ang ginagamit na wika sa kanlurang Europe. Alam niyo ba na ang wikang Indo-European ay isa sa mga wika o lengguwahe na pinakaginagamit sa buong mundo? Ang mga bansa na kabilang sa kanlurang Europa na gumagamit ng Indo-European ay ang mga sumusunod: Austria, France, Germany, the Netherlands at Switzerland. Samantalang ang mga bansa na nasa hilagang Europa tulad ng Denmark, Finland, Ireland, Norway, Sweden at United Kingdom ay mga wikang Ingles, Danish at Swedish ang karaniwang gamit. Ang wikang Romano naman na nagmula sa Indo-Europeyong wika ay ang wika na ginagamit sa pakikipagtalastasan sa iba't ibang bahagi ng mundo. At ang pinakamalaking isinapamantayang wikang Romano ay ang French na ginagamit sa France, Portuguese sa Portugal, Spanish sa Spain. Sa Italia naman, ang gamit na wika nila sa Italy.
Sa silangang bahagi ng Europa, ay Indo-European din ang gamit na wika, tulad ng Russian sa bansang Russia, Polish sa bansang Poland, Bulgarian sa bansang Bulgaria, meron din silang ginagamit na Serbo-Croatian, Sloven at Macedonian. Samantala, ang Ural at Laik naman, ang gamit na wika sa ibang bansa sa silangang bahagi ng Europa. Kasama na dito ang hilagang bahagi ng rehiyon. Puntahan naman natin ang Africa. Atin namang alamin ang iba't ibang wika na gamit ng mga tao sa hilaga, gitnang silangan at sub-Saharan Africa. Sa hilaga at gitnang silangan ng Africa, makikita ang mga bansa tulad ng Morocco, Algeria, Tunisia, Libya at Egypt. Ang wikang gamit ng mga tao, lalo na yung mga hindi Arabo sa mga nasabing bansa, pero niyakap ang relihiyong Islam, ay natuto ng Muslim o Arabic. Wikang Arabic din ang gamit ng mga Afro-Asiatic. Hebrew ang gamit na wika sa Israel, Berber naman sa Timog Morocco at Algeria, Turkish galing ang gamit na salita sa Turkey at Cyprus, Pashto naman sa Afghanistan at Persian sa Iran. Samantala, kahit nasa Africa ang bansang Morocco, ay wikang Pranses at Espanyol ang kanilang gamit na wika, lalo na sa mga transaksyong may kinalaman sa negosyo at usaping pampamahalaan. Sa Sub-Saharan Africa ay maririnig ang wikang African, Afro-Asiatic at Indo-European. Ang wikang African ay ang wikang gamit ng pinakamaraming tao sa Africa, na matatagpuan sa Central, Silangan at Timog na bahagi ng rehiyon. Ang salitang Arabic at Berber ay gamit ng mga taga-hilagang kanluran ng Sub-Sahara. Sa Timog Africa naman ay ang wikang mula sa Indo-European na English at African ang kanilang ginagamit. Magtungo naman tayo sa Asia kung saan kabilang ang ating bansa. Unahin natin ang wikang gamit ng mga tao sa Timog Asya. Alam niyo ba na Hindu, Urdu at Bengali ang salitang gamit sa rehiyon ng Timog Asya? Sa bansang Nepal ay Nepalese at sa Sri Lanka naman ay Sinhalese. Ang wikang Hindi ay gamit ng mga taong nakatira sa India, partikular na sa mga taga-Hilaga at Central. Halos kalahati ng populasyon doon ay Hindi ang kanilang gamit sa pakikipagkomunikasyon. Popular din ang wikang Ingles sa India dahil na rin yan sa pananakop ng Britanya noon. Sa Pakistan ay wikang Urdu ang kanilang gamit at sa Timog India at hilagang bahagi ng Sri Lanka ay Dravidian ang kanilang ginagamit na wika. Tinatayang 1/5 ng populasyon doon ay Dravidian ang gamit sa pakikipagtalastasan. Dumako naman tayo sa Silangang Asya, kung saan maraming kabataan ngayon ang nahihilig sa pag-aaral sa mga wika na gamit ng mga taong nakatira sa bansa dito. Sino-Tibetan, Tibet o Burman ang gamit na wika sa Silangang Asya, partikular na sa talampas ng Tibet. Sa hilagang China naman ay Mandarin at Wu ang gamit na wika, at Cantonese naman sa Timog China. Ang wikang Mandarin ay gamit din sa bansang Taiwan na kabilang sa dialektong Taiwanese at Hakka. Sa Japan ay Japanese ang wika, at syempre ang paborito ninyong bansa, ang Korea, ay Korean naman ang gamit na wika. Ang mga taga-Mongolia ay nagsasalita ng wikang Mongol at Manchu naman ang gamit sa Manchuria. Kung kanina
ay inisa-isa natin ang gamit na wika ng mga tao sa Timog Asya at Silangang Asya. Ngayon naman ay tignan natin kung anong wika ang gamit ng mga karatig nating bansa dito sa ating rehiyon. Malayo-Polynesian, Sino-Tibetan, at Mon Khmer ang karaniwang gamit. Siyempre, dito sa ating bansa, madalas na wikang Ingles at Pilipino ang ating ginagamit. Ang Pilipino ay ang wikang ating pambansa. Kasama na din dito ang pagsasalita ng Espanyol sa ilang bahagi sa timog ng ating bansa. Ang bansang Singapore ay gumagamit ng Chinese, Malay, at Tami. Sa Malaysia naman, English ang gamit sa kanilang negosyo, pero may mga ginagawang hakbang upang Malay ang gamiting wika sa pangkalahatan. At ang huling rehiyon na ating pupuntahan ay ang rehiyon sa Antarctic, Australia, at Oceania. Indo-European ang karaniwang wika na gamit ng mga tao dito. Ngunit sa Australia, New Zealand, at maraming bahagi ng Oceania ay English ang ginagamit na wika. Samantalang sa French Polynesia at iba pang bahagi ng Oceania na nananatiling nasa ilalim ng politikal na kontrol ng France, ay Pranses naman ang kanilang ginagamit. Sa ibang parte pa rin ng Oceania, ay may iba pang katutubong wika ang kanilang ginagamit, na kabilang sa sangay ng tinatawag na Malayo-Polynesia. Habang sa Papua New Guinea ay may halos 700 na dialekto silang ginagamit. Ang dami, di ba? Ngunit dahil sa wika na kailangan sa kalakalan, ay nabuo ang isang wika na may halong katutubo at Europeo. At tinawag nila itong Pidgin English. Yan ang mga wikang nagbibigay pagkakakilanlan sa mga tao sa iba't ibang rehiyon sa daigdig. Talakhayin naman natin ngayon ang iba't ibang relihiyon sa daigdig. Laging tatandaan, nagmula ang salitang relihiyon sa Lerigere na ang ibig sabihin ay buuin ang mga bahagi para maging magkakaugnay ang kabuuan nito. Ilan sa mga pangunahing relihiyon na meron tayo sa mundo ay Hinduismo, Kristyanismo, Islam, Budismo at Confucianismo. Mayroong iba't ibang paniniwalang panrelihiyon ang tao. Monoteismo ang tawag sa paniniwala sa iisang Diyos. Ang pananampalataya naman sa maraming Diyos ay tinatawag na polytheismo. Samahan niyo ako muli at ating alamin ang iba't ibang relihiyon sa daigdig. Una nating alamin ang relihiyong lumaganap sa Latin America at Caribbean. Romano-Katoliko ang laganap sa Latin America at Caribbean. Ito ang relihiyon ng 7 bansa doon, bagamat ang bawat isa ay may kalayaang pumili ng kanilang pananampalataya. Ganoon din sa Indian at African, ngunit patuloy pa ring sinusunod ang kaugalian sa pananampalataya ng kanilang mga ninuno. Sa Europa naman, sa bansang kanlurang Europe, ay Katoliko din ang kanilang relihiyon, kasama na ang mga bansang malapit sa dagat Mediterranean. Sa Ireland, sa Hilaga at Hilagang kanluran naman ay Protestante. Sa Greece ay Greek Orthodox, ang kinikilalang relihiyon na isa ring anyo ng Kristyanismo. Sa Hilagang Ireland naman ay Romano-Katoliko. Lumaganap din ang Protestante, nang minsang sumiklab ang hidwaan sa bansa. Ngunit ang mga tao doon ay binigyan ng kalayaang pumili ng kanilang pananampalataya. Sa Silangang Europe ay Silangang Orthodox, at ang sangay ng Romano-Katoliko na lumaganap sa Silangang Europe ay Protestantismo, Hinduismo at Islam. Sa Soviet Union, kasama ang 1/3 ng mga tao sa Albania, Poland, Czechoslovakia at Hungary
ay Eastern Orthodox at Romano-Katoliko naman ang kanilang piniling relihiyon. Magtungo naman tayo sa Africa at Gitnang Silangan. Islam ang relihiyon sa lahat halos ng rehiyon, maliban sa Israel na Hudyo ang piniling relihiyon. Ang ilang bahagi ng rehiyon ay Hudaismo at Kristyanismo na tinatangkilik ng karamihan sa mga bansang Lebanon at Cyprus. Samantalang ang iba naman ay Greek Orthodox ang kanilang pinili. Sa Sub-Saharan Africa ay mga tradisyonal na relihiyon tulad ng African, Islam sa Ethiopia, Nigeria at Tanzania. Kristyanismo naman ang laganap sa Timog Africa. Naniniwala din ang mga tao sa animismo o ang kaluluwa ng mga ninuno ay pinaniniwala ang buhay sa kalikasan. Gayun din ang paniniwala nila sa iisang tagalikha ng tao. Sa rehiyong Antarctic, Australia at Oceania, may mga pagbabago sa pananampalataya. Bago pumasok ang mga Europeo, ay may iba't ibang relihiyon ang mga tao. Pagpasok ng mga misyonaryong Europeo ay lumaganap ang Kristyanismo, hanggang sa nagpatuloy ang tradisyonal na paniniwala sa maraming bahagi ng rehiyon. Iilan lamang ang sumusunod sa prinsipyong Islam at Hindu. Panghuli ay alamin natin ang mga relihiyon na laganap sa Asya. Simulan natin sa Silangang Asya. Sa bansang China, Mongolia at North Korea, ang pagkakaroon ng relihiyon ay pinahina ng gobyernong komunista. Karamihan sa taga-Silangang Asya ay walang sinusunod na relihiyon. Ngunit, ang iba ay kinikilala ang Budismo, Confucianismo at Taoismo. Sa mga hindi komunistang bansa ay Confucianismo o Taoismo naman ang kanilang sinusunod, ngunit minsan ay sumusunod ang mga tao sa mahigit sa iisang relihiyon. Sa Japan ay Shintoismo, ngunit may maliit na bilang ng Muslim ang naninirahan sa rehiyon, dulot na rin yan ng kalakalan. At ang ilang tao naman sa South Korea ay Kristyanismo din. Sa Timog Asya ay Hinduismo ang kinikilalang relihiyon sa mga bansang tulad ng India, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, Pakistan at Bangladesh. Islam naman sa Hilagang India at ang ibang parte ng Bangladesh. Laganap naman ang Budismo sa ilang bahagi ng Sri Lanka, Bhutan, Nepal at Central India. Ang ibang tao sa Timog India ay Kristyanismo, samantalang Sikh naman para sa Punjab. Ang Sikh ay pinaghalong Islam at Hinduismo. At sa Timog Silangang Asya, laganap ang Budismo sa Indochina at Islam naman sa malaking populasyon ng Malay Peninsula. At dito sa ating bansa ay Romano-Katoliko. Dulot na rin yan ng mahigit 300 taong pananakop ng mga Espanyol. Meron din namang sumusunod sa Confucianismo at Taoismo. At ang ilan na nasa mga bulubunduking lugar ay sinusunod pa din ang animismo bilang kanilang tradisyonal na relihiyon. Nakamamanghang isipin na napakaraming relihiyon sa iba't ibang bansa dito sa daigdig. Mga giliw kong mag-aaral, kayo ba ay may mga relihiyong sinusunod sa inyong pamilya? Kung ang sagot ninyo ay oo, pabuti kung ganon. Lalo na ngayon sa nararanasan nating pandemya, higit na mahalaga na matatag ang ating pananampalataya para malampasan natin ang pagsubok na ito sa buong mundo dala ng COVID-19. Sana ay naunawaan ninyo ang ating aralin tungkol sa wika at relihiyon sa iba't ibang panig ng daigdig. Ngayon, tapos na natin ang ating aralin, ay subukan nating tasahin o sukatin ang inyong kaalaman tungkol sa ating leksyon sa wika at relihiyon sa iba't ibang daigdig. Ihanda na ang inyong kwaderno at ballpen at sagutin ang gawain na ito. Isusulat ninyo ang inyong pangalan, antas at pangkat kasama na ang petsa ngayong araw. Magsisimula na tayo.
Kailangan nyo lamang isa-isahin ang mga sagot sa aking katanungan. Handa na ba kayo? Okay, so mukhang handa na kayo. Kung ganon ay pakinggang mabuti ang panuto at ang mga tanong na aking babasahin. Isulat ninyo ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa ating gawain, isulat ang salitang tama kung wasto ang pahayag. Kung ito naman ay mali, isulat ang salitang nagpamali dito. Uulitin ko, isulat ang salitang tama kung wasto ang buong pahayag. Kung ito naman ay mali, isulat ang salitang nagpamali sa pangungusap. Umpisahan na natin. Una, may dalawang paniniwalang pangrelihiyon ang tao. Ito ay ang monoteismo at polyteismo. Ikalawa, tayong mga nakatira sa bansang Pilipinas ay Pilipino lamang ang ating ginagamit na wika. Ikatlo, sa China, ang Mandarin at Cantonese ang kanilang gamit na wika, samantalang sa bansang Taiwan ay Japanese ang kanilang wika. Ikaapat, Romano-Katoliko ang relihiyong higit na laganap sa ating bansa, bunsod na rin yan ng mahigit 300 taong pananakop ng mga Espanyol sa atin noon. At ang panghuli, ang wika ay nagbibigay ng identidad o pagkakakilanlan sa taong kabilang sa isang pangkat. Itinuturing din itong kaluluwa ng isang kultura. Atin nang iwasto ang inyong mga sagot. Para sa una, ang pangungusap ay tama. Sa pangalawa naman, Pilipino lamang ang salitang nagpamali kasi gumagamit din tayo ng English. Sa ikatlo naman, Japanese ang salitang nagpamali sa pangungusap. Sa ikaapat at ikalimang bilang ay parehong tama ang sagot. Nakakuha ba kayo ng mataas na score sa ating gawain? Kung oo, magaling. At para sa hindi nakakuha, ay huwag kayong mag-alala. Bagkus ay maaari kayong bumawi sa susunod nating episode kasama kaming mga guro sa Araling Panlipunan 8 bilang inyong mga gabay. Kaya kayang-kaya mo yan. Hanggang sa muli. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito,
Sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Capas, Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good afternoon, grade 8 learners, and to all the viewers of Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen live on Converge Cable Channel 100. I'm Hasmin C. Aquino, your teacher broadcaster in TLE 8, broadcasting live here at Capas, Tarlac. Welcome to another episode in TLE 8, Electrical Installation and Maintenance. I am so happy that you are with us this afternoon as we groove and jive with our new journey today. This for sure will be beneficial for you and enjoyable as well. My dear learners, make sure that you are in a cozy place so you'll be comfortable as we learn something new today. And make sure that your self-learning modules, pen and paper, are all with you. To begin with, let us make a recap of our previous lesson. Can you still recall it? If you do, very good. Yes, we've talked about the different electrical terms. We will see if you can identify the terms that I'm going to flash on the screen. You may write your answers in your notebook, and for our viewers on our FB Live, you can comment down your answers in the comment section. Okay? Are you ready? Alright, here is the first item. It is a unit of measure of electric current. What is it? If your answer is ampere, very good. Another. What do you call the path of electric current from the source to the components and goes back to the source? Did you answer circuit? Great! Next one. It is a unit of power which is equivalent to 100 watts. What is your answer? Did you answer kilowatt? Then you are right. Very good. Next number. It is a wire through which current flows. What is the answer, learners? If your answer is hot wire, you got it right. And for our last item, the question is, it is the quality of electric current measured in ohms that resists the flow of current. The answer is yes, you are right. It is resistance. Did you get them all? Impressive, my dear learners. I'm sure by now you are all ready for a new lesson today. As we continue, let us have a game that would energize your minds. Would that be okay? This is the game, my dear learners. I'm sure you love words game, don't you? Here are the mechanics. I'll be flashing on the screen a set of pictures, and below them are scrambled letters. Learners, you have to work out to reveal the word
by arranging the scrambled letters. And of course, taking into consideration the given set of pictures as your clue. You are given 10 seconds for each number to answer. Alright? You may write your answers in your notebook. Viewers of our FB Live, comment down your answers in the comment section. Okay? Are you ready? Let's start. Here is the first set of pictures. Is your answer electrical? You are correct. Good job. Next one. Did you answer tools? That is correct. And for our last set of pictures. If your answer is equipment, you got it right. Did you get all the 3 correct answers? If you do, very good. Alright, so the 3 words that we have revealed are 1. Electrical, 2. Tools, and 3. Equipment. And this is exactly what we are going to tackle this afternoon. We will talk about the different electrical tools and equipment. Learners, for this lesson, we aim to achieve the following objectives. First, identify electrical tools and equipment. Second, give the function of electrical tools and equipment. And third, use proper tools and equipment for a specific task. Learners, have you experienced you yourself or any member of the family doing a certain electrical work? What have you observed? Did they use the proper electrical tools and equipment? Did the tools and equipment made your work easier, faster, and more convenient? If yes, you have been a keen observer or you are an efficient electrician. Electrical tools and equipment are needed to perform our job easier and faster, and we can work systematically. Thus, we save time and effort. So let's begin. Here are the electrical tools and equipment. First, we have the screwdrivers. Screwdrivers, these tools are made of steel-hardened and tempered tip to loosen and tighten screws with slatted heads. There are different types of screwdrivers. The first one is Phillips screwdriver. This has a cross tip resembling a positive sign. This is used to drive screws with cross slat heads. Let's watch this to see how to use it. Another type of screwdriver is standard or flat screwdriver. The blade is wedge-shaped and resembles a negative sign. This is used to drive screws with a single slat head. Let's watch this clip again on how to use the flat screwdriver. Okay, so another type of a screwdriver is the Allen screwdriver or wrench. This could be in the shape of a screwdriver or a wrench. Its function is to drive screw with hexagonal slat head. Have you used the tools already? Okay, so here is another short clip to see how it works. Next tool we have hammers. So what are hammers? These are tools used in driving, pounding, and pulling out nails. They are made of hard steel, wood, plastic,
or rubber? Well, I'm sure we all used hammers already, right? So the following are the types of hammer. We have the claw hammer. We also have the mallet. This one is with a rubber head. And lastly, we have the ball peen hammer. Let's watch the clip showing the use of the three types of hammer. For the third tool, we have pliers. Pliers are made from metal with insulators in the handle and are used for cutting, twisting, bending, holding, and gripping wires and cables. There are also various types of pliers. We have the combination pliers, or we call it the lineman's pliers. This is used for gripping, holding, and cutting electrical wires and cables, and even small nails. Here's a short clip to show you the use of combination pliers. Here is another type of plier, the long-nose plier. Long-nose plier is used for cutting and holding fine wires. This can reach tight space or small opening where other pliers cannot reach. And also, it is used in making terminal loops of copper wires. On how to use this plier, watch this. Alright, another type of plier is the side cutting pliers. This type of plier is used for cutting fine, medium, and big wires and cables. We've also got a short clip of its function. Watch it. The fourth tool we have is the wire stripper. Wire stripper is a tool used for removing insulation of medium-sized wires ranging from gauge number 10 to gauge number 16. Let's see this how to use the wire stripper. Next tool is electrician's knife. What is its use? Electrician's knife is used by linemen to remove insulation of wires and cables in low and high voltage transmission lines. Learners, please see this clip. Another tool is portable electric drill. This is a small drilling machine with a chuck capacity of 1/4 inch to 3/8 inch. It is used in making holes on metal sheets and concrete walls. How to use it? Let's watch this. Next tool is the hacksaw. This tool is used to cut metal conduit and armored cable. Let's see this clip on how to use this tool. Okay, so there you go with all the electrical tools and equipment. Let's have a recap of them, my dear learners. We have discussed 7 electrical tools and equipment. Can you name them all? I know you can, so let's do it. First, the screwdriver. There are 3 types of screwdriver, and these are 1. Phillips screwdriver, 2. The Allen screwdriver or wrench, and 3rd, the standard or the flat screwdriver. The second electrical tool are the hammers. We discussed 3 types of hammers: the claw hammer, mallet, and ball peen hammer. The third tool that we tackled are the pliers.
we discussed three types of pliers. We have the combination pliers, the side cutting plier, and the long nose plier. Number 4 tool, we have the wire stripper. Number 5 is the electrician's knife. Number 6 is the portable electric drill. And lastly, we discussed the hacksaw. Now, I'm going to show you a video on how to use the electrical tools and equipment when assembling an extension cord. Let's watch it. Right? So, can you now make your own extension cord? Do you know how to use each of the electrical tools? Yes, I know you can. Learners, have you observed which among the electrical tools and materials were used in a particular task? Do you think it will be possible to assemble an extension cord without the electrical tools? You are right, dear learners. Performing any electrical work is almost impossible to do without the use of electrical tools and equipment. Right? Do you agree with me? We will not be able to work efficiently, easier, and faster without them. Indeed, electrical tools and equipment are necessary in doing electrical jobs. Alright, I have here some questions to evaluate your gained learning today. Please write your answers in your notebook. And for those who are watching via live FB live stream, please comment down your answers on the comment section. This is what you're going to do. You need to identify the electrical tools and equipment being described. Okay, number 1 question. These tools are made of steel hardened and tempered at the tip, used to loosen and tighten screws with slatted heads. The choices are A. Hammers, B. Pliers, C. Wire stripper, or D. Screwdriver. Set aside your answers, learners. We'll check them after the 5th item. Next number.
These are made from metal insulators in the handle and are used for cutting and twisting, bending, holding, and gripping wires and cables. Are these A. Screwdriver, B. Pliers, C. Electrician's knife, or D. Wire stripper? Number 3. These are tools used in driving, pounding, and pulling out nails. They are made of hard steel, wood, plastics, or rubber. Your choices are A. Hammers, B. Portable drill, C. Pliers, or D. Hacksaw. For our fourth item, number 4, a small electrical drilling machine with a chuck capacity of 1/4 inch to 3/8 inch. It is used in making holes on metal sheets and concentrated walls. The choices are A. Wire stripper, B. Electrician's knife, C. Portable electrical drill, or D. Is it hacksaw? And for our last item, a tool used for removing insulation of medium-sized wires ranging from gauge number 10 to gauge number 16. Is it A. Wire stripper, B. Electrician's knife, C. Portable electric drill, or D. Is it hacksaw? Time's up. Pens down. Let us check your answers. Here are the answers. For number 1, the answer is letter D, screwdriver. Number 2, the answer is letter B, pliers. For number 3, the answer is letter A, hammers. For number 4, the answer is letter C, portable electric drill. And for number 5, the answer is letter A, wire stripper. Count the number of the correct answers. Did you get all the 3 correct answers? If yes, great job. But if no, don't worry, you can always go back reading your modules, okay? In order for you to be more familiar with the use of electrical tools and equipment, you will be using them at home. You will do an activity at home, okay? You will make an extension cord. These are the tools and materials that you will prepare. For the tools, you will use pliers, screwdriver, electrician's knife, and wire stripper. For the materials, you will need male plug, flat cord, and convenience outlet. A link will be sent to your GC on the procedures on how to assemble an extension cord. Please send your video and pictures while performing the activity to your TLE teacher via Messenger. Extension cord shall be submitted in school through your parent or guardian. Work safely, my dear learners. Enjoy and learn while doing the activity. Okay, so I have read some questions in our FB Live. And let me read her questions. Can I still do or assemble an extension cord without the electrical tools and equipment? That question came from Jamie of 8 Diamond. Jamie, that is a good question. Okay, so having the right tools for the job can help you work faster, more comfortably, and with fewer mistakes. And most importantly, these electrical tools and equipment keep you safe while working. Indeed,
You must have all the needed tools and equipment when doing any electrical jobs, okay? Alright, so that ends our session this afternoon. I hope you learned and enjoyed our on-air live discussion. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station, is sponsored by our very supportive Congressman Charlie Cojuangco of 1st District Representative. Thank you and God bless. I am Hasmin C. Aquino of Cristo Rey High School, Grade 8 TLE Anchor Teacher for today, saying, no resistance can drop our potentials. And remember, in TLE, we aim knowledge, skills, and progress. Keep safe, everyone, and may God bless us all. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Hello everyone! Good afternoon, especially to all grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26.
simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. I am Sir James Patrick Ramos, live at Victoria Tarlac, your teacher, broadcaster for arts, grade 8. I just want to tell you some general reminders. Make sure that you are in the most comfortable place while tuning in into our live stream or television. Also, make sure that you have a copy of your learning activity sheet in grade 8 arts for the first quarter to better understand our lesson for today. Finally, you can write your answer or you may ask questions by typing in the comment section in our live stream on Facebook. Before we begin our lesson, let's have a short recap in our discussion in Music 8. Last session, we learned about the music of Southeast Asia. Now, what do you call to the Cambodian musical ensemble or an orchestra that usually accompanies ceremonial basic kinds of Indonesian music scale? Correct. These are the slendro and palo. Slendro is a 5 equidistant tone in octave and palo is a heptatonic scale with semitone. Another one. It is the national instrument of Myanmar. Consists of a 13-string angular harp with soft sound. Correct. That is the Songgok string instrument of Myanmar. Lastly, it is the most popular form of music in Indonesia, and it contains a variety of instruments such as metalophones, xylophones, gendang and gongs, bamboo flutes, bowed and plucked strings. Correct. That is the gamelan ensemble of Indonesia. Very good. I'm glad that you still remember our previous lessons. You all deserve a round of applause for that. Now let's proceed. I want you to open your learning activity sheet pre-assessment entitled 4 Picks 1 Word. I know you are all familiar with this activity. You will identify the word based on the pictures shown. These pictures have something to do with our lesson. Are you ready? Again, you can write your answers in the chat box or the learning activity sheet and send it to your MAPE teacher. I hope everything is ready. Let's start. For number 1, what do you see in the pictures? You're seeing a historical temple, stone face, traditional Asian dress, and Buddhist. Now, what country do you think that pertains to these pictures? Very good. The answer is the Kingdom of Cambodia. Number 2. What do you see in the pictures? The first picture is a majestic twin tower. Next is the traditional batik design. Another one is a tiger. And the last picture is the word freedom. What do you think is the magic word behind these pictures? Very good. The answer is country, Malaysia. For number 3. What do you see in the pictures? The first picture depicts a shadow puppet. Next, there is a Komodo dragon. Another one is a popular beach island. And the last picture is showing a symbolic flag
with a red and white color in it. What do you think is the magic word behind these pictures? Very good. The answer is wonderful Indonesia. For number 4, what do you see in the pictures? The first picture depicts a river market. Next, there is traditional shadow puppet play. Another one is an elephant. And the last picture is a traditional farmer hut. What do you think is the magic word behind these pictures? Very good. The answer is amazing Thailand. Next, what do you see and observe? You're seeing a brush, color pencil, Mona Lisa painting, and canvas. What do you think is the magic word behind these pictures? Very good. The answer is arts. In the last pictures, what do you see and observe? You're seeing a painting, paper wreath, gallery, and spacecraft. What do you think is the magic word behind these pictures? Very good. The answer is craft. Now, we will combine all of the answers on the activity. You have a clue of what our discussion is for today. That's right. We will discuss the arts and craft of Southeast Asian countries. Are you ready to travel and appreciate the arts and craft of Thailand, Indonesia, Cambodia, Malaysia, Brunei, Laos, and Vietnam? Okay, let's begin. To start with, the arts and craft of Thailand, Bangkok is the nation's capital and largest city of Thailand. Thailand is known for arts and craft in fabric and sky lanterns. Flying lanterns are made up of rice paper with a bamboo frame, which contain a fuel cell or small candle. When the fuel cell is lit, the flame hits the air inside the lantern, causing the lantern to rise. Once airborne, the sky lantern will rise until the fuel cell or candle stays alive. When the candle burns out, the sky lantern floats back to ground. In Thailand, flying lanterns are used during the year and for festivals with the most popular Loy Krathong festival. This festival is held on the night of the 12th full moon, usually in November, with Chiang Mai believed to have the brightest and most spectacular celebrations. Sky lanterns or wish lanterns, as they are also commonly known, have become popular on the main tourist beaches of Phuket, Thailand. Another treasure of arts and craft in Thailand is the Thai silk. Thai silk is produced from cocoons of Thai silkworms. It is mainly produced in Korat, which is the center of the silk industry in Thailand. Thai weavers from this region raise the caterpillars on steady diet of mulberry leaves. Today, Thai silk making is considered to be one of the finest arts in the world, a product of a unique manufacturing process and bearing unique patterns and colors. Next country, Cambodia. Phnom Penh is the capital and the most populous city of Cambodia. Indigenous people represent 1.4% of the total population in Cambodia, and the majority of them live in remote rural areas within the country, often referred to as highlanders. Their ways of life are different from the lowlanders, both from the cultural and economic perspective. Handicrafts are part of their traditional culture and their livelihood as they produce textiles, baskets,
jars, pottery, and other tools for their daily use. Silk weaving in Cambodia dates to as early as the 1st century since textiles were used for trading. Modern textiles have traces of motifs imitating clothing details of ancient stone sculptures. There are two main types of Cambodian weaving, ikat technique and an even trail. First, ikat technique. To create patterns, weavers tie and dye portions of wet yarn before weaving begins. Patterns are diverse and vary by region. Common motifs include lattice, stars, and spots. Second, an even trill. It yields single or two-color fabrics which are produced by weaving 3 threads so that the color of one thread dominates on one side of the fabric, while the others determine the color on the reverse side. Traditionally, Cambodian textiles have employed natural dyes coming from insect nets, red dye, indigo, blue dye, roe hat bark, yellow and green dye, and ebony bark, black dye. That's all for Cambodia. Let's proceed to Indonesia. Shadow puppetry is famous in Indonesia. Wayang in modern Indonesian language means show or perform. Kulit means skin, a reference to the leather material that the figures are carved out of. Others say that wayang is also attributed to the Indonesian word bayang, which means shadow. Wayang kulit is a type of puppet shadow play performed around the Indo-Malayan archipelago, tracing its origin to India. It is derived from Javanese Hindu-Buddhist tradition where handcrafted leather puppets depict epic stories of gods in shadow play. A traditional gamelan orchestra would accompany the storytelling. The puppets come in all sizes, ranging from 25 centimeter to 75 centimeter. The puppets are usually made out of buffalo and goat hide and mounted on bamboo sticks. The characters are usually represented by several versions in a set. The best puppets are made from young female water buffalo parchment, and the curing can take up to 10 years. The puppets are moved behind a cotton or linen screen by dalang or puppet master in a shadow puppet play. The dalang tells the story, interprets, and voices each character, producing sound effects with speech and movement, and manipulates all the figures between the lamp and the screen to bring shadows to life. Most shadow play is based on two epic stories from India, the Mahabharata and Ramayana. Next up is the land of Malaysia. Kuala Lumpur is the capital of Malaysia. Wow Kite in Malay is a uniquely designed Malaysian kite called Wow. Its wings are similar to an Arabic letter. This kite-making tradition comes naturally to Malaysian people, especially in the eastern states of Malayan Peninsula. Farmers use kites as scarecrows in the fields and as means to lull their children to sleep, so they could work with little interruption. Now,
Kite flying has become a popular sport not just in Malaysia, but also internationally. Malaysia has been celebrating kite festivals annually, like the Pasir Gudang International Kite Festival. This kite festival encouraged more tourists to visit their country. In terms of fabric craft, Indonesia and Malaysia have something in common. The fabric most common to both countries is the batik. The term batik is an Indonesian Malay word believed to be related to the Malay word titik, which means point, dot, or drop. The drop action refers to the process of dyeing the fabric by making use of resist technique, covering areas of cloth with a dye-resistant substance, usually hot wax, to prevent them from absorbing colors. This technique has been taught over 1,000 years. There are two categories of batik designs. First, geometric motifs. Second, free-form designs. Modern batik designs depend on the creativity of the designers. Naturalistic motifs like leaves, flowers, and birds have been utilized to create elaborate and intricate designs. That's all for Malaysia. Now let's proceed to Brunei. Bantar Seri Begawan is the capital of Brunei, a tiny nation on the island of Borneo. The songkok or pesi or kopya is a cap widely worn in Indonesia, Brunei, Malaysia, Singapore, the southern Philippines, and the southern Thailand, mostly among Muslim males in formal situations such as wedding feasts, funerals, and festive occasions. Songkok came to be associated with Islam in Malaysia, while in Indonesia, Pesi is also associated with the nationalist secular movement. In Brunei, men's headgears are categorized into three. First, the star, which is a piece of a cloth tied around the head. Second, songkok or kopyak, a type of cup made from velvet. Third, tangkolok or serban, which resembles a turban and is a typical headdress in the Middle East. The value of songkok wearing is taught to the young both at home and at school. An adult may not want to wear the songkok all the time, but he will certainly wear in various important occasions. Next is the country of Vietnam. Hanoi, the capital of Vietnam, is known for its centuries-old architecture and a rich culture with Southeast Asian Chinese and French influences. Golden thread silks were born in Vietnam. Many of our Vietnamese fabrics originated from Hanoi, the center of weaving and sericulture, silkworm production for centuries. Old jacquard looms are still used, weaving patterns containing centuries-old symbols and characters. Some popular Vietnamese fabric ranges are: first, Shan Thung Taffeta. Shan Thung is a type of silk, plain weave fabric slightly thinner and less irregular. Shan Thung is often used for bridal gowns. Second, Bengalin. Bengalin weave is a rayon and cotton material which became fashionable for women and children. Third, ebony satin, an all-natural lustrous silk hand woven in southern Vietnam
and naturally dyed using ebony fruit pods. The fabric dates back over a century, but was only recently revitalized by the designer Velvet Singh. Finally, the country Laos. Vientiane is the capital and the largest city of Laos. In this country, they make paper by hand in wider region for over 700 years using the bark of the local sa or burbly tree. The bark is crushed and soaked in water until it dissolves into a paste. The liquid is then scooped out, poured through a bamboo sieve, and finally placed in a thin layer on a bamboo bed and dried in the sun. Traditionally, saw paper was used for calligraphy and for making festive temple decorations, umbrellas, fans, and kites. In former times, it was also used as a filter in manufacture in lacquerware. That's all for today's lesson. I hope you had fun learning these topics. Now, I want you to pay attention to the guide question portion in the learning activity sheet and get ready with your pen because I will assess your learning based on our lesson today. You can write your answer on the chat box or on a clean sheet of paper and send it to your MAPE teacher. Are you ready? Okay, let's begin. Question number 1. It is known as Thailand's Flying Lantern Festival. Question number 2. It is an Indonesian Malay word believed to be related to the Malay word titik, which means point, dot, or drop. Number 3. It is a type of shadow puppet play performed around the Indo-Malayan archipelago, tracing its origins to India. Number 4. It is a uniquely designed Malaysian kite which Malaysian farmers use as scarecrows in the field. Last question. It is a cap widely worn in Indonesia, Brunei, Malaysia, Singapore, the southern Philippines, and southern Thailand, mostly among Muslim males in formal situations such as wedding feasts, funerals, or festive occasions. I will give you 10 seconds to finalize your answer. Now, let's check your answer. For number 1, the answer is Loy Krathong Festival. For number 2, the answer is Batik. For number 3, the answer is Wayang Kulit. For number 4, the answer is Wow Kai. And for number 5, the correct answer is Songkok. Again, I will repeat the answer. For number 1, Loy Krathong Festival. Number 2, Batik. Number 3, Wayang Kulit. Number 4, Wow Kite. And for number 5, the correct answer is Songkok. Congratulations! You did great in your assessment. That's all for today. And if you have questions or clarifications about our lesson, you can send your questions through my messenger or to your MAPE teacher. I hope you learned a lot today. I hope all of you had a great time and enjoyed our lesson. Take note, every human is an artist. The dream of your life is to make beautiful art. That's all for today. Once again, I am Sir James Patrick Ramos, your arts grade 8 anchor teacher. Until next time,
Happy listening and have a great day! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Broadcasting live from San Manuel, Tarlac. It's already 3 o'clock in the afternoon and we're gonna be together until 3:25. And you are now tuning in to DZTZ 828, Aral TarlakHenyo and RTV Tarlac Channel 26 for the live streaming. To our listeners out there na imbag nga aldaw kada kayo amin, mayap agat panapong kabalen, or should I say good afternoon each and everyone, most especially to our handsome and beautiful grade 9 students of Tarlac Province. This is teacher J.R.O. Messina of San Felipe High School, and it is my joy to be with you in exploring the wonders of universal language. Grade 9 students, gear yourself with a pen and printed learning activity sheet of English 9 as we are about to take a leap now for our lesson. Just sit back, relax, and enjoy while watching, listening, and learning the rest of the broadcast. Class, for our lesson in this subject, you are expected to identify different types of conditionals. Create dialogues and expressing argument. Use conditionals in expressing arguments. To be able to do this, I will be needing your active cooperation. Can I expect it from you then? Great! Make sure that you are all on your comfortable seats and properly listening to our broadcast. Have you ever had those crazy moments when you ask yourself weird questions like, what if we had winter in the Philippines? Then that would be a perfect weather for our favorite bulalo. What will happen if our pets could speak? Okay, Ming Ming, don't worry. I'll feed you later. Now, let's challenge our bright minds with a fun game. I'll be stating an if clause or a statement that expresses a condition, and you'll try to give me a result clause. A possible outcome of the phrase or clause that I will be giving. I'll give you an easy one, like if you drop an egg, it breaks. Okay, now grab your pen and paper for my first if clause. Let's play. Here we go. If you put an ice cube under the sun, what do you think will happen? That's right. If you put an ice cube under the sun, it melts. Let's try another one. If it rains tomorrow, what will you do? Okay, correct. You'll bring an umbrella. What about this one, guys? If only I had slept early last night,
You are really thinking about this, aren't you? You're probably thinking about the things that kept you late. Right. If only I'd slept early last night, I could have gotten up early to prepare breakfast for my family. Guys, is staying up late is not a good habit. Remember, we need at least 8 hours of sleep. So make sure you get enough sleep so you can be productive every day. You did very well in our game. Let's try to look at the sentences we come up with. Notice that the word if is constantly used in our sentences. It's as if a certain condition has to be met, right? That's because these sentences are conditionals. Now, you might be asking what are those? I am sure you are already excited to learn about conditionals. But hold your horses because before that, we will have a short recap of the previous lessons discussed by Sir Luigi. That is all about models. Do you still remember what models are? Great! Modals are called auxiliary verbs or helping verbs. That's because modals give additional information about how the main verb functions in the sentence. Modals can express permission, obligation, and prohibition. Good job! It seems like you already know models very well. Remember, models may be tiny bits of words, but in English language, these short words can have an effect on the tone and meaning of our sentences. Thus, they can help you express your ideas better. Speaking of tiny words, conditionals also make use of two short yet very important words. These words are if and when. That is because conditional are statements expressing the result of a particular condition. Okay, guys, there are four types of conditionals. We have the zero conditionals, first conditionals, second conditional, and third conditional. Let's start with the zero conditional. We use the zero conditional in our conversations. The zero conditional, it is called as factual conditional because it is used to express truths and facts. The things that are real happening and are existing around us. The zero conditional can also be used to express habits, instructions, and rules. Basically, the zero conditional give us an if clause and a result clause that is going to happen because yes, that's just the way it is. The result is a fact or a general rule. For example, if you heat a water above 100 degrees Celsius, it boils. Okay, any temperature above that will surely make it boil. It is a fact, and we cannot change that. Next, another example. If the sun sets, it gets dark. Again, it's a fact. That's just the way it is. The result clause always shows what will actually happen if the condition in the if clause is met. Notice that the sentences are made up of clauses. Let's call them if clause and result clause. Let's try to look how simple it is to form the zero conditional. It is formed using this structure. If or when plus present simple and present simple.
It is very simple because we use the present simple verb in both clauses. Now, you might be asking why is it that we can use if or when in the if clause? Are they the same? Well, they are almost the same. However, there is a slight difference in how they are used and what they are trying to express. We use if when there is a chance that the action may or may not happen. If it does happen, then we know the result will be and we are certain about it. Let's see this example of zero conditionals. If the power goes out, you can't use the Wi-Fi. When you eat spicy food, you feel a burning sensation in your mouth. Plants die if they are not watered. As I have mentioned earlier in zero conditionals, the verbs in both clauses are always in the simple present tense. Notice that in the last example, the result was placed before the if clause. Don't worry, the meaning of the sentence remains the same. So there you go. So this time, next we have the first conditional. The first conditional is a passible conditional. That because it is not about facts anymore. The first conditional talks about a possible outcome or a result that may or may not happen in the future. It talks about what's likely to happen. This type may be formed using unless, as long as soon as, or in case. It is formed using this structure. We are going to use the present simple in the if clause, and in the result clause, we will use the future tense, which is will plus the base form of the verb. In the first conditional, the if clause is the condition that has to be met, and the result clause is an outcome that is likely to happen when we are not 100% sure that it will happen, but there is a chance. For example, if I save enough money, I will buy new jacket. In this sentence, the verb in the if clause is present simple, while the verb in the result clause is in the future tense. This tells us the verb in the result clause is possibly in the future. Okay? And the last one, example, when I finish with my learning task, I will play video game. Okay, so next, now that you already know how and when to use the first conditional, this time, let's talk about second conditional. When do we use the second conditional? We use it in dealing with things. Things that are possible in the present and are also unlikely to occur in the future. Unlikely to become real in the future, but not completely impossible. We can use it when we wanted to imagine and to dream that the current situation is different from what it is really for. Example, if I had enough money, I would buy a sports car. If I pass the test, I would celebrate and party. Okay, remember guys, in writing a second conditional, the verb in the if clause should be written in the past simple, while in the result clause, it should be would plus the base form of the verb. Example, if only he charged his phone, he wouldn't need to borrow yours. Keep in mind that you can make one or both clauses negative in second conditionals. If I didn't read my notes, I wouldn't get a good score. Never forget to read your notes. It will definitely help you get good scores. Take it from me, guys. Okay. For the result clause, we use would have plus the past participle of a verb.
Just to remind us, the past perfect tense is formed by using had plus the past participle of verb. Example, had eaten, hadn't been, and had left. Okay, guys. Okay, so this time let's talk about the last conditional. The third conditional. We use it in dealing with changes in the past scenario that would have led to a positive result. It talks about an unreal past, a past that did not happen. The third conditional tackles an imaginary situation in the past that causes an imaginary result in the past. Sometimes we wish we could, but we can't. It is impossible. For example, if I had written my essay earlier, I would have submitted it on time. In our example, the if clause happened in the past, and the result clause is the outcome, which also happened in the past. And the result clause is the outcome, which also happened in the past. And the result clause, okay, it also happened in the past. So if it somehow expresses regret. Now this time, let's see the structure of third conditional. We have the if plus past perfect. And for the result clause, we have would plus have plus would have plus past participle. Okay. So this time, let us have our example. Okay, if she had called me, I would have come, but she didn't, so I was not able to come. If only I had told her the truth, she wouldn't have left. Okay, guys, lying is not a good thing, and it will never be, no matter how much we regret what we did in the past. Remember, tell a lie once, and all your truths become questionable. So there you guys, there have for us to see if you are able to follow our discussion, let us answer activity number 1 of your learning activity sheet. Okay? Complete the sentences using conditional. Number 1. If they have time next month, they blank for a vacation in the province. Okay, so let's check the answer. Okay, so the answer is letter B. Will go. Okay, next item. If she had gone to art school, she blank an artist. So let's check the answer. We have letter D, would have become. Okay, for number 3, when you make lots of noise, the librarian blank angry. Okay, so let's check your answer. That's letter B, gets. Very good. Next. If I were you, I blank new job. Okay, let's check your answer. Very good. Letter C, would get. Okay, so number 5, if you add some sugar, T blank sweet. Let me see your answer, guys. Okay, so the answer is letter B, taste. Very good. So how's your score, my dear students? Wow, that was a good start. Good job, guys.
This time, to deepen your learning and understanding of our lesson today, let us answer activity number 2 of your learning activity sheet. Identify what is being asked in each item. Choose only the letter that corresponds to your answer. Write your answers in your notebook. Number 1. She would have gone with you if you had asked her. Which conditional is this? Okay, so let's see your answer. Okay, so the answer is okay, letter D. Third, next. If I won 1,000,000 pesos, I would buy my own airplane. Which conditional is this? Okay, good. That's letter C. If you forget his birthday, Miguel gets upset. Which conditional is this? Okay, very good. That's letter A, 0. If I had eaten a lot last night, I would not have slept well. Which conditional is this? Okay, so the answer is D, third. Very good. Okay, next. What will she do if she misses the bus? Which conditional is this? Okay, so the answer is letter B. Okay, so good job, guys. Okay, may I know your score once again, my dear students? Wow, that's great. Excellent. You really did a great job. 2 thumbs up for you guys. Okay, to solidify your understanding about our lesson today, I will let you go through to the final activity of your session today, which I swear you are going to like. Form conditionals to express argument. Okay, item number 1. Stealing is a form of corruption. The treasurer stole money from the organization. Therefore, the treasurer is corrupt officer. Okay, so that's number 1. Number 2, giving a wrong prescription is a manifestation of incompetence. Dr. Santos gave his patient a wrong perception. Therefore, Dr. Santos is incompetent. Okay, item number 3. The typhoon causes a great impact on agricultural crops. Farmers harvest crop that can be yielded already before the storm. Then, the impact of agricultural output is minimal. Okay, guys, I'll give you 10 seconds to finalize your answer. Okay, so there you go. Let us now check your answer. Okay, number 1. Stealing is a form of corruption. The treasurer stole money from the organization. Therefore, the treasurer is corrupt officer. The answer is, if stealing is a form of corruption and the treasurer stole from the organization's fund, then he is a corrupt officer. Number 2. Giving a wrong prescription is a manifestation of incompetence. Dr. Santos gave his patient a wrong perception. Therefore, Dr. Santos is incompetent. So the answer is, if giving a wrong perception is a manifestation of incompetence and Dr. Santos gave his patient a wrong prescription, then he is incompetent. And item number 3, the answer is, if the typhoon causes a great impact on agricultural crops and farmers harvest crops that can be yielded already before the storm, then the impact on agricultural output is minimal.
Okay. So how's your score, guys? Okay, very good. For your post-listening and viewing activities, all you have to do, guys, is to choose one of the situation below. Create double strips or comic strips to explain what you would say if given the chance to confront the person who were caught doing any of the wrong deeds. Okay, guys, I am so much happy because we are able to discuss our lesson for English 9 Quarter 1 MELC 2. I hope you enjoyed our lesson for today. It was fun working with you with the activities we accomplished, my dear grade 9 students. Before I end up this session today, once again, this is teacher J.R. Omicina of San Felipe High School, your teacher broadcaster, saying, God bless and keep safe, everyone. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Hatid sa inyo ng RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable TV, Channel 100, at DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Kumusta na kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan 9, Ginang Cecil Barrett Blanco, broadcasting live mula dito sa Balutu, Concepcion, Tarlac. Narito ako upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa araw na ito. Ngunit bago tayo magsimula sa ating talakayan, narito ang ilan sa ating mga paalala. Siguraduhin ninyong kayo ay nasa ligtas at komportableng lugar at maayos na napapanood at napapakinggan ang ating broadcast. Hinihikayat ko rin na ang bawat isa ay ituon ang kanilang atensyon sa ating talakayan upang pakinabangan natin ang aralin sa hapong ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong mga module sa Araling Panlipunan 9 para sa ikatlong linggo sa unang markahan na may pamagat na kahulugan at kahalagahan ng economics. Ihanda na rin ninyo ang inyong mga ballpen at sulatang papel upang maitala ang mga mahalagang impormasyon at konsepto na aking mababanggit. Ang ating paksang aralin sa araw na ito ay mga mahalagang konsepto na dapat isaalang-alang sa pag-aaral ng economics upang makabuo ng matalinong pagpapasya. Inaasahan na sa pagtatapos ng talakayang ito ay inyong matataya ang kahalagahan ng economics sa pang-araw-araw na pamumuhay ng bawat pamilya at ng lipunan. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang ating nakaraang aralin. Ihanda ninyo ang inyong panulat at sagutang papel. Bilang balik-aral, ay sasagutin ninyo ang sumusunod na gawain. Basahin at unawain ang bawat pangungusap, isulat ang salitang tama kung ito ay nagsasaad ng katotohanan at mali kung hindi. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, isa ang oras sa mga limitadong bagay sa ating buhay na nangangailangan ng matalinong pagpapasya. Ikalawa, isang halimbawa ng kahalagahang intelektual ang pagtutulungan at pagdadamayan ng mga magpapamilya upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Para sa ikatlong bilang, walang direktang epekto ang pag-aaral ng sangay ng microeconomics sa mga mag-aaral na tulad mo. Ikaapat, ang wastong paggasta ng ating pera at tamang paggamit ng ating oras ay hindi nakatutulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ikalima, isa sa mga kahalagahan ng economics ay ang pagtuturo nitong unawain ang ating sariling mga suliranin na may kinalaman sa ating kabuhayan. Ngayon, atin nang alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Number 1, tama. Number 2, tama. Ikatlo, mali. Ikaapat, mali. At ang ikalima ay tama.
Magaling mga mag-aaral ng ikasyam na baitang. Tama ang inyong mga naging kasagutan. At ngayon, sa aking palagay ay handa na kayo sa ating bagong paksa para sa araw na ito. Ngunit bago tayo magsimula, sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikasyam na baitang na nanonood at nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may mga katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong araw, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa aking messenger. I-type lamang po ang Cecil Barrett Blanco o tumawag o mag-text sa numerong 0930-2333-123. Uulitin ko ang numerong maaari ninyong tawagan. 0930-233-3123. Sa puntong ito ay sukatin muna natin ang inyong paunang kaalaman ukol sa ating paksa. Handa na ba kayo? Ilabas na ninyo ang inyong mga sulatang papel at ballpen. Tukuyin at isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Letra lamang ang inyong isusulat. Number 1. Kung ikaw ay isang taong rasyonal, ano ang dapat mong isaalang-alang sa tamang pagpapasya? Letter A. Isasaalang-alang ang mga pangarap na ninanais. Letter B. Isasaalang-alang ang opportunity cost o halaga ng isang bagay na kailangang ipagpalit sa paggawa ng desisyon. Letter C. Isasaalang-alang ang mga kaibigan at katrabaho. And letter D. Isasaalang-alang ang mga kasamahan sa bahay. Kung ang inyong sagot ay letter B, kayo ay tama. Isasaalang-alang ang opportunity cost o halaga ng isang bagay na kailangang ipagpalit sa paggawa ng desisyon. Dumako naman tayo ngayon sa number 2. Ang konseptong ito ay mahalaga sa pagtukoy sa mga karagdagang halaga, maging ito man ay gastos o pakinabang na makukuha sa gagawing desisyon. Letter A. Planning. B. Decision making. C. Marginal setting. Or D. Marginal thinking. Kung ang inyong sagot ay D, tama kayo. Number 3. Sa konsepto ng economics, sa bawat pagpapasya ay kinakalimitang may pagpili o pagsasakripisyong nagaganap. Kapalit ng ibang bagay, ito ay tinatawag na A. Trade-off. B. Layoff. C. Day off. Or letter D. Opportunity cost. Kung ang inyong sagot ay A, binabati ko kayo. Number 4. Ito ay ang halaga ng bagay na handang ipagpalit sa bawat paggawa ng desisyon. Letter A. Seguridad. B. Alternatibo. C. Opportunity cost. Or letter D. Pagpapasya. Ang tamang sagot ay letter C. Opportunity cost. At ang pinakahuli, ang gustong ibigay ng tagapaglikha ng produkto na maaaring makahikayat sa mga manggagawa. Ano nga ba ito? A. Sick leave. B. Day off. C. Vacation. Or D. Incentives. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay D, ito ay tama. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? 5, 4, o 3? Huwag kayong mag-alala dahil sa ating talakayan,
inyong matututunan ang mga tanong na hindi ninyo nasagot ng tama. Kaya sa puntong ito ay maaari na tayong magsimula sa ating talakayan. Bawat araw, nahaharap kayo sa iba't ibang pagpapasya. Dapat ba akong bumangon para sagutin ang aking modules? Or matutulog na lang? Gagastusin ko ba ang aking pera? O iipunin na lang para sa ibibilhing importanteng bagay? Sa ganitong sitwasyon ay nangangailangan ng isang masusing pagpapasya upang malubos ang ating pakinabang sa oras, mga yamang material, at di material. Sa economics, isang mahalagang aspeto ang wastong pagpapasya. Ilang mahalagang tanong ang isinasaalang-alang sa pagpapasya sa isang sambahayan, bansa o ekonomiya. Kung anong produkto ba ang gagawin para magamit ng mga consumer, gaano karami ang gagawin at para kanino ang gagawing mga kalakal at paglilingkod. Ngayon, malaki ang maitutulong ng mga mahahalagang konsepto na dapat isaalang-alang sa pag-aaral ng economics upang makabuo ng matalinong pagpapasya. At narito ang mga sumusunod. Una, ang kakapusan. Ito ay tumutukoy sa pangmatagalang kalagayan kung saan ang pinagkukunang yaman ay hindi sapat para matugunan ang mga hindi maubos-ubos na pangangailangan ng tao. Nagaganap ito dahil sa hindi tamang pamamahala ng tao sa mga likas na yaman. Ikalawa ay ang alokasyon. Ito ay tumutukoy sa tamang pagbahabahagi ng mga limitadong pinagkukunang yaman upang tumugon sa nagpapaliksahang gusto o kailangan ng mga tao. Ito ay may hahalin tulad sa pagbabudget ng ating mga magulang. Ikatlo, ang produksyon. Ito ay ang proseso ng paggawa o pagbuo ng mga produkto o serbisyo na siyang tutugon sa mga nangangailangan na tao. Ulitin ko, ang produksyon ay ang proseso ng paggawa o pagbuo ng mga produkto o serbisyo na siyang tutugon sa mga pangangailangan ng tao. Number 4. Trade-off. Ang kapalit ng pinili nating desisyon kung saan isinasakripisyo natin ang isang bagay kapalit ng pinili natin. Mahalaga ito sapagkat sa pamamagitan nito ay maaari mong masuri ang mga pagpipilian upang makabuo ng magandang resulta. Ikalima ay ang opportunity cost. Tumutukoy sa halaga ng isang bagay na handang ipagpalit sa bawat paggawa mo ng desisyon. Isang halimbawa ay gustong-gusto mong maglaro ng Mobile Legends, ngunit naisip mo ang mga takdang aralin na iyong dapat tapusin. Alam mong hindi mo ito magagawa ng sabay kung kaya't kailangan mong pumili. Ang halaga ng pag-aaral ay kasing halaga rin ng kaligayahang maidudulot ng paglalaro mo ng Mobile Legends. Ika-anim ay ang marginal thinking. Ang konseptong ito ay mahalaga sa pagtukoy sa karagdagang halaga ng paggawa ng produkto. Sa paggawa ng produkto, ang mahalagang desisyon ay maaaring gawin ng producer ay ibuhos ang mga pinagkukunang yaman o pondo kung saan kikita ng mas malaki kaysa sa ginastos sa paggawa ng produkto upang magkaroon ng tinatawag nating profit. At ang ikapito ay ang incentives.
Ito ay ang gustong ibigay ng tagapaglikha ng produkto, tulad halimbawa ng pag-aalok ng mas mura pero dekalidad na produkto o serbisyo ng isang kumpanya. Ang pagbibigay ng insentibo o trabaho kapag ikaw ay walang pagliban ay maaaring makahikayat sa isang manggagawa na maging masipag at pumasok araw-araw. At ito ang mga mahalagang konsepto ng economics na makatutulong sa pagbuo ng matalinong desisyon o pagpapasya. Ito ay ang trade-off, opportunity cost, incentives, marginal thinking, produksyon, alokasyon, at kakapusan. Malaki rin ang naitutulong ng economics dahil maaari rin itong magbigay daan sa pagkakaroon natin ng interes sa iba't ibang usapin ng ating bayan, tulad ng nararanasan natin sa kasalukuyang pandemya na makatutulong sa pagpapaliwanag sa iba kung ano-ano ang posibleng maging epekto nito sa ating pamumuhay at sa ating ekonomiya. Pero higit rito ay ang inaasahang pagiging aktibong kabahagi, lalo na sa panahon na kailangan para sa pagkamit ng makabuluhang pagbabago at pag-unlad sa ating lipunan. At dito na nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa mga mahalagang konsepto na dapat isaalang-alang sa pag-aaral ng economics upang makabuo ng matalinong pagpapasya. Pero bago tayo magsimula sa ating evaluation, ano-ano nga ba ulit ang mga mahalagang konsepto ng economics na makatutulong sa matalinong pagpapasya? Una ay ang kakapusan. Ikalawa, trade-off. Next, opportunity cost. Ang susunod ay ang incentives, marginal thinking, produksyon, at alokasyon. At para makasiguro ako na kayo ay talagang nakinig at naunawaan ang ating talakayan, ay magkakaroon tayo ng maikling gawain. Ihanda na ninyo ang inyong mga ballpen at sagutang papel. Ito ay ang crossword puzzle. Basahin at suriin ang bawat pangungusap. Isulat ang hinihinging konsepto sa crossword puzzle. Ito ay binubuo ng 5 numero, 3 pahalang at 2 pababa. Para sa unang bilang, pahalang, tumutukoy sa halaga ng isang bagay na handang ipagpalit sa bawat paggawa mo ng desisyon. Ito ay binubuo ng 15 letra. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo upang masagot ito. Ang ikalawa naman, pahalang, ang kapalit ng pinili nating desisyon kung saan isinasakripisyo natin ang isang bagay kapalit ng pinili natin. Ulitin ko, ang kapalit ng pinili nating desisyon kung saan isinasakripisyo natin ang isang bagay kapalit ng pinili natin. Ito naman ay binubuo ng 8 letra. Ikatlo, pahalang ulit. Ang gustong ibigay ng tagapaglikha ng produkto na maaaring makahikayat sa mga manggagawa, na binubuo naman ng 10 letra.
Ulitin ko po, ito ay pahalang. Ang gustong ibigay ng tagapaglikha ng produkto na maaaring makahikayat sa mga manggagawa na binubuo ng 10 letra. Ang ika-4, pababa. Tumutukoy sa tamang pagbabahabahagi ng mga limitadong pinagkukunang yaman upang tumugon sa nagpapaligsahang gusto o kailangan ng mga tao. Tumutukoy sa tamang pagbabahabahagi ng mga limitadong pinagkukunang yaman upang tumugon sa nagpapaligsahang gusto o kailangan ng mga tao na binubuo ng 9 na letra. At number 5, pababa. Ang konseptong ito ay mahalaga sa pagtukoy sa karagdagang halaga ng paggawa ng produkto. Ang konseptong ito ay mahalaga sa pagtukoy sa karagdagang halaga ng paggawa ng produkto na binubuo naman ng 16 na letra. Ngayon, atin nang sagutin ang ating crossword puzzle. Number 1, pahalang. Ito ay ang opportunity cost. Number 2, ito ay ang tinatawag na trade-off o ang kapalit ng pinili nating desisyon kung saan isinasakripisyo natin ang isang bagay kapalit ng pinili natin. Number 3, ito ay ang incentives o ang gustong ibigay ng tagapaglikha ng produkto na maaaring makahikayat sa mga manggagawa. Number 4, alokasyon or ang tamang pagbabahabahagi ng mga limitadong pinagkukunang yaman upang tumugon sa nagpapaligsahang gusto o kailangan ng mga tao. At ang number 5 ay ang marginal thinking. Ang konseptong ito ay mahalaga sa pagtukoy sa karagdagang halaga ng paggawa ng produkto. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? 5, 4, o 3? Magaling! Masaya ako dahil inyong natutunan ang ating aralin sa araw na ito. Sa ating susunod na talakayan, ay ating pag-aaralan ang mga sistemang pang-ekonomiya. Isang paalala, maaaring ipasa ang nasagutang modules sa itinatakdang lugar ng pagsasauli at pagkuha ng mga modules. Ngunit, ang mga magulang o guardian lamang ang maaaring magtungo sa mga lugar na ito. Sila din ay inaasahang sumunod sa ating mga health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, pagsasanitize, pagpapakuha ng body temperature, at physical distancing. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, Ginang Cecil Barrett Blanco, broadcasting live mula dito sa Balutu, Concepcion, Tarlac, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan tungo sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Paalam! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups?
Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Good afternoon, dear learners, especially to all grade 9 viewers and listeners. Welcome to RTV Tarlac Channel 26, simulcast over 8 to 8 a.m., DZTC, Radio Filipino Tarlac. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo of DEPED Tarlac Province, broadcasting live via Google Meet here in Tarlac City. I am Gemma Pascual Lomboy, your teacher broadcaster for today. And I will be your guide in understanding your lessons in Cookery Grade 9. Now, are you ready to get hungry and crave for much information today? If yes, what are you waiting for? Get your pen and paper, and don't forget your compendium of notes in Cookery 9. So, be ready and let's all learn together. Our topic today is all about the classification of appetizers. Let me repeat. Our topic is all about the appetizers. Kaya, siguradong magugutom tayo. Before we move on, let us review our past lesson. What was the word that Romans used before to refer to appetizers? A. Starter. B. Aperitifs. C. Hors d'oeuvres. Great job! The answer is B. Aperitifs. Let's proceed to the next question. What do you call the food which stimulates the appetite through their attractive appearance, fragrance, or appealing flavor? A. Dessert. B. Appetizer. C. Main dish. Yes, you're right. It's letter B. Appetizer. Now, for our last question. Who among the following group of people introduced the appetizers as a buffet in the early 3rd century BC? A. The Athenians. B. The Romans. And C. The Americans. That's correct. It's letter A. The Athenians. There you have it, class, for the history of the appetizer. Now, open your compendium of notes in TLE 9 Cookery Quarter 1 on page 12. So, let's continue our lesson. There are 8 classifications of appetizers. The first one is the cocktail appetizer. This is usually the juice of orange, pineapple, grapefruit, or tomatoes served with cold salad dressings. This could be a combination of fruit or vegetable juices with little alcoholic drink or seafood with a sauce. Again, the first one is the cocktail appetizer. The second classification is the hors d'oeuvre. It is a French appetizer, spelled as HORSDOEUVRE, hors d'oeuvre. This refers to the small portion of highly seasoned foods which are served cold or hot.
it is also a combination of canapes, olives, stuffed celery, pickled radishes, and fish. Let's get to know the other classification of appetizers. We have the third one, which is the canapé. Canapes are made out of thin slices of bread in different shapes. These are such cute and fancy type of appetizers, right? Canapes also consist of three parts: the base, the spread, and the garnish. Next up are the relishes or crudités. These are raw, crisp vegetables such as julienne carrots or celery sticks. So here are the other examples of relishes or crudités. Another classification is the petite salad, which are served in small portions. This is basically derived from the word petite. What does the word petite mean? It means small in size. Moving on to the sixth classification of appetizer. We have the chips and dips. These are popular accompaniments to potato chips, crackers, and raw vegetables. For the chips, proper consistency is important. I hope hindi pa kayo nagugutom by now. Moving on the seventh classification of appetizer. It is the group of the fresh fruits and vegetables. They are considered to be the simplest form of appetizer. Simplest because they are indeed easy to prepare. Also, these are the foods that we really need now during the pandemic, right? As they aid in boosting our immune system to fight any viruses. Lastly, we have the finger foods, or the so-called anything smaller. These are variety of appetizers wherein the only requirement is that you keep everything small enough to be picked up with fingers and eaten with little mess. There we have it. We were able to identify the different classifications of appetizers. That must be a great job, dear learners. At this point, we will be having a drill. It's actually called an eye exercise. This will be done in order to master the classifications of the appetizer. So, here is the first example. What is it? What is it? Look at the picture on the screen. So, you're right. This is an example of a relish or crudité. Let's now proceed to the next picture. Is it under the hors d'oeuvre, canapé, or cocktail? Yes, indeed, it is an example of hors d'oeuvre. Moving on to the next picture. Let's get to know the next one. What type of appetizer is this? Very good. This is under the chips and dips. Let's now try the next one. I'm sure you can easily identify this particular group. Yes, you're correct.
They are the group of the fresh fruits and vegetables. Let's now proceed to the last one. How about this? Great job! That's a cocktail appetizer. Let's now review and go over to the different classifications of the appetizer. Again, they are the cocktail appetizer, the hors d'oeuvre, canapés, relishes, petite salad, chips and dips, fresh fruits and vegetables, finger foods, or the so-called anything smaller. So, in a nutshell, appetizer is indeed an essential food, as it could boost or stimulate our appetite. It also provides a natural transition to the main course para hindi mabigla ang tummy natin. So it really helps, right? Now, do you have any questions? If there is none, let's check what have you learned from this day's topic. For those who are watching via FB Live, you can type in your answers in the comment box. And for our dear listeners, just write your answers on a piece of paper. Is that clear? So, are you ready? Let's start. Here is the instruction. Identify what is being asked in the following statements. Choose the letter of the best answer. Are you ready? For number 1, what is the simplest form of appetizer? A. Fresh fruits and vegetables. B. Chips and dips. C. Canapés. Number 2. These are small portions and usually display the characteristics found in most salad. A. Cocktail. B. Petite salad. C. Canapé. Number 3. Which of the following is a French appetizer? A. Fresh fruits and vegetables. B. Chips and dips. And C. Hors d'oeuvre. Let's now proceed to number 4. They are in the form of fruit juices served with cold salad dressings. A. Fresh fruits and vegetables. B. Canapés. And C. Cocktail. Finally, for number 5, what does an appetizer do for one's appetite? A. It closes and it satisfies. B. It opens and stimulates. C. It kills and destroys. Wow! Are you done answering the questions? If yes, let us check now your answers. Are you excited? Let us check. For the first question, the simplest form of appetizer. The answer is letter A. It's fresh fruits and vegetable. For number 2 question,
These are small portions and usually display the characteristics found in most salad corners. The answer is letter B. It's the petite salad. Now for number 3 question. Which of the following is a French appetizer? That is the question. And the answer is letter C. It's the hors d'oeuvre. Now, for number 4. Moving on to number 4. They are in the form of fruit juices served with cold salad dressings. The answer is letter C. It's the cocktail. Great job. Now, are you excited to go to the last question? As we check the last question, we have the function of appetizer for one's appetite. The answer is letter B. So, it opens and stimulates the appetite. Well done if you got all the answers correctly. You did a great job. For those who did not, you still have lots of time to review and read your notes again. Kayang-kaya yan. Now, it's time for us to entertain some of the questions coming from our viewers. Okay, let's check the questions. Do you have any questions, class? Yes, a lot from our learner viewers have answered the questions correctly. Patunay lang yan na ang mga mag-aaral talaga ng Tarlac ay mga tunay na henyo. At mas mapapatunayan pa yan as we prepare for our performance task in appetizer preparation by the next meeting. Okay? So are you excited sa ating performance task sa next meeting? So we will be preparing for that by next meeting. So again, congratulations class and keep it up. Once again, thank you for watching and listening. I hope you enjoyed, you learned, and nabusog kayo sa mga impormasyon natin sa oras na ito. For those who missed the lesson, you can still watch it on the Facebook page of RTV Tarlac Channel 26, DZTC Radio Filipino Tarlac. This has been Ma'am Gemma Pascual Lomboy, your teacher broadcaster for today. Always remember, in TLE, we have skills, we have knowledge, and progress. Angat Tarlac, mabuhay TarlakHenyo learners. Keep safe and may the Lord Jesus bless us all. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito,
Tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na,
ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Good day to our listeners and viewers. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also seen live at Converge Cable Channel 100. Hello everyone. Welcome to another journey of learning. I am teacher Jasmine G. Facun, and I'm honored to be your teacher broadcaster for Arts Grade 9, broadcasting live from Santa Inocentro, Santa Ignacia, Tarlac. Our episode for today is for Grade 9 Arts. So I am asking our dearest Grade 9 students to search for a spot where you can answer your learning activity sheets safely and comfortably. Get ready, Grade 9 students. Get your pen, lecture notebook, and activity sheets. And let's start our discussion. Our discussion for today is for Grade 9 Arts, Western Classical Arts Traditions, which will focus on the distinct characteristics, elements, and principles of arts during different periods. After you have tuned in and listened thoroughly in the radio-based instructions, you are expected to, first, identify distinct characteristics of arts during the different art periods. Second, describe the different art forms and artistic elements. Third, create an artwork following distinct characteristics of the different art periods. Long before modern technology became part of our everyday lives, humans were already artists, as manifested by the different archaeological discoveries across the globe. Today, we will discover distinct characteristics, elements, and principles of art during the different periods across Western cultures. Before we start, let's have first an activity. For those who are tuned in to DCTC Radio Filipino Tarlac, have with you your two-piece, a pen and a paper for you to write your answer. And for those who are watching live on RTV Channel 26, write your answers on the comment box. I hope you got the instruction right. Your task is to arrange the jumbled words that you might encounter along the way. I will give you 5 seconds for each item. Let's start with number 1. Refers to arrangement and symmetry. Did you answer balance? You are correct. For number 2, deals with the creation of a focal area in a work of art. The correct answer is emphasis. You are doing great, students. For number 3, involves decorating with planned and repeated units. If your answer is pattern, you are right. For the last jumbled word, all is in harmony and variety adds interest. If your answer is unity, you are correct. Great job, grade 9 learners. I think you are now equipped in analyzing the elements and principle of art and designs in an artwork. We can now time travel to the different periods of Western classical art and explore the different characteristics, styles, functions, and type of art forms such as paintings, sculpture, and architecture. But for now, we will focus on the art form which is painting. And we will discover how they develop as we travel in every period.
Let's start with the paintings from an ancient era. And under this era, we have prehistoric era and the Egyptian era. Welcome to the prehistoric era. Prehistoric are art produced in prehistorical cultures or era that includes all human existence before the emergence of writing. Their art is of interest not only to the art historians but also to archaeologists and anthropologists in understanding early human life and culture. The animals and human figures were partly drawn, partly cut in the rock. Paintings from prehistoric era were found inside the caves and believed to be their way of communicating with each other. It may also be religious or ceremonial purposes and more of an artifact of the archaeological evidence than a true picture of humans' first created art. Paintings from prehistoric era features large animals, we have human figures, and abstract design. The Great Hall of the Bulls in Cave of Lascaux is an example of painting of prehistoric era. Dominant features of this painting are large animals native to the region. It was discovered on September 12, 1940 and given statutory historic monument protection. Welcome to ancient Egypt. The paintings of ancient Egypt were believed to give importance to life after death and the preservation of the knowledge of the past. Most paintings were highly stylized, symbolic, and shows profile view of an animal or a person. The main colors used were red, black, blue, gold, and green, derived from mineral pigments that can withstand strong sunlight without fading. The paintings from the sarcophagus of the Tutankhamun is an example of paintings during the ancient era. The paintings of the wall on the tomb show events of the life of the king while he was still on earth and the scenes he expects to encounter in the underworld after his death. Let's now proceed to the paintings from classical era. And under this era, we have the classical Greek and Romantic era. Welcome to classical Greece. Paintings during this period were mostly commonly found in vases, panels, and tombs. They depict natural figures with dynamic compositions. Most of the subjects were battle scenes, mythological figures, and everyday scenes. The most common methods of Greek painting are fresco or water-based painting and encaustic or wax-based painting. Fresco is a method of painting water-based pigments on a freshly applied plaster, usually on a wall surface. Colors are made of ground powder pigments mixed in pure water, dried, and set with plaster to become a permanent part of the wall. Ideal for murals, durable, and has a matte style. Encaustic is developed by Greek shipbuilders who used hot wax to fill the cracks of the ship. Pigments or colors were added and used to paint a wax hull. Vase painting. Kirch style, or also referred to as Kirch vases, are red, figured pottery named after the place where it was found. Shapes commonly found are, first, pilite, wine container. Second, lecanis, a low bowl with two horizontal handles and a low broad foot. For number 3, leves gamicos, with high handle and lid used to carry bridal bag. 4, crater, bowl used for mixing wine and water.
Most common motifs were mostly scenes from the life of women, mythological beings that were popular among the people of the Black Sea, or a scene from a mythical story or event. It used technique called polychromy, a combination of different colors, especially the brilliant ones, in an artistic manner. Another example of vase painting is the Judgment of Paris. Panel painting. They are paintings on flat panels of wood. It can be either a small, single piece or several panels joined together. The earliest known panel painting is the pizza panel, archaic period between 540 and 530 BCE. We have also tomb or wall painting. Tomb or wall painting was very popular during the classical period. It uses the method frescoes in either tempera or water-based and encaustic or wax. It has a sharp, flatly outlined style of painting, and because it uses water-based materials, very few samples survive. An example of this is the Tomb of the Diver. In tomb paintings, artists rely on the shade and hues of paint to create depth and light or lifelike feeling. Let's now move on to Roman era. Most of the paintings on this era were copied or imitated from Hellenic Greek paintings. Roman paintings have a wide variety of subjects, including animals, everyday life, still life, mythological subjects, portraits, and landscapes. The development of landscape painting is the main innovation of Roman painting from Greek painting. Mosaic is an art process where an image is created using an assemblage of small pieces of colored glass, stones, or other animals or materials. Mosaic technique is used for decorative art or interior decorations. Head of Alexander, the full image is a Roman floor mosaic in the house of Fan Pompey, dated 100 BC. The whole mosaic depicts the battle between the armies of Alexander the Great and Darius III of Persia. This time, let's visit the Byzantine Empire. Under medieval era, Byzantine paintings were lively styles which have been invented in Greek and Rome, but this time for Christian subjects. By the 11th century, the Greek and Oriental styles seemed to blend together in magnificent, imposing images which adorned the churches in large and small forms. The court of Empress Theodora. Theodora was an Asian queen with dark eyes and hair with fierce expression. Let's now take a glimpse of the Romanesque style. Paintings during this time have a remarkable variety of artistry where mosaics on the walls of the churches follow a strict frontal pose with modeling and treatment of faces that follow Byzantine convention, while refreshingly decorative feeling came from Southern French styles. It shows traces of Mozarabic influence or Arabized influence through elongated oval faces, large staring eyes, and long noses. Figures against flat colored bands and heavy outlining. Let's now proceed to our last destination. Let's experience the artistry of the Gothic style. Gothic paintings
have been confined in the illumination of manuscript pages and the painting of frescoes on the walls of churches in cosmopolitan style. Elegant mannered and sophisticated, Lady and the Unicorn Tapestry is an example of Gothic painting. Subjects usually depict popular legends and love stories. Stained glass windows were created to transform the vast stone interiors with warm and glowing color and at the same time to instruct Christians in their faith. Rose window from the north transept is an example of stained glass window. Another example of painting during the Gothic era is the Shepherd David. There you have it, my dear learners. Those are the different painting art form from the different periods of the Western Classical era. You are now ready for your assessment activity. This activity is called Throughout Time. I want you to identify the periods or styles that this set of paintings or photos represent. You can write your answer on the live chat or in a clear sheet of paper and send it to your MAPI teacher. Are you ready? Okay, let's begin. For number 1, what do you think these photos represent? Very good. These photos fall under the prehistoric era. For number 2, what do you think these photos represent? Great! This is a representation of classical Greek era. For number 3, what do you think these photos represent? Correct! These photos fall under the Gothic style. Last 2, for number 4, what do you think these photos represent? You got it right! These beautiful photos represent the Byzantine paintings. For the last set of pictures, very good! This is a representation of ancient Egyptian style. Okay, let's have another assessment activity. This time, this is called true or false. Write true if the statement is correct and false if it is incorrect. Let's start with number 1. Paintings on Roman era were copied or imitated from Hellenic Greek painting. Is it true or false? If your answer is true, then you are correct. Let's proceed to number 2. Lady and the Unicorn Tapestry is an example of Gothic painting. Is it true or false? If your answer is true, then very good. For number 3, the paintings from classical era were believed to give importance to life after death and the preservation of the knowledge of the past. Is it true or false? If your answer is false, then you are right. Last 2, for number 4, paintings from prehistoric era were found inside the caves and believed to be their way of communicating with each other. Is it true or false? If your answer is true, then you got it. Last number, for number 5.
Byzantine paintings were lively styles which have been invented in Greek and Rome, but this time for Christian subjects. Is it true or false? If your answer is true, then very good. Okay, students? Count the number of correct answers for assessment activity 1 and 2. I hope you got it all right. For those who got 8 to 10, very good. Congratulations. You did very well. For those who got 5 to 7, good. For those who got 1 to 4, needs improvement. But do not lose hope, but keep trying. Congratulations, grade 9 students. You are truly focused and passionate about our travel adventure on Western classical art. I am truly proud of you. Okay, for our performance task or our art production, I want you to create an example of prehistoric painting in Oslo paper, landscape layout, use only color scheme, black and brown. Again, for your art production, create an example of prehistoric painting in Oslo paper, landscape layout, use only color scheme, black and brown. Here are the criteria for your artwork. Number 1, following directions. Number 2, use of creativity. Number 3, effort put into project. For excellent, you got 5. For good, 4. Satisfactory, 3. And needs improvement, 2. Okay, is that clear, grade 9 students? Okay, great. So, with that, I would like to say thank you for your time in listening to our discussion for today. If you have questions and also clarification about the lesson, you may send your questions through my messenger or to your MAPI teacher. Keep updated in DZTC Radyo Pilipino Tarlac for the next airing of our lesson. I hope you learn and enjoy our lesson. Keep in mind that through paintings, we can see a whole world. Again, through paintings, we can see a whole world. I am Jasmine G. Facun, your Arts 9 Anchor teacher for today. Until next time, and keep safe everyone. Bye! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on Air.
back. This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast on DCTC Radio Filipino Tarlac. Live here at Tarlac City. I am Joan G. Lopez, your speaker for today. Join me this afternoon in a meaningful journey of exploring Project Simple. Before we start, I want you to find a comfortable place to stay, avoid noise. Then, check your headset or headphone if they are functioning well to hear our discussion clear. If you have any question, you can type them on our comment section in FB Live. Last week, I already finished the demonstration on how to upload modules in Simple. Today, we will continue on how to create a quiz and exam. So, let's start. Okay, so let's log on simple.ph. Then, the password. Click login or press enter. Again, to create a quiz, we need to go to My Study Mate. Don't forget to click the year or term. Then, go to Activities. And click Create New Activity. A dialog box will appear. Select Term Schedule. Select Type. Let's first create a quiz. Click Next. Okay, so this is task number 7. Grade type, raw score, can view. So we are going to set if it is yes or no. Kapag yes, ibig sabihin mag-view pa ni estudyante yung quiz after the deadline or due date. Teacher only view, it is set to no since na ang gusto natin gawin ay ipakita ang quiz sa lahat ng estudyante. Then case sensitive, it is set into no. Show answer after checking, set into no. Select quiz type. For example, is multiple choice, single answer, score type, count all correct answer, or right minus wrong. So I will choose the first one. Then select checking type. So we have many options. The first one is teacher to check. So ibig sabihin si teacher ang mag-check.
The second one is auto-check at the end of the session. So, ibig sabihin nito, once na mag-submit ang estudyante, automatic nang i-check yung quiz na kanyang sinubmit. The third one is auto-check at scheduled time. It means na si teacher magsiset siya ng time, for example, 7 p.m. Kunwari, pinili ko to, then magsiset ako ng 7 p.m. Doon i-check lahat ng quiz. Then the last one is auto-check submission one by one. So from the word one by one, i-check siya ng isa-isa once na nag-submit ang estudyante. So I will choose auto-check at the end of the session. Then, title of the quiz. The instruction. So what is your instruction for this quiz? Start date. Today. Due date. Tomorrow. And accept until October 1. For randomization, if you choose yes, the question for each student will be randomly selected from the pool of question you provided. So if you have 100 question and you choose yes, so kapag kinlik natin yung yes dito, may number of questions. So ilan ang kukunin niya doon sa pool of question na pinrovide mo. Then for students, kapag blanco, ibig sabihin lahat ng estudyante makaka-receive ng quiz na to. Kapag nag-specify tayo ng name dito, sila lang yung estudyante na makaka-receive ng quiz na ginawa natin. Then the last one is show in dashboard. So it is yes. Proceed to question. Okay, so we have two icons. The first one is get template for the quiz and the second one is import the quiz. So first, click the get template. So as you can see, ito yung template natin. We need to download. Download file. Then let's open it on downloads. QMC, question multiple choice. So bakit may 3? Kasi pang 3 times ko nang na-download to. Then open it. Don't forget to click the enable editing. Type your question. And your choices. And what is the answer? Then after na ma-type lahat ng questions, choices, and answer, click Save or Control S. Then click Continue. Then let's go back to Simple. Click Import the quiz. Choose the file that we are going to import, QMC3. Then click Open. So this is the question na ginawa natin sa template. Enter the answers, keyboard. Then click Preview Quiz. A dialog box will appear. Are you sure you want to proceed? All your data will be uneditable after preview. Click OK. Then save quiz.
Click OK. The quiz has been successfully created. Click OK. So for the quiz number 7, ito yung ginawa natin. Let's view. Ganito ang itsura niya. Maximum score, 1 since na 1 item lang. Then auto-check at the end of the session. Automatic na i-check. The start date, due date, accept until, then allow late submission since na naglagay tayo ng accept until. Then this is the question and the choices. Next, let's create an exam. So to create an exam, click this, create new activity, choose term schedule, type, we have the exam, then click next. Okay, so we have parts. So the task number is 2. So ibig sabihin pangalawang exam na ito na ginawa ko. So for the parts, ilang part yung exam? So we have 3. Exam title. For example is summative test. Grade type, raw score, can view, teacher only view, case sensitive, show answer after checking. Then we have the start date, due date, and accept until. Then proceed to parts. Okay, so we have here exam type. Let's try the true or false. Score type, count all correct answer. Checking type is teacher to check, auto check at the end of the session, auto check at the scheduled time, auto check submission 1 by 1. So I will choose auto check again. Title of part 1, for example, S1. True or false. Then the instruction. Randomization, then proceed to question. So ngayon, napansin natin, nagkaroon siya ng 3 icons. So pwedeng manual, pwedeng get template, or i-upload na kung meron ng existing. So since na wala pa, pwede tayong pumili dito sa get template or manual. So for the get template, mas preferred ko to since na yung mga question natin nakasave na. For example is gumagawa tayo ng mga question, meron na tayong copy. So try natin yung manual. Okay. So for the manual, type your question. The flash drive is an example of storage device. Kapag gusto pa nating mag-add
ng additional question, we can click this one. So kung ayaw naman, pwedeng i-delete. Then makita natin dito sa right side, choose one. Is it true or false? Click preview part 1. For example, tapos na tayo mag-type. Then save part 1. Click OK. Exam type. Let's choose fill in the blanks. Score type, count all correct answer. Checking type, auto check at the end of session. S2. Fill in the blank. Write the correct answer. Proceed to question. Ayan na naman. May manual, get template, and upload or import. So, I will choose the template. Click download file. Let's open QFB. Click enable editing. Then your question. So it is an output device that displays the content of the computer. So the answer is monitor. Control S. Click continue. Then let's upload it. QFB. Then open. So monitor, the question, the answer, preview part 2. Click OK. So this is the preview. Save part 2. Click OK. Click OK. And for the part 3, let's try the enumeration. Okay, so when we select enumeration, a dialog box appears. By selecting enumeration, you cannot select randomizer. Click OK. At napansin natin, score type, manually assign score. So, ibig sabihin, si teacher ang magbibigay ng score at mag-check. S3, enumeration is, then proceed to question. For example is manual, enter the number of items, for example is input devices. Kung bagad ulit ng question, ilalagay natin dito. Kung hindi naman, we are going to delete. So for example, 5 again for output devices. Then preview part 3. Click OK. Click OK. Okay, so from here,
we have the question input devices. So 5, 1, 2, 3, 4, 5. Then click Save Part 3. The title of the test, then the instruction. Click OK. Exam part has been successfully saved. Click OK. So let's see the exam. Okay, exam summative test. Let's view it. The test 1, the true or false. Okay, so this is the test 1. We have the test 2. And we have the test 3. And for the result, okay, so makikita natin true dahil one item lang yon, fill in the blanks, one item lang. Then enumeration, we have 5 items. So we have the total score of 7. So wala pa nakalagay dito since na wala pang nag-answer sa mga estudyante. Okay, so that is the steps on how we are going to create a quiz and exam. So let's explore the account of a teacher in Simple. So we have the go to submission. So these are the submitted project, lessons, quizzes, and exams of the students together with the score. So yung mga nasa dulo, yun yung score nila. Kapag lesson, automatic, wala silang score doon since na magbabasa lang sila. And for the go to class question, dito naman natin makikita yung question ni estudyante. For example, CCG, sa trial quiz 3, ayan, how to do this. So, pwede tayong mag-reply. And for the iTrack, for the grades, okay, so we have the go to seat plan. We can select how many rows and how many columns, and then click set. For go to class grades, okay, so for this, we need to select the term. Go to class grades. Okay, so we have this list of the students, the exams, lessons, and quizzes. Since yung quiz natin kanina is nasa 7 na, kaya 1 to 7. The exam is 1 to 2, nasa task number 2 na siya, kaya may hanggang 2 yung nakalagay dito. Then for the lessons, we have 8. So ito yung mga example natin kay CCG. Meron siyang sagot hanggang mula quiz 1 to quiz number 3. And for the student list, okay, so it is show in by 10. So we have 56 entries. The ID number, last name, first name, middle name of the students, and the gender. We can also use this to create rubrics.
create and view metrics, when we want to create a metrics, when we want to view the student schedule, and when we want to set the schedule of the teacher. So as my demonstration is about to end, I hope you learned something new. So tomorrow I will demonstrate how the student will answer the question or how the student will use the project simple. So once again, I'm Jo Angie Lopez.